Tayo po muna pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? At hindi pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang umaga po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, amen, ating pong mga minamahal, mga beloved pastoral worker, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, amen, at maging sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vines at ating pong mga minamahal mga bisita, ating pong mga beloved viewers, and sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngayon po ay araw po ng linggo, ating pong Sunday General Worship. Tayo po'y pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat muli, tayo po mga minamahal ay patuloy na binibigyan ng dakilang pagkakataon mga minamahal na atin po siyang mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. At tayo rin po mga minamahal ay magdaraos mga minamahal, amen? Ngayon po ay ating pong Holy Supper mga minamahal, amen? At sinasabi mga minamahal ng ating pong ng banal na kasulatan, ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dito po sa aklat po ng mga awit, Kamalatay 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga pagpuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Mga minamahal, sa mabuting bagay, sinasabi ng ating binasa, ang magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? At sinasabi mga minamahal sa unang Tesalonica, kabanata ay 5, talatay 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo, mga minamahal. Yung pagpapasalamat po pala mga minamahal, amen, ito ay kalooban ng mahal na Panginoon. Dapat tayo marunong magpasalamat mga minamahal, amen, sapagkat tayo po mga minamahal, pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, mga minamahal, billions mga minamahal, amen, isa tayo sa pinili, tinawag ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal, amen. Yung ating mga karamdaman, pinagaling ng mahal na Panginoon. Mga bulag nakakita, mga pipi nakapagsalita, mga bingi nakarinig, mga pilay pinalakad, mga ketong nilinis, mga minamahal. Binagong lubos ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus yung ating mga buhay na dati-rati tayo mga minamahal. Amen. Tayo po mga minamahal ay manginginom. Amen. Mga sugarol. Iba sa atin, mamamatay tao, magnanakaw, mga minamahal. Amen. Balit sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, tayo po'y binago niya, mga minamahal. Amen? Kaya't anong ating maigaganti, mga minamahal? Amen? Sabi ng ating binasa, isang mabuti bagay ang magpapasalamat, mga minamahal. Amen? Hindi yung bukang bibig lang na pasalamat ang hinihingi ng Malapinoon. Amen? Sapagkat napakadali, pagsasabihin lang natin, maraming salamat, Malapinoon. Amen? Hindi po doon natatapos, mga minamahal. Ang nais ng mahal na Panginoon na pagpapasalamat na ating gagawin, mga minamahal, kailangan may gawa, mga minamahal. Dadalo tayo sa gawain ng mahal na Panginoon. Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Amen? Tayo aawit ng mga papuri, mga minamahal. Amen? Yan yung ating maigaganti sa mahal na Panginoon. Sapagkat lahat ng nasa atin, mga minamahal, wala tayong pag-aari, maging yung ating mga buhay, mga minamahal, ipinahiram lamang yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat ng bagay sa buong mundo, mga minamahal, nilikha yan ng mahal na Panginoon. Wala tayong pag-aari, mga minamahal.
Kahit sabi nga po, ipunin man natin lahat ng kayamanan buong sanlibutan, hindi pa rin kayang bayaran ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Kahit anong ating maigaganti, mga minamahal, dadalo tayo sa gawain ng mahal na Panginoon. Na huwag nating pabayaan yung ating pagkakatipon na sinasabi ng banal na kasulatan, Hebrews 10:25, huwag pabayaan ang pagkakatipon ng mga banal, na lalo na't nalalapit na ang pagbabalik ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Na tayo po ay mangag-aralan sa isa't isa. Amen? Mangag-aralan tayo tungkol sa kalooban ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Kung paano natin masusunod ang kanyang mga pinag-uutos sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen? Dadalo tayo, kailangan maaga tayo, mga minamahal, upang makasama pa po tayo sa pagpupuri, mga minamahal. Sapagkat sa pagpupuri, mga minamahal, ito po ay nakalulugod sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Kaya't mga minamahal, sa langit, doon ang mga anak ng Diyos hindi tumitigil sa pagpupuri, mga minamahal. Kaya't kung tayo magpupuri, mga minamahal, magkakaisa sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, ang kanyang Santong Espiritu bababa, mananahan sa ating kalagitnaan, mga minamahal. Amen? Kaya't bawat mga problema na dala-dala ng bawat isa, mga karamdaman, mabibigat na mga pagsubok na pinagdaraanan, mga minamahal. Amen? Yan po ay aalisin ng mahal na Panginoon. Katulad ng isang puno, kapag ang puno ay nagpupuri, nahuhulog ang mga tuyong dahon at mga tuyong sanga, mga minamahal. Amen? Yung ating mga problema, mga pagsubok, mga karamdaman, mga minamahal. Amen? Matutulad doon sa mga tuyong dahon at tuyong sanga. Amen? Kapag tayo nagpuri sa mahal na Panginoon. At sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, yung hinihingi na pagpupuri ng mahal na Panginoon. Ayaw ng mahal na Panginoon yung pagpupuri na tahimik, mga minamahal. Sapagkat sinasabi na aklat ng mga awit, kabanata 100, talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon. Kayong lahat na lupain, mangaglingkod kayo na may kasiyahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Kaya't hindi nawawala, mga minamahal, mga pagpupuri sa mahal na Panginoon. Lagi tayong nagpupuri sa tuwing tayo, mga minamahal, lumalapit sa mahal na Panginoon upang malugod sa bawat isa sa atin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Mayroon tayong kamay, amen? Gamitin natin lahat, ibinigay ng mahal na Panginoon upang gamitin natin sa pagpupuri sa Kanya. Mga bibig, mga labi, mga minamahal, amen? Aawit ng papuri, sisigaw ng malakas ng hallelujah, praise the Lord, amen. Mga paa, ipadyak, italon natin yan, mga minamahal, amen. Sumayaw tayo ng makalangit na sayaw sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Kaya't bago tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, amen, ang lahat po ay hinihiling na tumayo o kaya ay lumuhod, itaas po ang dalawang kamay, ipikit po ang mga mata. Sama-sama po tayong manalangin, mga minamahal. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat sa patuloy na pag-iingat mo po sa bawat isa, mahal na Panginoon, at kami po ay maluwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan malapi noon, sa aming mga kahinaan namin pong napagbibigyan, sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka po sa bawat isa sa amin malapi noon. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po bawat yung tunay yung banal na gawain sa araw nito malapi noon. Langisan mo po mga congregational singing, joyful solemn, mga beloved song leader, langisan mo po mga magte-testify, mga beloved testimony leader, makukuha na magpapatuto, mag-a-assist sa magpapatuto, langisan mo po malapay noon ang mga pinagpalang mga awit na mag-aalay mga espesyal na papuring awitin malapay noon. Gamitin mo lamang po silang maging daluyan ng masaganang pagpapala mula po sa kupunan ng Beloved Children's Choir, Beloved Adults Choir, Beloved Youth and Singers Choir, and Beloved Jesus Finest Generation Choir. Mahabag ka sa bawat isa sa amin malapay noon. Patuloy kaming lingapin malapay noon. Patuloy mong ipadama sa bawat isa sa amin
ang iyong matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu, Malapinoon. Naalisin mo po ang mga hadlang sa aming pagdama sa iyong matamis at banal na presensya. Papagtagumpayin kami sa araw na ito, Malapinoon. Langisan mo po ang mga mag-e-exalt ng giving. Pagpalain mo po yung mga matatapat na mga anak. Ibalik mo po ng billion trillions tayong pagpapala sa bawat isa. Physically, materially, spiritual bless, Malapinoon. Langisan mo po ang mga pinagpalang mga aral sa araw na ito. Ikaw po magbigay ng mensahe. Magsilbing pagkain namin nagugutom na kaluluwa. Lakipan mo po ng kapangyarihan ng iyong banal na salita, Malapinoon. Buksan mo aming pangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan, Malapinoon. Ingatan po ang aming mga minamahal magkapatid sa kanilang paglalakbay patungo sa iyong banal na gawain. Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, Malapinoon. To the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purin po ang ating pong pinakamamalapeng Diyos. Tayo po'y mag-alay ng papuring awitin. Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwalang lubos. Sa'yo ang buhay ko. Ako'y linapin mo. Ako'y nagsusumamo. Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y dadako sa bahay dalanginan mo upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo.
isipan ay laging litong-litong. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman. Di tiyak ang nilalakhan. Hirap na lungkot ay laging pasan. Hirapan, wala nang katapusan. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya ay taglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya ay taglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat. O Kristo, salamat. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O kailan ka ng umaga kay
muling maganda ang umaga nang si Kristo ang aking kasama. Siya ang tanging daan at katotohanan, sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo mo'y punong-puno ng kulay. Ulan mali magdilim, bagyong patay madilim, may umaga pa rin darating. Dahil
For I have known the love of friends and family. But when I met the one who saved me, I found out that his love was love I never knew to see. I'm falling head over heels in love with Jesus. I'm falling head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. I can't decide myself, just thinking how it is that a king would really love someone like me. And just to know that He is mine and I am His makes me want to live my life so all can see. I'm falling head over heels in love with Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. I'm falling head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord. We have His love overflowing and going, going in me. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord. We have with love so amazing and praising my King. When I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming, far from yesterday. The blessing He bestowed upon my life and my home. Oh, I've got to say it loud and clear. I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord. We have His love going and going, going in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord. We have with love so amazing and praising my King. Di makakamba sa kawalan pagpapala mo'y laging lahat. Di matatakot sa panganib pagkat naririyan ka palagi. Di matitigan sa pasubok at pagsama mo'y dakat mo. Di mapipigil sa pag-awi pagkat ikaw ay mabuti. Napakabuti mo, ikaw ang aking pastol, hindi magkukulang sa pata. At higit pa, biyaya mo'y sagana at umaapaw sa pata. At higit pa, sapat na sa lahat kong pangangailangan, iwas sa lahat kong inaasahan. Wala nang ang mahirap pa pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. Di magangamba sa kawalan pagpapala mo'y laging lahat. Di matatakot sa panganib pagkat nariyan ka malaki. Di matitigan sa pasubok ang pagsama mo'y dakat tubos. Di mapipigil sa pag-awi pagkat ikaw ay mabuti. Napakabuti mo,
praise. Name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. The Most High. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. The Most High. The name of the Lord
is the place of singing. Zion is the place of joy. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Lord, let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God.
pumawi, awiting makalangit. Puso mo'y umindang sa tuwa, sa galang ligaya. Amen, hallelujah! Pagkatamang na ako sa iyong hinawin, nagmumuhi pag-iagin sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasanlibutan, ang buhay namin roon ay nagturusa. Kung kayo'y masigla at masaya, pagtulalang si Jesus ay makilala. Okay, sarap kumawit, awiting makalangit. Puso mo'y umihindang sa tuwa, sa talang ligayaan. Mga awiting makalangit, na hindi kayang tumbasan. Ano bang awiting makasanlibutan, ang buhay namin roon ay nagturusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, pagpula ng si Jesus ay makilala. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay tungkol sa pag-ibig ni Jesus. Bakit ko na lamang ay huwag nang ipag-iban, tanggapin ang iyong kaligtasan. Tutunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong iyong narinig, ibig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus, Panginoong Jesus. Ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig, himig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus, Panginoong Jesus. Ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay ialay. Amen, hallelujah! Tunay tayong lahat ay mayroong
hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. Thank you, Jesus, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, ye live. Serve the Lord, serve with gladness. Now before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. He is He that hath made us, and we are not ourselves. We are people and the sheep of His pasture. And turn to His gate with thanksgiving, and His to His court with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, there is Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus, thank you, there is Jesus. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Amen, hallelujah. I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice, hallelujah. Lord, oh, rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, hallelujah. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate, Jesus, celebrate. Let's celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen, He is risen, and He lives forevermore. He is risen, even hallelujah. Come on and celebrate. Come on and celebrate the resurrection of our Lord. Celebrate, Jesus, celebrate. Let's celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Hallelujah. Celebrate, Jesus, celebrate.
for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says, I got a Holy Ghost down in my soul, amen, hallelujah. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't be nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Meron akong kaibigan, amen, hallelujah. Marunong magpatawad kahit na kanino man. Hindi ka niya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung sa'yo yung tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Hallelujah! Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay labi ba ng kamalian, siya ko'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking ibinanti sa aking kaibigan? Na dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na ang isang ibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang, natapos ang paghahanap. Lahit na pangarap, kay Jesus ko nagtakbuhan. Nag-uumapaw sa kagalakan, damdamin hindi mapapantayan. Hallelujah! Ang katotohanan, ang magkahari sa puso ko, ano gumbay. Hindi mapigilan, ika'y sambahin, sambahin, sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan, ika'y mahalin. O Jesus, hallelujah! Ilan ika'y sambahin, sambahin, sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan, ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong pinamamalas, ang tunay mong pag-ibig sa akin. Hallelujah! Di kayang sukatin, di kayang isipin, ang tunay nandun sa akin. Hallelujah! Hindi mapigilan, ika'y sambahin, sambahin, sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan, ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigilan, ika'y sambahin, sambahin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah! Hallelujah! Hindi mapigilan, ika'y sambahin, sambahin, sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan, ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigilan, ika'y sambahin, sambahin, sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan, ika'y mahalin. Nag-uumapaw sa kagalakan, ang dami hindi mapapantayan. Thank you so much, Daddy Jesus!
katotohanan ang magkahari sa puso kong anong lumay. Hallelujah! Hallelujah! Dininuhan kay mahalin o Jesus. Hindi mapigilan kay sambahin, sambahin, sambahin o Panginoon. Hindi mapigilan kay mahalin. Sa bawat oras na iyong pinamamalas ang tunay mong pag-ibig sa akin. Di kayang sukatin, di kayang isipin ang buhay mong handog sa akin. Hindi mapigilan kay sambahin, sambahin, sambahin Panginoon. Hindi mapigilan kay mahalin. Hallelujah! Hindi mapigilan kay sambahin, sambahin, sambahin o Panginoon. Hindi mapigilan kay mahalin. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to give, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to give, love lifted me. Come on and shout it from the mountaintop. Hallelujah! Proclaim it on the city street. Sing it everywhere you go. Tell everybody you'll be. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime that the whole world knows that Jesus is coming soon, very soon. Go and shout it from the mountaintop. Proclaim it on the city street. Singing everywhere you go. Tell everybody you'll be. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime that the whole world knows that Jesus is coming soon, very soon. May bayan ako sa langit. Amen. Hallelujah! Akin, kung ako'y naroon na, puso ko'y masaya. May bahay ako sa langit. Walang bayan. Hallelujah! Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. It's the Holy Ghost and fire that's giving me your life, giving me your life, giving me your life. It's the Holy Ghost and fire that's giving me your life. My Jesus, giving me your life. Hallelujah! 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 Praise the Lord. It's all over me, and it's pumping up His life, bumping up His life, bumping up His life. It's all over me, and bumping up His life. My Jesus, bumping up His life. Hallelujah! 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 Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's giving me your life, giving me your life, giving me your life. That's giving me your life, my Jesus, giving me your life. Hallelujah! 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 Praise the Lord. It's all over me, and it's bubbling up His life, bubbling up His life, bubbling up His life. It's all over me, and it's bubbling up His life, my Jesus, bubbling up. Hallelujah! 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 Praise the Lord. Hallelujah! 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 Hallelujah, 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 praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy
Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy. Hallelujah. Today, oh bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy. Hallelujah. To live today, bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much to the Jesus. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Hallelujah. At para po sa ating pong mga solemn songs, ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother June Amaro. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, panguna po sa joyful na awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, bago po tayo magpatuloy sa mga malumanay na awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, tayo po'y magtaas na ating mga kamay, tayo po'y manalangin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Opo, nagilat mapagpalaman namin sa langit, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa umagang ito, hallelujah. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Sa pagkakataon, hallelujah, sa kalayaan, hallelujah, na ikaw ay sama-sama pa naming mapagpurihan, mapapasalamatan sa lahat ng mga kamanghamangang ginawa mo sa aming buhay. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Sa bahay-sambahan na ito, mahal na Panginoon. At maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa pag-iingat mo bawat isa sa amin. Kami po'y pinarating mong luwalhati sa iyong banal na gawain. Mahal na Panginoon Jesus, ingatan mo po, mahal na Panginoon Jesus, ang iyong mga anak, hallelujah. Napapunta pa lang sa iyong mga banal na gawain, maging dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, maging sa iba't ibang outreaches ng Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa iba yung dagat na magsasagawa ng Sunday General Worship. Kahabagan mo sila, mahal na Panginoon Jesus, ingatan mo sila at paratingin mo silang maluwalhati sa iyong mga banal na gawain. Mahal na Panginoon Jesus, kami po'y humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyong mahal na Panginoon Jesus. Hugasan mo po kay mahal na Panginoon Jesus na iyong banal dugo na humagos sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon Jesus, sa ganang akin wala akong magagawa. Ako'y basahan lamang, alikabok lamang sa iyong banal na harapan, ngunit minarapat mo kong tumayo. Hallelujah, pang magdalahan ng mga awiting papuri, ihalay namin sa iyo. Gawin mo lang akong dahiluyan, mahal na Panginoon Jesus, na iyong matamis at banal na presensya. Through the earned prayers of our dear Honorable Pastor Wilstrada Almeida, amin pong sama-samang sinasaway, tinataboy lahat ng mga ori, hadlang gawa ng Diablo, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, glory to God. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare the steadfast love in the morning and thy faithfulness through the music of the flute and the harp and the melody of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy works, and the works of thy hands
morning, and thy faithfulness by night. Through the music of the blue and the harp, and the melodies of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy works, and thy works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works. Hallelujah. How great are thy works. Hallelujah. How great are thy works. Oh Lord, hallelujah. Nakila magagawa mo, oh Diyos. Ang isip mo di mataroon. Nakila ang iyong magagawa. Nakila iyong magagawa. Hallelujah. Nakila iyong magagawa, Panginoon. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi ipahayag ang iyong kagandahan, loob at katapatan. Sa saling ng lautaan kunyapin, at sa makulay na awit na aking buhay, nagagalak ako sa iyong magagawa. Magagawa ng iyong kamay, magpupuri ka. Hallelujah. Dakila magagawa mo, oh Diyos. Ang isip mo di mataroon. Dakila iyong magagawa. Dakila iyong magagawa. Dakila iyong magagawa, Panginoon. Dakila ang magagawa, O Diyos. Ang isip mo'y di mataroon. Dakila iyong magagawa. Dakila iyong magagawa. Dakila iyong magagawa, Panginoon. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig
ko sa'yo noon. Nasasabing ako muli sa puso ko'y naranasan. Ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa abang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang manigas na paglilingkod di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang noon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-isa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang manigas na paglilingkod di ko rin pagkakalit. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang manigas na paglilingkod di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang noon sa langit. Ikaw ang may likha ng langit, maging ito lupa at tubig, ang buwan at ang bituin tumatanglaw. Likha mo rin maging sikat ng araw. Pag-ibig mo'y walang hangganan, mananatili magpakailanman. Ang pagpapala mo ginagawa, dakilang himala sa'yo nagmumula. Kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos ko, Jesus, ika'y papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos ko, Jesus, ika'y papupurihan. Malupit ba nitong kaaway, malalim man maging
Diyos Jesus, ikaw ay mapupurihan. Kaya't ikaw masasalamatan, dakilang Diyos Jesus, ika'y mapupurihan. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Hallelujah. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo magbabalik. Hallelujah. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Paghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwala. Hallelujah. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating na lang dilim, mga pagsubok ay nasa akin, pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Hallelujah. Hallelujah. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo magbabalik. Dumating na ng dilim, mga pagsubok ay nasa akin, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo magbabalik. Hallelujah. Dati ako makasalanan, dati ako puno ng kasamaan, naging alipin sa libutan at nalulong sa kalayawan. Ngunit ako
Kalbaryo, dahil ako inibig mo. Dati ako makasalanan, dati ako puno ng kasamaan, maging aligilan sa libutan at nalulong sa kalayawan. Ngunit ako sa iyo isinoko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko maguguhin at mapatawad mga sala ko. Sa Kalbaryo, tinubos mo sa iyong dugo, ilinis mo ako, o aking Diyos, ay buti mo. Ang iyong buhay ay sa akin, ikaw ay nabago sa krus ng Kalbaryo, dahil ako inibig mo. Sa Kalbaryo, tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, ay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako inibig mo. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit
pag-ibig mo ay tunay. Nais ko purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais ko purihin ka, hindi dahil sa hinala. Nais ko purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Di kayang isulat ng lapis sa papel, o iguhit man ng pintura at pinsel. Ang iwaga ng kapangyarihan mong tangan ay di may lalarawan ng matalino mang nilalang. At kahit ipunin ko ang kayamanan sa mundo, di pa rin tutulad sa kadakilaan mo. Kahit ibigin lahat ng uri ng tao, ay di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos at Hari ng mga hari, Panginoon ang Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Di kayang isulat ng lapis sa papel, o iguhit man ng pintura at pinsel. Ang hiwaga ng kapangyarihan mong tangan ay di may lalarawan ng matalino mang nilalang. At kahit ipunin ko kayamanan sa mundo, di pa rin tutulad sa kadakilaan mo. Kahit ibigin ko lahat ng uri ng tao, ay di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos at Hari ng mga hari, Panginoon ang Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay ko, para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin sa buhay mo.
at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Hallelujah. Bakit minsan kay dali nating lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana? Kapag dumarating na ang mga kagipit sa buhay mo, tsaka ka pa lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo. Nagtitibay si Jesucristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Salamat, O Diyos. Salamat, O Diyos, sa pagpapalang mula sa'yo. Nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa kapalalang ibinis mo upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pawiin at ang pag-ibig ko'y manatili nasa akin. Hallelujah. Salamat, O Diyos, sa pagsubok sa aking buhay. Hallelujah.
lumago araw-araw sa iyong paggabay. Salamat, O Diyos, dahil dito'y natutong magtiisan sa pagtutuwid mo't paglilinis. Ako'y natuto umibig sa'yo kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin. Dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin, sana ako'y patawan, mga kahinaan ko'y bawin. Ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin, sana ako'y patawarin. Ang mga kahinaan ko'y bawin, at ang pag-ibig ko'y manatili nasa akin. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasig kulang ang buhangin. Hallelujah. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luha papatan sa akin. Habag mo na lang, kaya nabubuhay biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi na magbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhangin. Hallelujah. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko,
sa akin. Habag mo na lang, kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman, hindi na magbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay. Ng aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay. Ang bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, ako'y magpupuri sa'yo. Ano bang kalagayan ng puso, nagagalak man o nagsisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala na iba aking sasambahin sa tuwina. O aking Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo. Ano bang kalagayan ng puso, nagagalak man o nagsisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala na iba aking sasambahin sa tuwina. O aking Diyos, ikaw ang siyang una. Hallelujah. Pupurihin kita. Hallelujah. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami man lang ang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat
nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong maalay lamang sa'yo mabangong handog at kaaya-aya sa paningin mo. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano man kalagayan ng puso, nagagalak man o nagsisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang mahal aking sasambahin sa tuwing na o aming Diyos, Ikaw ang siyang ulam. Pupurihin kita, o aming Diyos, Ikaw ang siyang ulam. Pupurihin kita. Praise the Lord. Hallelujah. I'll never forget what you've done for me. I've always remembered how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. When you cry, you answer me, and by your stripes you held all my disease. But I must live my whole life in your hand. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. As for me, I will behold thy praise and righteousness. I will be satisfied when I awake with aliveness. I want to be just like you, but there is no. As for me, I will behold thy grace. O aming Diyos, inaasam mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, Ikaw o Diyos ay ang nais ko ay matulad sa'yo. Diyos ay kabanalan mo. Okay, sarap pumawit, awiting maglalangit.
Sapagkat si Yesu Cristo ay malapit ang balik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga agil. Palakpak, palakpak, palakpak kapatid. Sapagkat si Yesu Cristo ay malapit ang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga agil. Si Jesus darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tugon. Kung sabihin natin sa iba, upang sila ay makahanda, upang sila ay di parusahan, doon sa mahaking upuan, di mo lumilipad, nagpupuri, mulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga tamang-tamang kanilang gawanan. Siya'y langan, babalik ito upang tayo'y namuling at nanalin niya. Sa kaharian, sa kalagian, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, hallelujah, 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 hallelujah. It's the Holy Ghost and Father is keeping me alive, is keeping me alive, is keeping me alive. It's the Holy Ghost and Father is keeping me alive. Jesus is keeping me alive. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, oh, Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus in my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Singing and shouting, oh, Jesus made me whole. Some people don't understand it, oh, Jesus in my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. Oh, bless the Lord of my soul. Oh, bless the Lord of my soul. Oh, His spirit, bless His holy name. Oh, bless the Lord of my soul. Oh, bless the Lord of my soul. And all that is within me, bless His holy name. Hallelujah! Ang pinakamataas na pagpupuri, pagtatakila, pagkawalahati ay sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Hallelujah! Everybody shout, praise the Lord! Purihin ba ating pinakamamahal na Panginoon? Salamat po sa mga papuri nating awitin, ating mga awiting mga joyful at mga solemn song sa paunguna po ng ating mga buting mga song leader. Purihin natin mahal na Panginoon. Tayo po mga minamahal ko, dadako po mga minamahal ko sa ating pangalawang portion po ng ating balagawain. Ito po ang testimony portion. At ako po ay nagpapabot po ng aking po pinakamadakilang pagpupuri, pagpapasalamat at paglawalhati sa ating pinakamamahalang Panginoong Hesus lamang na nasa langit. Puri ng Diyos. At aking pong inaalala ang mga aral at turo po ng ating pong beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa mga earned prayers po ng ating beloved Assistant Pastor Rinasi Almeida, ating beloved Mama Dir,
At ganoon din po, pagbati po sa ating mga beloved Almeida family, Almeida children, sa kanilang mga manugang apo, at mga apo. At ganoon din po mga kapatid sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bubu Neer, sa kanya pong beloved at daughter Ate Vines Neer. At ganoon din po sa ating mga kapiling na mga beloved elders, sa mga beloved workers. At ganoon din po mga minamahal sa ating mga kapatiran, baguhan, datihan, sa mga awit. At ganoon din po ang pagbati ng isang magandang umaga po sa lahat po ng mga taga-subaybay sa ating pong live streaming, Luzon, Visayas at Mindanao, at ganoon din po sa ibayong dagat na nanonood po ng ating pong banal na gawain. Ngayon po ay araw po ng linggo, ating Holy Supper. Purihin po ang ating dakilang Diyos at isang napakagandang panahon na pinagkaloob sa atin ating dakilang Diyos upang tayo po ay muli pong magpuri, tayo po'y maghandog ng ating pong pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Amen! Napakabuti ng ating mahal na Panginoon na tunay po sa araw-araw natin pong pamumuhay. Ating pong ibinibigay alaan ang ating pong mga buhay, ating mga sarili, mga minamahal, upang papurihan at walatin ang ating dakilang Diyos. Ating mga kapatiran, mga minamahal, nandun po sa mga ospital, sa kanilang mga tahanan, mga minamahal, na nakaantabay po, mga minamahal, sa ating pong banal na gawain, sa ating live, mga minamahal ko. Napakagandang umaga po sa inyong lahat na tayo po ngayon ay maghahandog muli ng ating pong pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Tunay po napakadila ka ng Diyos. Habang pinaghahanda ko po ang lahat po ng mga pinagpalang mga kapatiran na mabahagi ng kanilang mga pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na ang pagpapasalamat, ang ating mga buhay na mga testimonyo, ito po ay isa pong napakalaking kalugod-lugod sa harapan ng Diyos, na kung saan paano po tayo binago, paano pinagpala, tayo po'y dinala ng ating dakilang Diyos sa kanya pong banal na gawain, na kung saan tayo po, mga minamahal ko, ay nabahaginan, mga minamahal, ng tamang pagtuturo sa banal na kasulatan, ang banal na salita ng ating mahal na Panginoon. Kaya naman po, ang bawat mananampalataya, ang bawat anak ng Diyos, ang bawat tumanggap sa ating mahal na Panginoon, yan po, mga minamahal ko, ang kalakip, mga minamahal, ang ating pong ang pagpapala, pagbabago ng ating buhay, kagalingan ng ating mga taglay na karamdaman, ito po, mga minamahal, kailangan nating ibahagi sa mga kapatiran po natin, mga minamahal ko, sa mga tao pang hindi pa po nakakakilala sa ating mahal na Panginoon, sapagkat, mga minamahal, ang mitiin, mga minamahal, ang kaya po naparito ang ating dakilang Diyos, siya pinagkatawang tao, upang ang bawat sa atin, mga minamahal ko, ang sabi ng bawal kasulatan, lahat ng tao sa libutan ito ay makasalanan. Kailangan po, mga minamahal, magkatawang tao pang ating mahal na Panginoon upang tayo matubos sa ating mga kasalanan. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, mga minamahal, sa pagbabago ng Diyos, tayo po, mga minamahal, may mga sariling testimony, wag po natin ikahiya ang magpasalamat sa Diyos. Ang sabi ng banal na kasulatan, ang testimony, mga minamahal, biblical is a powerful personal account of God's faithfulness, redeeming work and power in a believer's life. It serves to glorify God, strengthen the faith of others, and overcome the evil. Ito po, mga minamahal, ang ibig sabihin po ng patutuo. At babasa lang po ako, mga minamahal, ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, kung bakit po napakahalaga nating pong ipahayag ang ating pong mga pasasalamat. Kinakailangan po natin ipahayag ang ating pong mga pasalamat kung paano tayo binago ng Diyos, mga minamahal. Dito po sa Aklat ng Santiago, Kapitulo 5, ang talata po ay 19 hanggang 20. Dito po, mga minamahal, sinasabi, mga kapatid ko, kung ang sino man sa inyo ay naliliis sa katotohanan, at siya'y papagbaliking loob ng sino man, ay alamin nito na ang magpapabalik loob ng isang makasalanan mula sa kamalian ng lakad niya
ay magliligtas ng isang kaluluwa sa kamatayan at magtatakip ng karamihang kasalanan. Puri nating magtakilang Diyos, mga minamahal, sa pamamagitan daw po mga minamahal ng ating pagpapahayag ng ating mga patutuo, lalo sa mga taong hindi pa mo nakakilala sa ating dakilang Diyos. Kung tayo po mga minamahal, naglingkod sa ating mahal na Panginoon, nakakilala mga minamahal, ating pong i-share, ating pong ibahagi sa kanila din mga minamahal, kung paano po tayo pinagaling, kung paano po tayo nakatanggap ng buong katotohanan, tayo po mga minamahal nakatagpo ng tunay na pagtuturo, mga minamahal na mensahe ng kaligtasan, atin daw pong isalaysay, ating pong ipatutuo mga minamahal. Bakit po mga minamahal? Ito po mga minamahal, yung mga kasalanang tao, pag narinig ating mga patutuo, tayo daw po mga minamahal ay nagliligtas ng mga makasalanan. Naririnig po nila ang ating mga pasasalamat, ating mga patutuo, mga minamahal. Naililigtas po natin sila, mga minamahal, sa kasalanan, mga minamahal. Kung baga, mga minamahal, ang taong nalaglag sa bangin, mga minamahal, kung narinig ating patutuo, ating pasasalamat, mga minamahal ko, para daw natin siyang iniligtas, mga minamahal, doon sa pagkapahamak. At ano po ang ganti ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal, pag narinig ating mga patutuo, ating mga pasasalamat, ang sabi ng makasalataan, mga minamahal, napakalaking ganti. Nagtatakip daw mga minamahal ng ating mga kasalanan sa harapan ng Diyos. So mga minamahal, gaano naman po mga minamahal, ang ating mga kahinaan, grabe po ang ating mga pagkukulang, mga minamahal. Kung ano man po mga minamahal nagawa natin kalugod-lugod sa Diyos, kapag ipinahayag natin ating mga pasalamat at mga patutuo sa harapan ng Diyos, mga minamahal, natatakpan po lahat ng ating mga ibang mga ating kasalanan. So mga minamahal, maraming man tayong pagkukulang sa Diyos, subalit pag nakapagdala po tayo ng kaluluwa, narinig ating mga patutuo, mga minamahal, i-share po natin, mga minamahal, natatakpan mga minamahal yung mga bagay na nating nagawa sa harapan ng Diyos. So nagiging kalugod-lugod tayo sa ating mahal na Panginoon. Napakabuti po pala mga minamahal, magpayag po natin para salamat. Purihan Diyos. Palakpakan po natin ng malakas ang ating dakilang Diyos. Amen. Hallelujah. At tinatawagan ko pa mga magpapasalamat sa ating mahal na Panginoon, sa katawan po ng ating beloved brothers Sandor de los Santos, beloved sister Nita Bakuyag, beloved brother George Bigaong, beloved sister Arlene Darcilo, beloved brother John Amaro, beloved sister Susan Nodado. Yan po yung mga manamahal, yung mga kapatid nating nakaline up na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Puri nating mahal na Panginoon, na tunay po napakadakilang Diyos. At habang ating hinihintay, paghahanda po natin ating mahal na kapatid sa kanya pong pagbubukas, mga minamahal ng ating pong mga patutuo sa katawan po ng ating beloved brother Sandor de los Santos, at sundan po siya ng ating mga beloved adult choir. Amen. Hallelujah po ng Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na pinagsilamang. Hallelujah, praise the Lord. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida. Gayon din po sa ating beloved Honorable gayon din po sa ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida, na ating inaalala ang kanilang turot aral po, mga minamahal. Gayon po sa lahat po ng Almeida family, sa inyo po mga minamahal na kapatiran na nanonood sa live webcast viewers, sa inyo po mga minamahal dito sa atin, mga minamahal, gayon din po sa ating beloved Elder, gayon din po sa ating pong beloved Origin Pijer, Kuya Bobuinir, gayon din po sa ating beloved Sister Vines. Mapagpalang umaga po sa inyo po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, God is good all the time God is good, mga minamahal, sapagkat tayo mga minamahal ay binigyan ng pagkakataon na naman, mga minamahal, upang makadalo, makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Mga minamahal, ako'y nakakilala sa mahal na Panginoon, mga minamahal, sa pamamagitan lamang ng TV program, mga minamahal. Aking maalala nung ako'y mag-college, mga minamahal, ako'y napahilig sa panonood ng TV, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ang banal na gawain, mga minamahal, talagang yan ay nakita ko, mga minamahal, yan ay dinadaanan ko lang sa aking paglipat ng channel. Hanggang sa mga minamahal, isang araw, mga minamahal, talagang ako'y sumubok na manood sa banal na gawain, mga minamahal. Hanggang sa nandyan na, mga minamahal, ako'y
ako'y napahumalig mga minamahal na manood sa ating banal na gawain hanggang sa halos araw-araw ko na yung inaabangan mga minamahal hanggang sa dati rin mga minamahal ako'y nakikinig ng ating radio program mga minamahal. Kung hindi ako nagkakamala, mayroon dati dito sa Dagupan mga minamahal, yun ay araw-araw ko din sinusubaybayan mga minamahal hanggang sa mga minamahal talagang sa bunga ng panalangin na ang ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida mga minamahal, talagang ako'y binagyan ng pagkakataon mga minamahal upang hanapin ang banal na gawain mga minamahal. Talagang nakita ko ang banal na gawain dati dyan sa may Lukban mga minamahal. Talagang una kong dalo mga minamahal, ako'y nagpabautismo agad mga minamahal. Ako'y galak na galak, tuwang-tuwa mga minamahal sa aking unang pagdalo mga minamahal. Talagang hindi ko mapaliwanag, ma-explain ang aking nararamdaman mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa mga minamahal, talagang nandyan bilang kabataan nun siguro, bilang kabataan nun mga minamahal, hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain mga minamahal. Kung aking maalala nun mga minamahal, buwan lang siguro akong dumalo mga minamahal. Talagang hindi na ako nakapagpatuloy mga minamahal. Ngunit nung time na mga minamahal, ako'y nagpabautismo agad mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y nag-college mga minamahal. Andiyan ako'y pumasok mga minamahal hanggang sa nandyan na talagang hindi na ako dumadalo mga minamahal. Nandyan hanggang sa natuto ng magbisyo, minom ng andun sa pag-inom ng alak, paggamit ng marijuana mga minamahal. Lalo sa araw-araw sa aming pagpasok mga minamahal, talagang yun ang aming inuuna mga minamahal bago pumasok sa aming first subject mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, grabe mga minamahal, talagang sagbibisyo na yan mga minamahal. Talagang halos araw-araw mga minamahal na bisyo. Hanggang sa mga minamahal, nung ako'y magte-third year mga minamahal, talagang hindi na rin ako pumapasok doon mga minamahal. Ang ginagawa ko na lang ay nakikipagbarkada, tumatambay sa school mga minamahal na yun, nagbibisyo. Hanggang sa mga minamahal, talagang naisipan ko lang magtrabaho mga minamahal. Ako'y lumuwas ng Cavite mga minamahal. Doon mga minamahal, talagang sa aking paghanap ng trabaho doon mga minamahal, talagang hindi lang trabaho aking nahanap doon mga minamahal, ngunit ang bisyo ko na aking iniwan dito mga minamahal ay nadagdagan mga minamahal, sapagkat doon na ako natuto mga minamahal na gumamit ng tinatawag na drugs mga minamahal, yung shabu mga minamahal. Isa talagang grabe mga minamahal, halos sa aking pagtatrabaho mga minamahal, talagang pagkatapos ng trabaho kami mag-iinom mga minamahal, magdamagang inom hanggang sa nandiyan lalabas na kami mga minamahal, maghanap ng pagkukunan ng drugs mga minamahal. Kahit delikadong lugar yan mga minamahal, yan ay pinapasok namin, makakuha lang kami ng drugs mga minamahal. Hanggang sa nandyan mga minamahal, talagang nagpatuloy ang bisyo na yan mga minamahal. Hanggang sa ako'y mga minamahal, talagang napakagulo ng aking isipan nun mga minamahal. Bagamat nung time na may trabaho, ngunit ang aking sinasahod mga minamahal, talagang napupunta lang sa bisyo. Wala pa nga akong sahod mga minamahal, yan ay ang itim ko'y nakasanla na sa aking pagbibisyo na yan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y umuwi na dito sa ating lugar mga minamahal, kung hindi ako nagkakamali, year 2012. Akala ko ang bisyo na yan mga minamahal, talagang aking maiwasan mga minamahal, ngunit yan ay nagpatuloy mga minamahal. Hanggang sa yan, panahon ni Duterte mga minamahal, talagang yung mga kasama ko sa pagdadrugs mga minamahal, yan ay pinagtutukhang mga minamahal. Yung mga pinagkukunan namin drugs mga minamahal, talagang yan ay pinaghuli na mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang aking maalala nun mga minamahal, 2 beses na nangyari sa akin. Ako'y sabog sa drugs mga minamahal, hindi ako makatulog mga minamahal. Naalala ko ang mahal na Peningsus mga minamahal, naalala ko ang banal na gawain mga minamahal, sa bunga ng panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida mga minamahal. Simula nun mga minamahal, ang sabi ko, gusto kong manumbalik na sa mahal na Peningsus, hanapin ko ang banal na gawain muli mga minamahal. Ang ginawa ko mga minamahal noon, hinanap ko ang banal na gawain. Una kong tinignan doon sa may dating gawain mga minamahal, ngunit wala mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko nung ako'y nakamotor, dumiretso ako banda rito mga minamahal. Yun, hanggang sa nakita ko dito ang banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa yun mga minamahal, simula nun mga minamahal, talagang ako'y nag-desire mga minamahal na dumalo na mga minamahal. Hanggang sa itong mga minamahal, September 2016 mga minamahal, talagang kahabagan ng mahal na Peningsus mga minamahal, sa bunga ng panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida, ako po ay nanumbalik mga minamahal. Talagang Amen. hallelujah. Nung pagpasok ko dito mga minamahal, talagang dala-dala ko pa ang bisyo na yan, pag-inom, pagdadrug sa mga minamahal. Ngunit
ang ginawa ko na lang mga minamahal, talagang ako'y nagpatuloy na dumalo ng dumalo mga minamahal. Ang pag-iinom ng alak na yan mga minamahal, ang pagdadrugs na yan, inalis na ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Amen. Narito sa inyong Praise the harapan, Lord. mga Hallelujah. minamahal, bago talagang ako'y binago ng mahal na Panginoon mga minamahal. Gayun din mga minamahal, nung ako'y mga minamahal, ako'y dumalo dito mga minamahal, talagang may nararamdaman ako mga minamahal sa aking tagiliran mga minamahal, talagang sobrang sakit, talagang sabi ko sa aking sarili, talagang talagang may mali sa aking sarili mga minamahal, sapagkat napakasakit ng aking tagiliran mga minamahal sa aking paghinat mga minamahal, talagang nararamdaman ko na para bang tinutusok ng karayong mga minamahal yung aking tagiliran. Siguro gawa ng ano yun mga minamahal sa aking pag-inom ng alak dati, sapagkat grabe ang pag-inom ko mga minamahal, talagang kung ako'y uminom ng alak talagang wala nang kain-kain mga minamahal, magdamag mga minamahal hanggang nandyan magdadrugs pa mga minamahal. Siguro gawa nun mga minamahal, talagang pagdalo ko dito mga minamahal, may ininda akong karamdaman ng mga minamahal, ngunit ang ginawa ko na lang sa aking sarili mga minamahal, nagtiwala sa mahal na Panginoong Hesus. Yan ay ang sakit na hindi ko hiniling sa mahal na Panginoong Hesus. Ang ginawa ko na lang mga minamahal ay nagpatuloy na dumalo mga minamahal hanggang sa mga oras na to, yung karamdaman na yan, inalis na ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Hallelujah. Kaya Praise napakabuti the ng Lord. mahal na Panginoon mga minamahal. Mga minamahal, talagang pasalamatan ko ni rin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa napakaraming disgrasya na aking naranasan mga minamahal. Bagaman noong time na mga yan mga minamahal, ako'y napaiwalay, ngunit grabe kabuti ang mahal na Panginoon sa pag-iingat niya sa akin. Ako'y iningatan niya mga minamahal. At saka mga minamahal, itong nakarang November lang din mga minamahal, nung ako'y magbe-break mga minamahal, talaga ako'y umuwi sa aming bahay. Talagang ang motor na aking sinasakyan ay bumangga sa isang kotse mga minamahal. Talagang yung kotse na yun nakahinto, bigla siyang nag-U-turn mga minamahal. Yun ay nasalpok ko mga minamahal, siguro nasa takbo ko noon 60 hanggang sa ako'y nakapag-break mga minamahal, nasa 50 mga minamahal. Yun mga minamahal, talagang grabing lakas ang impact mga minamahal. Ngunit ang tangi kong, sapagkat mga minamahal, talagang kitang-kita ko na wala na, talagang ito'y babangga na mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko na lang mga minamahal, talagang pinikit ko na lang ang aking mata. Ang tanging naisigaw ko na lang mga minamahal ay hallelujah mga minamahal, hallelujah, sabi kong ganoon. Hanggang sa mga minamahal yun ay bumangga, hanggang sa aking motor ay tumumba mga minamahal. Ang aking sarili pinakiramdaman ko mga minamahal, sapagkat mga minamahal, talagang kung isipin ko ang lakas ng impact na yun mga minamahal, siguro kung wala ako sa mahal na Panginoon, siguro ako'y wala na sa inyong harapan. Ngunit napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Ang natampo ko lang ay gasgas mga minamahal, kaya napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po, pinakamataas na pagpupuri, paglawalhati, pagdakila, pagsamba tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Amen. Purihin na natin dakilang Diyos. God bless you, beloved brother Sander de los Santos. Sa tunay po na napakapalad po natin na tayo po ay makasama po at tayo po ay makakilala sa isang tunay na Diyos na buhay na nandiyan po na tayo po ay babaguhin. Tayo po mga minamahal ko ay mapapalaya sa ating mga masamang bisyo na sabi ng bahala ko sa Latan, Satan came to thief, to kill, and to destroy mga minamahal. Subalit ang ating mahal na Panginoon na naparito upang tayo bigyan ng buhay at ang kasaganaan nito. Tunay po mga minamahal, mababago po tayo sapagkat ang Diyos mga minamahal, binigyan po tayo ng isang buhay na magkakaroon po tayo ng sagana. Purihin natin dakilang Diyos at minsan pa natin palakpakan natin pinakamahal na Panginoon habang nakita po ang ating beloved adult choir. Ako po bumabati ng isang happy birthday sa ating beloved sister Risa Briones at sa ating beloved brother Romel Morante. Purihin ang Diyos. At ganoon din pong minamahal, wini-welcome ko rin po sa banal ating pinakamamahal na Panginoon. Welcome po sa ating gawain Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ating mahal na kapatid na mga minamahal at galing po sa ibang bansa. Ating beloved brother Ricky Aquino, ating pong palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Welcome po sa gawain natin pinakamamahal na Panginoon. Tayo po ay sama-sama magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin ang Diyos, mga minamahal. At habang naghihintay po ang ating mga beloved adult choir, mga minamahal, tayo po mga minamahal natin tumayo, mga minamahal, at tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Let's talk about Jesus.
The King of Kings is He, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the thought. Let's look about Jesus more and more. Oh, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Hey! Oh, Jesus got into my heart, got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and bright. Oh, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Jesus got into my heart, You got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life. Amen! Purihin natin ang ilang Diyos. Hallelujah! Hallelujah! Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the Beloved Adults Choir. Amen! Hallelujah!
po sa ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you, Brother Adolfo Squire, sa mga papuring awitin na yan sa ating dakilang Diyos. Isan pa natin pong palakpakan po ang ating mahal na Panginoon. Amen, hallelujah. At tayo po ay magpapatuloy po sa mga bahagi po ng ating pong mga pasasalamat. At habang naghihintay po ating pong mahal na kapatid, aking pong tinatawagan ang ating beloved Sister Nita Bakuyag. At sundan din po siya ng ating beloved brother George Bigaong, to be followed ng ating mga beloved Children's Choir. Amen. Narito po ating mga kapatid, Sister Nita Bakuyag. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Dobling paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Hesus at sa di natin malilimutan ang turot aral ng ating kagalang-galang Mala Pastor Wildy Estrada Almeda at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabot din po ako ng pagbati sa buong Almeda family, sa lahat po ng mga preachers, beloved workers, sa lahat po ng sa inyong mga kapatiran, baguhan man, datihan ng magandang tanghali na po sa inyong lahat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandito na naman po ako sa inyong harapan upang ipahayag ko po ang mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Nagpapasalamat po ko una na nagagalak din po ako mga minamahal dahil po nung nakaraan po na anniversary po mga minamahal dito sa dako po ng Marikina po mga minamahal ng 51-year church anniversary po mga minamahal na tunay na maraming salamat po una sa pagbalik po mga minamahal na pinag-ingatan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at hindi lang po yan mga minamahal, grabing kagalakan din po dahil kinig na naman po tayo ng mga iba't iba sarit-saring mga patotoo bilang karagdagan po sa ating mga pananampalataya din po mga minamahal na tunay po mga minamahal na grabe po yung mga patotoo po mga minamahal na talagang ito po ay grabing nagagalak po ako mga minamahal kasi isa nga doon po sa mga patotoo po mga minamahal na aking napakinggan po mga minamahal na tunay po mga minamahal na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay talagang grabing napakabuti, grabing nag-iingat. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po, isa po doon mga minamahal na nangyari din po sa akin mga minamahal, year 1998 po mga minamahal. Isa rin po ako mga minamahal na nakagat din po ng alakdan po mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, tunay po mga minamahal na ang kagat pala ng alakdan ay masigit pa pala sa kagat ng ahas po ito mga minamahal. Dahil noon po mga minamahal, noon nakagat po ako mga minamahal, hindi ko po alam na ganun po mga minamahal. Kasi po nung kinagat po ako ng alakdan po mga minamahal ay talagang grabe po ang sakit, kirot. Abot po hanggang sakit sa ulo ko hanggang sa dulo ng buhok ko po mga minamahal. Halos mamatay po ako mga minamahal yung time na yun mga minamahal. Hallelujah. Kaya mga minamahal, naalala ko po mga minamahal. Hallelujah. Na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Dahil yung time na yun po mga minamahal, wala pa akong ibang sinambit po mga minamahal ang kataga. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, in Jesus' name. Alam niyo po yung naramdaman ko kasi dito po sa ibabaw po ng aking daliri po mga minamahal. Talagang hinawakan ko po ito ng mahigpit po mga minamahal na talaga sinasambit ko po yan. Na habang nararamdaman ko po yung sakit at kirot, hindi rin po ako tumitigil pong kakasambit nito mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, siguro umabot po ng mga 10 minutes po mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, nung unti-unti ko nang wala na pong nararamdaman na sakit at kirot, tinignan ko po yung daliri ko po mga minamahal.
ito po yung may pinagkagatan po mga minamahal. Ito po ay kunting magalang po ito mga minamahal. Sana nangingitim po itong mga tagiliran niya po mga minamahal. Hallelujah. At nung pagkatapos ko mga minamahal, nagpapasalamat ako sa malapay ng time na yun po mga minamahal dahil tumigil nga yung kirot at sakit po mga minamahal. Alam niyo po, sabi ko sa tatay ko, dahil sabi ko, ang kagat ba ng alakdan, sabi ko, may kamandag ba yan? Sabi niya, ay oo, sabi niya, mas malakas yan sa kagat ng ahas, sabi niya po sa akin. Sabi ko, ganun ba? Sabi ko, kasi kanina lang, sabi ko, kinagat ako ng alakdan, sabi ko. Na talagang napatay ko rin po yung alakdan na yun dahil hindi pa malaki po, hindi pa po siya talaga malaki po mga minamahal, hallelujah. Ngunit sa kabaga naman nagkaroon po ako ng lakas na loob na patayin po ito mga minamahal kahit ako lang po mag-isa. Alam niyo po mga minamahal, grabe ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isa sa akin po mga minamahal. Sabi ko, tunay na ang Diyos natin na pinaglilingkuran ay buhay. Alam niyo po, hindi po talaga siya nagpapabaya. Hallelujah, hallelujah. Ano man po yung gawin po natin talaga, nandyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Tumawag lang po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Handa po siya tayong sakluluhan. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, naalala ko rin po mga minamahal, yung ako po mga minamahal ay nakunan po mga minamahal, na nag-bleeding po ako 1 linggo po. Hallelujah. Na naubos na po yung dugo po mga minamahal na lumalabas sa akin, na sa aking pag-bleeding, na yung dugo po mga minamahal na ito po mga minamahal ay buo na po. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, at saan po mga minamahal na wala ako ginawa, manalangin at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat naramdaman ko na po na sumasakit na po yung tiyan ko, talagang nandiyan na kumikirot na po yung aking tiyan po mga minamahal. Hallelujah. Diyan na nanalangin na lang po ako sa Panginoon. Lumuhod po ako mga minamahal. Gabi noon, ng Sabado noon mga minamahal. Humihingi po ako ng habag at kapatawaran. Patawarin ako ng malapay ng sa aking mga kasalanan na pagkukulang. Mahal na Panginoon, kung ito'y katapusan ko na, sabi ko, wala akong magagawa. Dahil alam ko lang ang buhay ko sa inyo, sabi ko. Mahal na Panginoon, sabi ko, malalit pa yung mga anak ko, sabi ko. Mahal na Panginoon, maghimala ka sa akin, sabi ko po mga minamahal. Dahil alas hindi ko na po talaga matiis ang kirot at sakit. Alam niyo po yung gabi na yun, pinatulog po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, pag gising ko pa ng umaga, umaatake na naman na sumasakit po mga minamahal, pero hindi ko po inalintana talaga, nagbihis po ako dahil balalagawain. Araw po ng linggo yun mga minamahal. Dumalo po ako mga minamahal. Ang ginawa ko po mga minamahal dahil pagpupuri, wala akong ginawa kung hindi nagpokus po ako sa balapay na nagpuri. Nami po nung pagkatapos ng pagpupuri po mga minamahal, parang nakaramdam po ako mga minamahal na talagang nandiyan na may nag-aano sa akin na pupunta ako sa CR po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus. Dahil mga time na yun po, bagamat ganun yung nararamdaman ko, hindi ko naisip na magpapunta sa ospital o magparas pa po mga minamahal. Dahil itiniwala ko na lang ang buhay ko sa mahal na Hesus. Alam niyo mga minamahal, no? Pag-CR ko po mga minamahal, yung pitos po mga minamahal na bulok na po mga minamahal. Ito po ay pinalabas ng mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus dahil yung pitos na yan po mga minamahal, ito po ay bulok na po mga minamahal at naaagnas na nga po mga minamahal. Kung tutuusin mga minamahal, kung wala ako sa mahal na Panginoong Hesus, baka ako rin patay na rin po mga minamahal, hallelujah. Sapagkat doon po sa amin, hallelujah, meron pong nangyaring ganitong kaso sa akin po mga minamahal. Sa baryo namin po mga minamahal, nakunan po siya mga minamahal, pero hindi nila nailabas po yung pitos po mga minamahal. Dahil hindi niya alam po mga minamahal, yun po yung ikinasanhi po na kinamatay niya po mga minamahal dahil yung pitos po mga minamahal sa kanyang tiyan po mga minamahal.
ito po ay namatay na rin at bulok na po mga minamahal. Kaya, hallelujah, nung ako po mga minamahal, sabi ko, napakadakila mo, mahal na Panginoon Jesus. Sabi ko, napakabuti mo, sabi ko po mga minamahal. Kaya, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At gayon din po mga minamahal, pinapasalamatan ko rin pong ang mahal na Panginoong Jesus na sa nangyari po sa akin, beloved, manugang po mga minamahal, na talagang grabe rin po ang himala sa kanya po mga minamahal. Siya po mga minamahal, nagbakasyon po sa kanilang lugar po sa Cagayan po mga minamahal. Sa kanyang pagbabakasyon po doon po mga minamahal, inabot po siya ng ilang buwan po mga minamahal dahil pinagbigyan lang po niya yung mga magulang niya po dahil magkikita-kita nga po sila. Pero sa pagdaan ng ilang buwan po mga minamahal, nandiyan na pinaalalahanan po ang aking beloved manugang po mga minamahal. Nagkaroon po siya ng bukol sa kanyang breast po mga minamahal. Hallelujah. Ipina-check up po niya doon 2 beses po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, wala pong makitang ano po, yung bukol po mga minamahal, pero hindi nila makita na ito po ay cancerous po mga minamahal. Ngunit yung bukol na yan po mga minamahal ay nandyan po mga minamahal na napaligid po sa kanyang ano po mga minamahal dito po sa may taas po hanggang sa baba po mga minamahal. Nandyan po mga minamahal na tumatawag po siya sa akin, manalangin ka lang dyan, sabi ko. O baka ako, pinapauwi ka na ng mahal na Panginoon kasi ayaw ng mahal na Panginoon na talagang magtagal ka dyan, sabi ko. Dahil dito po nagagamit din po siya. Doon po mga minamahal, 2 beses lang po nakakadalo po mga minamahal. Nandiyan na napabaga prayer nga po dito sa pastoral po mga minamahal. At tunay po mga minamahal, pag uwi niya po mga minamahal, nitong January lang po mga minamahal. At talagang ipinakita nga po niya mga minamahal, yung kanyang breast po mga minamahal ay mayroon nga pong lumalabas na dugo at saka nana po yung ano po mga minamahal, nangingitim po ito mga minamahal na lumalabas sa kanya po mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, sabi ko sa kanya, paalala lang ng mahal na Panginoong yan, dumalo ka lang sa banal na gawain, magpuri ka at mag-ayuno ka, sabi ko. Huwag mong isipin yung karamdaman mo, sabi ko. Dahil dito, marami ng mga pinagagaling ng mahal na Panginoon, sabi ko. Ang lagi ko siya pinapalakas para... Kasi po, mga bugulang niya, mga kapatid niya, tawag na sila ng tawag sa kanya, kinukumusta lagi siya. Ang sabi ko sa kanya, manalangin ka't manampalataya ka sa malapit, makikita mo, maghihimala sa iyo, malapit. Sabi ko, alam niyo mga minamahal, dito po mga minamahal na, bago po mga minamahal na magdaos po ng 51-year church anniversary, bago pa lang yun mga minamahal, nagulat na lang po kami mga minamahal nung pinakita niya po sa akin na sabi niya, mama, sabi niya yung tumutulong sa akin, yung dugo dyan sa aking breast, sabi niya sa akin, alam niya nagsarado na yung sugat, sabi niya po, hallelujah, praise the Lord. Yung bukol po mga minamahal na nakapako ba minamahal nung dumating siya. Kahit na nung nakapako yun namin na mahal, hindi ko pinahalata sa kanya noon. Pagkus ang ginawa ko, pinatatag ko yung kanyang kalooban para hindi siya, mga minamahal. Pinalakas ko yung kanyang kalooban. Sabi ko, huwag kang mag-alala. Sabi ko, ang mahal na Panginoon magpapagaling. Alam niyo mga minamahal, yun nga po mga minamahal, papunta pa lang doon sa bago pa lang, lumiit na po yung kanyang bukol dito mga minamahal. Sa kanyang dibdib po, mga minamahal, mula dito sa dibdib po, hanggang dito po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus, nung kami po ay nakadalo po, mga minamahal, ng anniversary po, mga minamahal, pinakita niya po sa akin muli, hallelujah. Grabe po ang mahal na Panginoon ko maghimala, hallelujah, praise the Lord. Sabi niya, tingnan niyo mama, sabi niya, pantay na yung wala na yung nandito, sabi niya, konting-konti na lang, sabi niya, hallelujah, praise the Lord, napakabuti ng mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Amen. Alam niyo mga minamahal, napakabait ng mahal na Panginoon Jesus. Tayo magtiwala lang sa Kanya. Sapagkat po mga minamahal, hallelujah, kung ako po mga minamahal, ansan po marami ng mga himala po na
na ipinapakita ng mahal na Panginoon sa aming buhay. Yung kanyang anak natin po mga minamahal, na wala na rin ang buhay yan mga minamahal. Hallelujah. Yung apo ko mga minamahal, na wala na rin ang buhay yan sa pamamagitan ng pagpupuri. Hallelujah. Talagang sa pagsambit lamang po ng hallelujah sa bungat panalangin po ng ating mahal Pastor Valdez Almeda. Alam niyo po yung anak niya po mga minamahal, talagang wala na po siya ng buhay. Ito po ay umiyak po mga minamahal ng bata. Hallelujah, praise the Lord. Naganap po siya ng didi noon. Bagamat talagang sabi niya, dinadagukan na niya yung dibdib niya. Sabi ko, manampalataya ka. Puro sabi ko, manampalataya ka dahil ang mahal na Panginoon buhay sa gawain ito. Sabi ko sa kanya, kaya nagpapasalamat po. Amen. Nagpapasalamat po sa salamat sa mahal na Panginoon Jesus sa mga biyayang yan. Hallelujah. Sa mga malang pinapakita niyo sa amin. Ito po yung nagsasalubing katatagan ng aming mga pananampalataya. Hallelujah. Praise the Lord. Ang babasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Jesus na patuloy din po ako ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na upasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus Mulam. Amen. Puwi na ang ng Diyos. God bless you mga kapatid, beloved na sister ni Tabakuyag sa pinagpalang patutunayan. Tunay at tapat ang ating dakilang Diyos kung tayo po ay tapat sa Kanya. Lalaki po sa atin ang mga puribat ebidensya na tayo ay mga anak ng ating dakilang Diyos. Lalaki po sa atin mga minamahal ang pangako ng Diyos. Tayo po ay gagaling, tayo po ay magbabago. Ang Diyos mag-iingat po sa ating buhay. Doon ay po na sabi ng bawal na kasalatan sa Lucas Kapitulo 10, ang talata 19, na ating binigyan tayo ng kapamalahan ng ating mahal na Panginoon, na ating pong yurakan ang mga ahas at alakdan, at galing po sa kapangyarihan ng kadiliman, mga minamahal, na kung saan hindi po tayo maano, mga minamahal ko. Yan po yung pangako ng Diyos sa mga tunay niyang anak. Hindi po tayo anak-anakan lang ng ating dakilang Diyos. Pag anak-anakan lang tayo, mga minamahal, tayo yung mga ampun lang. Subalit tayo ay totoong anak ng Diyos na pinagpala ng ating mahal na Panginoon, tunay na anak ng ating dakilang Diyos na kapagmana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Ating yurakan, mga minamahal, binigyan tayo ng kapamahalaan ng Diyos upang ating pong yurakan ang mga ahas at mga alakdan. Ating mga kapatid, nakagat po siya ng isang alakdan, mga minamahal, subalit hindi po siya na mga minamahal. May kapatiran po tayo sa dako ng liti, mga minamahal, kinagat din po ng alakdan. Mga minamahal, pinagpala, iningatan siya ng ating pinakamamahal ang Panginoon. At ay isang kapatiran natin sa dako ng liti, mga minamahal, naapakan po niya, mga minamahal, ang isang kobra, mga minamahal, kinagat po siya sa paa, na hindi niya po niya sinasadya, mga minamahal. So, balit, mga minamahal, talaga po hindi po tumalab, mga minamahal, yung pong kamandag ng ahas na yan, mga minamahal. Mga minamahal ko, kung ating pong sinasadya, mga minamahal, magpakagat po tayo sa ahas, mga minamahal, ito, tatala po sa atin yan. So, balit, mga minamahal, yan po mga minamahal, magsabi ng bawal na kasalta, hindi natin po sinasadya, natin maapakan, mga minamahal, yung mga yan, mga minamahal. Ang Diyos ay mag-iingat po sa atin, mga minamahal, sapagkat ang Diyos, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, lumakad man daw tayo, mga minamahal, sa apoy, mga minamahal, nasa ilalim man daw tayo ng dagat, mga minamahal, pag ang Diyos ay kasama natin, mga kapatid, tunay po ang Diyos, mga minamahal, ay sa atin sa buong buhay. Amen! Minsan pa natin na palakpakan ating dakilang Diyos at tunay po, mga minamahal. Sa pagpapalang yan, mga kapatid, tayo tuloy-tuloy na po, mga minamahal, magpinaghahanda po ang ating mga kapatid, beloved brother George Bigaong, sa kanyang pinagpalang patutuan at sundan po ng ating beloved mga awit na pabilang sa ating mga children's choir. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Una tigit sa lahat, ang pinarasa papuri, pagwawalhati, pagdadakila, at ang tanging pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Pangalawa po, akin po muna yung pinapaabot, aking paggalang sa ating mga ulang sa ating mga Panginoon, ang mga hindi maniniwalang turot aral na ating beloved Evangelist Wilden Almeda, ating mga pastor, ngayon din po sa ating beloved Pastor Lidas Almeda, ako rin po ay bumabalik gumagalang sa ating mga beloved Almeda children, ngayon din po sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ating beloved ordained preacher, sa kanyang beloved daughter, sa inyo po mga kapatid, mga beloved elders, sa inyo po mga kapatid, baguhan po datihan, tayo po lubos na pinagpalang muli ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Ay ako po labis nagpapasalamat mga minamahal sa pagkakataon ito mga diwa po karapat-dapat subalit minarapat at ipinakamamahal na Panginoon Jesus na may share naman po sa inyo mga pagpapala, mga biyaya na nakamtan mula na makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ministeryo ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na kung saan mga minamahal, hindi sa panaginip mga minamahal, ay hindi ko po akalain na makasama ko niyo po ako, makapiling niyo po ako. Ngayon po mga minamahal, sa mga dati mo mga minamahal, sa nauna mga minamahal, ako labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa pagtagumpay na pagkataraos po mga minamahal ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na 51st anniversary po sa Dako ng Maynila mga minamahal. Na kung saan mga minamahal, tuloy nga po baga di po nakasama niyo balikod, subalit mga minamahal, ako po labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal dahil kapag habang ako'y nakatutok sa YouTube mga minamahal nung araw ng linggo ng yaman at tuloy nga po mga minamahal, hindi po pinagkait ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus kung paano ipinagbulay-bulay mga minamahal yung pong aking tinaluhan nung una ko pong tumalo rito mga minamahal. Ngayon po mga minamahal hanggang noon hanggang ngayon mula tuloy po ang Diyos natin. Jesus Miracle Crusade International ay hindi po nagbabago mga minamahal. Kaya ako labis nagpapasalamat mga minamahal, binigyan po ako ng pagkakataon na mga minamahal na mapanood mula umpisa hanggang uli mga minamahal. Ako'y nagpapasalamat dahil pati ako mga minamahal, isa po ako sa na-revive sa pagkadaos na yan mga minamahal. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, yung sabi ko nga po, hindi ko po naranasan ng mga bagay na tumawala na di sa panaginip, hindi ko po mawari mga minamahal na makapili ko po yung maglingkod sa ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus mga minamahal. Ang sumamba sa nag-iisang Diyos sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil po yung abal lingkod mga minamahal sa Diyos po nakakilala sa akin. Ako po mula pagkabata mga minamahal, lumaki po sa kumbento. Ako po'y alaga ng mga pari, mga minamahal, na kung saan mga minamahal, ang akala po ng iba. Ako po'y matino na tao na noon, mga minamahal, kapag simbahan, dahil kasama ko po yung mga pari, mga minamahal, kapag may mga malaking okasyon, nandyan po ako mga minamahal. Sa simbahan, mga minamahal, isa rin po ako sa nagpupunas-punas, nag-aalaga ng mga inanyuhang larawan, mga minamahal. Madaling araw pa lang, nandyan na po ako mga minamahal na nagsisilbi sa tambuhan ng reliyon yan, mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, sa pagtaka mga minamahal, dahil sa akin paglaki na ako'y magkaisip mga minamahal, bagmat akala ko'y tuloy, nandyan na po mga minamahal, yung aking ginagawa ay tama na po mga minamahal. Subalit mga pagkasasimbahan mga minamahal, matino po yung abal lingkod, pagdating sa labas mga minamahal, typical pa rin po na ginagawa ng abal lingkod ang makasalibutang bagay mga minamahal. Typical mga minamahal, nandyan yung mayabang mga minamahal, ugali ng bilang tao mga minamahal, nung wala pa sa mga Panginoon mga minamahal. At tuloy nga po mga minamahal, di po tuloy nga po mga minamahal, ako nanda ako ng Pasig upang maging lubusang pari, mga graduate na maging pari mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, doon na po nagsimula ang Kalbaryo. Dahil yung abal lingkod mga minamahal, pagdating po sa Pasig mga minamahal, sa dami na napuntahan, kasama ko po mga minamahal, po magagalit ang dating katoliko na katulad ko, kasama ko po sila mga minamahal sa mga okasyon na may inuman. At doon po ako natuto mag-inom mga minamahal ng alak. At umabot mga minamahal na hindi na lang po ako manginginom mga minamahal. Naging alcoholic na po yung abal lingkod. Umabot na hindi na po ako mga minamahal makatulog kapag hindi na po ako nakakamoy ng alak mga minamahal. At nandyan mga minamahal, naging problema na ako ng kapulisan sa Dako ng Pasig mga minamahal. Problema na ako ng lipunan, problema na ako ng mga kamag-anak, mga mahal sa buhay. Mga minamahal, halos gawin na po nila lahat ng mga paraan mga minamahal. Para po sa ganun man, tumino po ako mga minamahal dahil di po nila akalan, grabe ang pagbabago ko noon. Sabi nila, akala namin hindi mo maranasan yan. Ang dami mga minamahal, mga pinunta, nagpa-council na ako, mga minamahal, diyala na po ako sa mga ibang sekta denominasyon, mga minamahal, ganun pa rin, walang pagbabago mga minamahal. Subalit isang araw, nung ako mayakag dito mga minamahal, ako ilasing pa nun mga minamahal, amoy alak pa mga sabi sa akin ng katrabaho mga minamahal, sabi niya, Brad, sabi niya, alam nyo, may gawaan kami sa linggo, may krusada kami, magbabago ka, imposible. Alam nyo ba mga minamahal, sabi ko, tinawanan ko lang siya, tumalikod, hanggang sinundan niya po ulit. Sabi niya, Brad, kung gusto mo, sabi niya, tulong ko sa iyo, sabi niya, pamamasahin kita, pakakainin kita, mamirendahin kita. Alam mo sa madaling salita, mga minamahal, doon lang po mga minamahal na ganun yung aking focus. Sabi ko, bakit concern na cancer ka? Sabi ko, ay, sister ka, brother. Alam nyo po mga minamahal, sister po, alam nyo po, sabi ko sa madaling salita, mga minamahal, linggo po mga minamahal, kalaunan pumunta po ako mga minamahal. At dumalo po ako, nakita ko, naabutan ko, ang Diyos walang papalakpakan, nagsisigawan, nagtatalunan, mga minamahal, nag-isolem, nag-iiyakan mga minamahal, pas nanginginig, sabi ko, nagtaka po ako mga minamahal. Susto ko nang umuwi nun mga minamahal sa bahay, sa Dako na Lodera sa Kursaan mga minamahal. Halos hindi ka na po makalakad, hindi ka na po makadaan mga minamahal sa dami ng tao.
Alam niyo po mga minamahal, doon po ako naghintay na lang po mga minamahal. Sa katagal mga minamahal, pagkatipid ng hapon mga minamahal, ang sabi ko, pinagmamasdan ko lang yung pagpaglubog ng araw mga minamahal sa Luneta. Alam niyo po mga minamahal, habang papalubog yung araw, doon umawit ang Beloved Finest Generation Choir. Mga minamahal, hindi ko po namalayan mga minamahal, yung aking kamay, nagtataas na rin po at nagpupuri na rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon. At doon mga minamahal, nung mangaral po ang ating Beloved Evangelist, alam niyo kung paano mangaral ang ating minamahal pastor mga minamahal. Grabing tapang, yung aking napag-aralan mga minamahal na doktrina ng Katolisismo, baliktad doon sa kanya pinapangaral. Alam niyo po mga minamahal, para ko dinadagukon sa dibdib, sa tayo upo mga minamahal. At doon ka po mga minamahal, nung binigay sa akin yung banal na kasulatan mga minamahal, alam niyo po mga minamahal ng Biblia, alam niyo po, sinundan ko pa nga ating mga pastor. At tuning ka po mga minamahal, wala po akong nakitang puwang mga minamahal para po siya mali sa kanyang pangaral. Sabi ko, bakit ganito? At unti-unti ko pong na-realize mga minamahal, nung pagbuklat ko ng pagbuklat mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, yung aming pinag-aralan na-revise po pala. May sarili po palang revision mga minamahal. Hindi po nanawakan at mga Biblia niyan mga subalit mga minamahal. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal nung tanggapin ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng pastor. Sabi niya ng ating mahal na pastor, lumapit dito mga baguhan, tanggapin niyo ating mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, para tinutulak na po ako mga minamahal at papalapit sa kanya habang ako papalapit sa kanya mga minamahal para may masamang amoy na lumabas sa aking katawan, kapalit doon para akong binuhusan mga minamahal ng malamig na bagay na kung saan mga minamahal sa tanang buhay ko. Hindi po lumuha yung abaling ko, din wala po akong luwang pumatak na talaga kahit nasusugat ako, hindi po ako lumuluha mga minamahal sa tigas na aking dibdib, sa tigas na aking paninindigan noon mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, pero sa pagkakataon na yan, hindi ko mapigilan yung aking pagluha na ihiyaman ako, subalit buhos ng buhos mga minamahal, naghahalo yung pawis luha at saka yung simon ko mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, kapalit ng luha na yan sa likod ng pagluha na yan mga minamahal, kagalakan na aking naramdaman mga minamahal, nang galing po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tuloy nga po mga minamahal, dito ko po napatunayan sa gawaing to mga minamahal, sa pagdalo ko ng pagdalo mga minamahal, walang bata, walang matanda, walang lalaki, walang babae mga minamahal, na hindi po talaga hipoy ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam mo, dito po dinurog yung aking puso mga minamahal, pinalambot ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tuloy nga po mga minamahal, sa pagdalo at aking pakikinig ng salita na ating pinakamamahal sa aking pagdalo ng pagdalo. Mga minamahal niyo po mga minamahal, mga natin Beloved Evangelist, dahil nga po yung abaling ko, hindi na po ako nakakatulog kapag wala pong alak mga minamahal. At tuloy nga po, sabi na ating Beloved Evangelist Ministro Almeida na ibang pastor, ang sabi niya, kapag hindi kayo makatulog, subukan niyo mag-overnight. Tinitiyak ko sa inyo, hindi pa tapos ang overnight, makakaidli pa kayo. Alam niyo po mga minamahal, sinubukan ko po mag-overnight sa dako ng Amoranto mga minamahal. At doon mga minamahal, dahil hindi nga po ako nakatulog magdamag mga minamahal, ako po nakaisa sa, ako sumamba, alam niyo po mga minamahal, pagdating ng Sabado, pumakas ko pa ako sa trabaho mga minamahal, pagdating ng hapon ng Sabado mga minamahal, ang ginawa ko lang po pag uwi ko sa bahay, naglinis na po aking katawan, nagpahinga lang ng konti, yung pahinga na yun mga minamahal, magdamag na pahinga, pinatulog ako mahimbing ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Na kahit wala pong alak na iniinom mga minamahal, hindi ko po iniling na alisin po ng ating pinakamamahal sa aking pag-inom ng alak mga minamahal, subalit gaano kadakila ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, hindi ko po hiniling yan mga minamahal, yan po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, mula noon mga minamahal, na ako'y manampalataya sa kanya mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, yung aking pag-iinom na yan, mga minamahal, tinanggal po yan ng ating pinakamamahal. Ngayon po mga minamahal, ay yung balingkod, kahit hindi na po uminom ng alak, ako'y pinapatulog ng parang bata ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat mga minamahal sa aking pagdalo, mga minamahal, sa patuloy na yung pagdalo mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, at mga patotoo nun, hindi rin po ako mga minamahal naniniwala nun mga minamahal, subalit mga minamahal, kami, maski kami magkaroon din ng patotoo mga minamahal, akala ko lang pinabayaran o nagkakaroon lang ng motivation mga minamahal para sa ganun, maraming maging membro. Alam niyo po mga minamahal, alam po mga minamahal, tuloy nga po sa mga, hindi po nakala sa mga baguhan mga minamahal, alam niyo po dito mga minamahal, kung dahil dati ay hindi ako niniwala mga minamahal, ngayon nandito ako nagpapatotoo dahil binigyan kami ng patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil mga minamahal, kung gaano, yung aking beloved wife, mga minamahal, nagkabilang breast niya, mga minamahal, nagkaroon niya ng bukol, mga minamahal, subalit, sa pangunang panahon, at beloved wife, pati yung doktor, hinanap po yun ng operahan po, dapat napalaking halaga ang aming gagasusin, subalit yan po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung aking beloved daughter, mga minamahal, mula ulo hanggang paa, mga minamahal,
Yan po tinubuan ng skin disease, mga minamahal. Ang dami namin napuntahan, mga minamahal. Ang dami namin pinahit-pahit kung ano-ano, mga minamahal. Ngayon problema po na system babae po yung mga minamahal. Grade 3, elementary siya, mga ayaw pumasok sa school, mga minamahal. Dahil nahihiya na po at nahihirapan na po siya, pati pagsubo ng pagkain, hindi na po niya magawa. Dahil yung kanyang daliri man nagkakadadikit-dikit sa push, mga minamahal. Nagkakaroon na po siya ng sugat, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, gaano kadakila ang ating Diyos. Dahil kung dati hindi po ako naniniwala sa balatong, pero dito, mga minamahal, ako po mismo, yung aking beloved daughter na yan, nung siya po'y bautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamama na pamingis, mga minamahal, dito po mismo, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos, mga minamahal, dito po San Carlos, mga minamahal, alam niyo sa bautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamama na pamingis, siya po'y dilinis, pinagaling na lubusan ng ating pinakamama na pamingis. At tunay nga po, mga minamahal, labis po nagpapasalamat sa ating pinakamama, yung aking beloved daughter na isa, yung aking bunso, mga minamahal, kapag kayo ito malamig at mainit ang panahon, naghahalo po yan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi na po yan makahinga. Nangingitim na po yan, mga minamahal, yung kanyang mga labi, subalit, mga minamahal, nung siya po magpagamit, siya po yung bautismuhan din po, mga minamahal, sa tubig sa pangalan at pinakamamahal na po mga minamahal. Siya rin po ngayon, mga minamahal, hindi na sinusumpong, pinagayon po siya na ating pinakamamahal na po Jesus. Kaya labis po ko nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na po mga minamahal. Kung dati, alam niyo po, mga minamahal, dati-rati, nung nag-aaral ng college, yung aking beloved son and daughter, mga minamahal, yung aking pangalan at sa aking pangalawa, magkasunod po yan, mga minamahal. Nag-college, wala pa akong trabaho, kung gaano magpala ating pinakamamahal na po mga minamahal. Bagamat tuning nga po, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, wala naman po ako, mga minamahal, sa pagbibigay, wala po ako, pero sa katapatan, mga minamahal, nandun po nagpapala ang ating pinakamamahal na po Jesus. Dahil nga, mga minamahal, hindi po sa laki ng halaga, sabi nga, hindi po sa laki ng halaga, mga minamahal, ng pagbibigay, ng bibigay mo, mga minamahal, subalit, kung gaano ka katapat, mga minamahal, kahit 25 centimos, kahit 5 centimos lang yan, mga minamahal, kung yun lang po, ang aking alam niyo po, mga minamahal, gaano kayo pinagpala at pinakamamahal. Nag-aaral po ng college, so aking beloved son and daughter, halos hindi na po mag-almusal lang yung abal lingkod. Dahil takot po ako mag-almusal, mga minamahal. Alam niyo kung bakit, mga minamahal, yung almusal na yan, mga minamahal, kasunod nun ang aming kain, almusal ulit para sa aming pag-aalay ng mga anak. Subalit 5 taon na yan na kailang pag-aaral, mga minamahal. Alam niyo po, hindi po namin nakita kayo po'y pinabayaan ng ating pinakamamahal na Jesus. Dahil, mga minamahal, sa aral at turo ng ating beloved ni Jesus, kapag wala kayong makain, dadaan lang ang pagsubok na yan. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ng Bala Pastor, pag lagi namin nakakaranda kami ng buto, sabi ng Bala Pastor, manalangin tayo, mapubusok tayo. Alam niyo po, mga minamahal, tuloy nga po, nasa isip po namin yan, akalam po ng aming mga kapitbahay ng mga minamahal, marami po kayong pera, dahil nakangiti lang po kayo, mga minamahal, kapag nakikita kami, kahit nakangiti na rin po yung aming tiyan, kumukurog-kurog, nakangiti na rin po, mga minamahal, dahil alam niyo po, mga appreciation ng mga Panginoon, hindi po humihiwalay sa atin, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung 5 taon na kami po mga Pasko't bagong taon, mga minamahal, o ang handa po namin, normal lang, mga minamahal, kung magkaroon lang po kami ng konting yung adobo o anuman lang, subalit, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, kapag pupunta kami sa gawain, alam niyo po, mahina ay aming katawan, mga minamahal, halos wala kayong pamasahe, minsan, pag kami pumapara, mga minamahal, bigla na lang, mga minamahal, may paparada doon, mga minamahal, nagtatanong kung saan mapunta San Carlos, mga minamahal, minsan, mga minamahal, hindi kinukuha niya ang pamasahe, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ilang taon na namin naranasan, mga minamahal. Subalit hindi po kami naglikat na dumalo, mga minamahal, dahil dito, mga minamahal, sa gawain. Kapag mahina po aming katawan, naghihina po ang aming, nagkakaroon po kami ng doubt, mga pagdating po rito, mga minamahal, kayo po'y pinapalakas ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kapag nakarinig po kami ng pangangaral, mga minamahal, kumapit lang pagdating ng pagsubok. Alam niyo, mga minamahal, tuloy-tuloy lang. Alam niyo po, mga minamahal, pag-uwi po namin, kayo po'y galak na galak, malakas na naman po, mga minamahal. Mga tuloy nga po, mga ako labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal dahil yung 5 taon na nakaraos po kami, mga minamahal, yung aking beloved, mga son and daughters, mga minamahal, sila po ay pinagtapos ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, kalabis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal. Kung dati wala kayong masakyan, mga minamahal, dati mga minamahal, alos talagang igapang po namin, pamasahe papunta rito. Ngayon, mga minamahal, sa kahabagan natin pinakamamahal, mga minamahal, tunay nga kayo po binigyan ng masasakyan ng ating pinakamamahal na Jesus. Gagamitin po paglalo sa kanyang gawain. Kaya labis po ko nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na mga minamahal. Ako pinagpapasalamat, mga minamahal. Ilan taon, mga minamahal, naalala ko naman po, mga minamahal, na Thanksgiving na naman po nung ako nagkaroon ng sakit, mga minamahal, na sakit sa gallstone, mga minamahal, ako saan ang iyong balikod na nilaw na po, mga minamahal. At tuning nga po, mga minamahal,
nung ako po patungan ng kamay natin beloved Lord. Picture alam niyo po mga minamahal, ako po nakaramdam ng kaginhawaan mga minamahal. Ilang taon din po yan mga minamahal, almost 4 years hanggang sinumpong din na naman po ako mga minamahal. Subalit hindi na po pumayag yung aking mga beloved loved ones. Sabi nila dahil sila na po ang kakalang pag-uwi ko po sa Cagayan mga minamahal. Sa madaling salita mga minamahal, sabi nila check kabin lang ako mga minamahal. Pero nagulat ako, pinatulog ako, paggising ko mga minamahal ako na-operahan. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Tuloy nga po mga napakalaking halaga dapat amin kayo. Sabi nga nila mga minamahal, subalit gaano lang kabuti ang ating pinakamamahal dahil ang sabi nila 1 year to 1.5 years bago ako makapag-recover mga minamahal, subalit 3 months pa lang mga minamahal, 2 months pa lang mga nagdadrive na po ako mga minamahal. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa madaling recovery natin pinakamamahal Panginoon Jesus. Tuloy nga po mga minamahal, napakaraming pagpapala at biyaya mga minamahal. Kaya labis po ako nagpapasalamat dahil wala na po tayong oras mga minamahal. Ako labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa kanyang pag-iingat sa lahat ng bagay mga tulad ng Friday mga minamahal, pagpunta po namin dito mga minamahal, labis po ako nagpapasalamat gaano grabe mag-ingat at pinakamamahal Panginoon Jesus pagdating po namin mga minamahal sa dako ng Malasiki. Dahil sa Malasiki po ako natira mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, hindi ko po namalayan yung motor mga minamahal galing po sa sentro mga minamahal. Hindi ko po namalayan dahil mahina po yung ilaw mga minamahal. Mabuti lang nakita na ang beloved daughter mga minamahal. Nagulat ako na sa harapan ko na po mga minamahal. Nakapag-review kami beloved, nakapag-review po kami mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, biglang pumreno yung aming sasakyan mga minamahal. Hindi ko po akalain na gano'n ka-instinct mga minamahal. Subalit po minamahal, sabi ko, salamat, mahal na Panginoon. Salamat sa pag-iingat mo. Kaya labis mga minamahal, ako labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagkakataon na hindi po tayo pinababayaan. Tayo po pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa kanya po pagpapalang physical, pagpapalang financial, material, lalo higit sa pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapurihan, pagpapasalamat, taling sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen. Purihin natin takilang Diyos. God bless you, beloved George Bigaong. Sa pinagpalang patutunayan. Tunay ng Diyos, mga minamahal, tayo binihisan ng bagong pagkatao. Tunay po ating mga kapatid, siya po ay bagong nilalang. Binihisan tayo ng ating dakilang Diyos ng bagong pagkatao. Sapagkat ang sabi ng banal na kasulatan, ang aakyat sa langit, kinakailangan walang dungis, walang kulubot, at walang kapintasan. Ang dadalhin ng Diyos sa muli niyang pagbabalik, ang rapture mga minamahal, kailangan tayo po'y nakabihis mga minamahal ng maayos, tayo po'y maligo, tayo magsabon mga minamahal. Minsan lang tayo binihisan ng ating pinakamamahal na Panginoon, lubos-lubos na mga minamahal. Kaya po mga mananampalataya, ang pagbabago mga minamahal ay buong mga minamahal, upang tayo po mga minamahal ay parang isang ginto na tumataginting mga minamahal. Itapon man tayo sa putikan mga minamahal, nagliliwanag pa rin mga minamahal ang ating liwanag sapagkat ang Diyos na tumawag sa atin mga minamahal ay isang tunay na Diyos na buhay. Ang ginto mga minamahal, kahit itapon mo sa putikan mga minamahal, yan pa rin po mga minamahal ay nagniningning. Ganon din po ang buhay ng isang Kristiyano mga minamahal, kahit saan tayo ilagay mga minamahal kung natin takinan ng Diyos. Ang buhay ng salita ng Diyos ay nasa atin mga minamahal. Tayo po ay liwanag mga minamahal na nagliliwanag sa kadiliman ng sanlibutan ito. Amen! Minsan pa nating palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Tapos naghihintay po ating mga beloved mga awit, ating beloved children's choir. Sabi ng Diyos, tayo po yung umawit sa ating dakilang Diyos. Create in me a clean heart, O God. I'll renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God. I'll renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and lay not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation. I'll renew thy spirit within me. I'll renew thy spirit within me. Amen. Hallelujah. Sa ating mga kapilig na mga awitin po ng ating mga anak na pabilang po sa
Children's Choir. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord. From the book of 1 Thessalonians, chapter 5, verse 17. Pray without ceasing. Amen. Praise the Lord. From the book of Ephesians, chapter 2, verse 8. For by grace are ye saved through faith. It is in that not of yourself, it is the gift of God. Amen.
reason to sing. I have a reason to worship. All of my life, in every season, you are still God. I have a reason to sing. I have a reason to worship. All of my life, in every season, you are still God. I have a reason to sing. I have a reason to worship. All of my life, in every season, you are still God. I have a reason to sing. I have a reason to worship. And I will bring praise. I will bring praise. No weapon formed against me shall remain. I will rejoice. I will declare God is my victory and He is King. I will bring praise. I will bring praise. No weapon formed against me shall remain. I will rejoice. I will declare God is my victory and He is King. This is my prayer in the harvest, when favor and providence flow. I know I feel to be empty again. The seed I've received I will sow. Praise the Lord. Hallelujah.
pong beloved children's choir. Palapakan natin ang ating Panginoon at lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless ating beloved children's choir sa pagpuling awitin na yan para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At narapat lamang mga minamahal sa ating buhay na talagang ating mga minamahal pagkasamin na ating talagang maipabuo sa ating mahal na Panginoon ang ating tao sa puso. Pinapataas ang puri, pagluwalhati, pagsamba sapagkat siya'y dakila at tapat sa ating mga buhay. Amen. Sa ating mga nanay na may mga anak po na sa ganitong edad at nais niyo po na sila rin ay magamit ng mahal na Panginoon sa kanyang balabasan bilang children's choir, kayo lamang po makipag-coordinate po sa ating po beloved sister information. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon at tayo mga minamahal ay muling patuloy sa pagkinig ng mga buhay at pinagpalang po at mong ibinibigay ang buong pataw sa ating po beloved sister Arlinda Resuelio at ipapakinggan kung paano rin po sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Maghanda ating beloved youth and singles choir para sa kanilang pagpuling awitin at ating pong, ganun din sa ating pong beloved brother June Amaro, ating pong beloved elder sa kanilang buhay na patutuo para sa ating pinakamahal Panginoon. Amen? Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon at narito na po ating pong beloved sister Arlinda Rizal at ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ng ating pinakamahal Panginoon Jesus. Amen. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamahal Panginoon. Amen. Lahat ng nagagalak sa oras ng mga minamahal magsabi ng Praise the Lord! Amen. Tunay nga mga minamahal, amen, na tayo po mga minamahal ay pinagpalang lubos, amen. While waiting po mga minamahal sa ating pong beloved assist po, kayo po sa ating pong beloved choir, amen. Sa mga pato po. Mga minamahal, tayo lubos na pinagpalang mga minamahal, amen. Sa nagdaan mga minamahal na pagdiriwang ng pang-51 taon, mga minamahal na anibersaryo ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, amen. Magmula, mga minamahal, 1975, mga minamahal, amen, up to the present, mga minamahal. Buhay at tunay ang ating pinakamamahal na Panginoon, naghihimala sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, amen. Grabe, mga minamahal, kapag inyong mapakinggan, mga minamahal, yung ilan lamang sa mga patutuo, mga minamahal, ating mga kapatid doon, na ating sa mga nakaten. Sino po ang mga nakaten dito, mga minamahal, pumalakpak sa ating walang Panginoon? Amen. Pinagpanglubos sa ating mga kapatid, hindi man nandoon mismo, pero sila'y sumabaybay, mga minamahal, laki isa, through life, mga minamahal, talagang pinagpala tayong lubos sa ating malapay noon. Yung pong nanay, mga minamahal, yung nagpatutuo yung kanyang beloved anak po, mga minamahal, pinatutuo yung kanyang mahal na nanay na may diabetes po, mga minamahal. Amen. At talagang ganoon din, mga minamahal, na dumating sa point, mga minamahal, na sabi nila nung sila mga minamahal dalhin sa ospital ay kahit magkaroon man ng yung yung gawin nilang confinement o yung dialysis, mga minamahal, sabi nila ang itatagal na lamang ng inyong nanay ay baka hanggang 6 na buwan at mamatay lamang din siya. Pero yung ating mahal na kapatid, mga minamahal, ang ginawa lang ay nagpatutuo sa kanyang mahal na nanay na talagang sinikap na ito'y makasama sa pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Yun ang kanilang ginawa, mga minamahal, amen. At talagang nung biglang nakomatos po ang nanay na ito, mga minamahal, ang ating mahal na kapatid na ito, mga minamahal, nagpatuloy lamang na dumalo sa gawain, nagsumamo at na nag-request ng na ma-pray over yung kanyang mahal na nanay doon sa ospital na kumatos, mga minamahal, at na-ilens ng isang beloved preacher po, mga minamahal. At sabang ng malapay noon, yung 6 na buwan, mga minamahal, na sabi lang imposibleng magamot, kundi mamatay lamang di after 6 months, ang idinagdag doon sa mahal na nanay ng muling gisingin ng malapay noon. Another 10 years, mga minamahal, idinagdag sa kanyang buhay. Palapakan natin ang ating malapay noon. Nagtaka nagulat yung mga doktor, mga minamahal, paano nangyari ng ganung bagay. Pero sa ating Diyos sa pinaglingkuran, walang lahat ng mga bagay posible sa ating malapay noon. Walang imposible sa ating malapay noon. Amen? Ang hindi mapaliwanag ng siyensya, mga minamahal, ang mahirap sa siyensya, mga minamahal, sa ating Diyos, hindi mahirap, mga minamahal. Palapakan natin ating malapay noon. At kung handa na po, mga minamahal, ating po bilang Sister Arlinda Rizal, atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon, ating paghingan kung paano rin po sila pinaghimalaan ng ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon sa ating inaalaala ang mga aral at turo ng ating minamahal at ginagalang-galang na Pastor Wel de Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lena C. Almeida
Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher workers, beloved brethren and visitors. Isang mapagpalang tanghali na po sa atin lahat, mga minamahal. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, sa pag-iingat niya sa amin, mga minamahal. Dahil nakaraang buwan lang po, mga minamahal, kami po ay muntik na maaksidente na aking mahal na anak, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, araw po ng Miyerkules, yung pauwi na po kami sa aming tahanan, mga minamahal, na kung saan malapit na rin po kami sa aming bahay, mga minamahal. Isang barangay na lang po, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na may sinusundan po kayo mga tricycle, mga minamahal. Andyan na medyo mabagal po yung takbo niya, mga minamahal. At yung aking mahal na anak, mga minamahal, ay mag-o-overtake na po sana kami, mga minamahal. Ngunit andyan na bigla pong lumiko yung tricycle, mga minamahal. At andyan pumuntik na po kami sumalpok sa tricycle na yung, mga minamahal. Ngunit andyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kami po ay pinag-ingatan. Hallelujah, praise the Lord. At pinapasalamatan ko rin po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Dahil nakaraang linggo, mga minamahal, dyan na biglang tumaas yung aking dugo, mga minamahal. Dyan talaga, mga minamahal, nahihilo ako bawat kilos ko, mga minamahal, nahihilo ako, mga minamahal. Dyan po, mga minamahal, na talagang hindi po ako bumabangon dahil umiikot po yung aking paningin, mga minamahal. Nung oras na yung, mga minamahal, ako po ay nagpupuri, nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na pababain niya po yung aking dugo, mga minamahal, dahil talagang yung pakiramdam ko, mga minamahal, talagang iba na rin po, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, sa patuloy na pagpupuri at pananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan, mga minamahal, mga bandang hapon po, mga minamahal, talagang binigyan po ako ng kaginhawaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. At pinapasalamatan ko rin po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na kung saan talaga nakaraang nung December po, mga minamahal, andyan po na umuwi po yung aking beloved hipag na isa, mga minamahal. At yung isa, mga minamahal, yung ngayon January, mga minamahal. Sa pag-uwi nila, mga minamahal, andyan po talaga, mga minamahal, na kwentuhan, mga minamahal, andyan na na-share nila sa amin, mga minamahal, na nakabili sila ng lupa dyan sa may dako ng Pililla, Rizal, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, na kung iisipin mo kung sa liputan, mga minamahal, talagang masasabi mong, wow, sana all talaga, mga minamahal, dahil hindi lang po isa yung mga nabili nila, mga minamahal. Ngunit andyan, mga minamahal, saka hindi po namin lubos maisip, mga minamahal, na bibigyan po pala kami, mga minamahal, ng isa ay, hindi lang po isang, mga minamahal, hindi lang po ilang isang islat, mga minamahal, bakos talagang binigyan po kami ng 2 islat din po, mga minamahal, dyan sa yan, manabili nilang lupa na yung, mga minamahal. Wala po kaming ginawa, kundi magpuri, magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi ko po hiniling na magkaroon kami ng ganyan, mga minamahal. Ngunit sa patuloy na pagdalo, pagbibigay ng may katapatan, andyan, mga minamahal, yung mga hindi natin pinapanalangin, ibinibigay na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Sariwain po rin po, mga minamahal, taong 2013, mga minamahal, ako po ay nag-apply pa Hong Kong, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na hindi ko po nagkaroon po ako ng employer, mga minamahal, na talagang hindi talaga mabuti, mga minamahal, dahil umabot po ako ng 1 taon mahigit, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, na talagang hindi ko alam kung ano talaga nangyari sa akin, mga minamahal. Ngunit andyan, umuwi po ako. Pinapasalamatan ko pong ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa kabila po na yan, mga minamahal, ako'y nakauwi ng ligtas sa ating bansa, dito sa dako ng San Carlos, mga minamahal, dahil kung saan, nung nakauwi na po ako, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, na bawat araw na dumadaan, mga minamahal, talagang hindi ko alam kung ano yung nangyayari. Naikwento po ng mga loved ones ko, mga minamahal, ang aking mga anak, na talagang andyan po bawat araw, mga minamahal, nagiging violente ako, mga minamahal, hindi ko maintindihan yung sarili ko, basta ang naiisip ko, mga minamahal, kung babalik man yung katinoan sa isip ko, mga minamahal, andyan yung maramdaman ko lang po talaga yung presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon kahit 1 minuto. Alam ko gagaling ako, mga minamahal, ngunit andyan ang patuloy na papupuri, pananalangin ng ating minamahal, magwala sa Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Ang aking mga pamilya, ang aking mga anak,
mga minamahal humingi ng back up prayer dito sa pastoral house. Andyan patuloy na nananalangin, mga minamahal, para sa aking kagalingan. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa loob lang po ng 2 linggo na yan, mga minamahal, ako'y lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah, Praise the praise the Lord. At pasalamatan ko rin po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung pinagbubuntis ko po yung aking bunsong anak, mga minamahal, dahil sa una po mga minamahal, cesarean po ako. Sabi po ng doktor, mga minamahal, pag cesarean sa una, hindi pwedeng manganak ng normal sa pangalawa. Kahit sa mga susunod pa ng mga anak, mga minamahal, talagang cesarean din daw po. Ngunit ako'y nanampalataya, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na walang imposible. Malayo pa man, mga minamahal, ako'y nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagtiwala sa Kanya, mga minamahal, ako'y manganganak ng normal. Pinanghawakan ko yung mga minamahal, walang patid na pagpupuri, mga minamahal. Hanggang sa nanganak po ako, hanggang sa mga anak na po ako, mga minamahal, diyan po sa may dako ng Pavilla sa Manila, mga minamahal. Unang ating pangalang minamahal, dalhin ako sa operating room, pinahiga po ako sa may stretcher, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na ibinalik po ako muli dahil andyan po may pasyente na dapat unahin dahil nanganganib po yung buhay. Andyan po, mga minamahal, pangalawang pagkakataon, isinakay na naman po ako sa stretcher, mga minamahal, upang dalhin sa operating room. Ngunit binalik po ako muli, mga minamahal, dahil mayroon na naman pong bagong pasyenteng dumating na dapat unahin, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, sa pangatlong pagkakataon, sinakay muli ako sa stretcher, mga minamahal. Malapit na po ako sa may operating room, mga minamahal. Ngunit binalik po ako muli dahil may bagong dumating, mga minamahal, na bagong pasyente na kailangang unahin dahil 50-50 po yung buhay, mga minamahal. Pagbalik po sa akin sa delivery room, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, na lumapit po sa akin ang isang doktor. Tiningnan po ako, mga minamahal, sabi niya, dalhin na ito sa delivery, ay manganganak na po siya, sabi niya, nagtawag po siya ng mga nurse, mga minamahal, manganganak na siya, sabi ng doktor, mga minamahal, kaya ako po'y nanganak ng normal, mga minamahal, kaya pinagpapasalamat Praise po the sa ating Lord, pinakamamahal na Panginoon sa pagpapalang yan, sa pag-iingat, at pinapasalamatan ko rin po ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya sa aking mahal na anak, sa kanyang pagbabiyahe, gahan. Minsan, mga minamahal, talagang kahit malayo, andyan po, mga minamahal, ang pag-iingat niya, nakakarating siya na maluwalhati, ligtas sa kanyang pupuntahan, mga minamahal. Kaya ang lahat po ng pasalamat, pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tuloy po natin ang palakpak na yan, mga minamahal. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal po Jesus. God bless sa pinagpalang patuloy natin pong beloved sister Arlinda Resuero. Salamat sa ating malapay ng mga minamahal, ang Diyos nating maasahan, mga minamahal. Amen. Sa mga panahon, mga minamahal na kabagabagan, mga minamahal sa panahon, mga minamahal na talagang walang magagawa ang tayo o maging ating mga sarili, mga minamahal. Hindi natin kaya ang mga bagay-bagay, mga minamahal. Subalit kapag tayo magtiwala at manampalatayang 100% sa ating malapay ng mga minamahal, walang imposible sa Diyos. Diyan natin makikita ang pagligtas ng pagsuklolo at kapangyarihan nating malapay noon. Palapakan natin ating malapay noon at habang naghahanda ating pong beloved choir, tayo po'y magpuri sa ating malapay noon. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Amen. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat, tunay na kay dakila mo, inibig Katulad ko, Praise the Lord. Hallelujah. ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, at kami iyong kukunin na, at amin ka na makikita, at tayo ay masasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Awit, sana
Praise the Lord. Amen. Tayo po mga minamahal ay manatiling nakatayo at isama-sama po ng awitin ni Allen and Corner Choir para lamang sa ating pinakamahal pa Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved youth and singles choir. Amen. glory, to glory, to glory to God. Glory to glory to God. Glory to glory to glory to glory to glory to glory to God. For the only God, our Savior, in majesty, dominion and power.
ever and ever and ever. Glorified the only our Savior, in majesty, dominion, and power, forever and ever, ever. Glorified. Let the people praise Him, rejoice in all His goodness, and be thankful for all He has done. Tell the generation from the mountains to the valley, by His Spirit the victory is won. For the Lord is worthy to be praised. His hand of salvation redeem us this hour. Glory to glory, to glory, to glory to God. The only our Savior, with majesty, dominion, and power, forever and ever and ever. Glorified. Let the people praise Him, rejoice in all His goodness, and be thankful for all He has done. Tell the generation from the mountain to the valley, by His Spirit the victory is won. For the Lord is worthy to be praised. His hand of salvation redeem us this hour. Glory to glory, to glory, to glory to God. Praise the Lord, hallelujah. Glory to God.
Bring
Diyos na buhay. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Salamat sa ating mga Panginoon. God bless po sa ating pong beloved youth. And sing choir. Amen. Pinagpala tayong lubos ng ating pinakamahal Panginoon. Lahat ng pinagpala sa oras na mo minamahal. Sumigaw ng hallelujah. Praise the Lord. Amen. Salamat sa ating pinakamahal Panginoon na kailanman mo minamahal ay hindi bumibigo kapag ating po mo minamahal. Inaasama sa mga minamahal at pinagsikapan na ating maramdaman ang kanyang matamis at banal presensya mga minamahal na kumilos sa ating kalagitnaan. Amen. Salamat sa ating pinakamahal Panginoon at tayo po muli mga patuloy sa paghingi ng mga buhay at pinagpalang patutuo at pong ibinibigay ang buong pato sa ating pong beloved elder brother Joy Amaro. Ating pakinggan kung paano sila pinagpalan ng ating mga Panginoon at sundan sila huling magpapahayag ng kaya pasalamat sa ating mga ating pong beloved sister Susan Lodado. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At ganoon din po, ang ako po ay bigahin ng dubling paggalang, pagrespeto sa ating beloved Honorable Pastor Willis Brad Almeida, Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at atin pong inaalala ang kanilang mga ginitoang aral at turo na iniwan po mga minamahal sa atin. At ganoon din po, ako po yung nagpapaabot ng pagbati sa buong beloved Almeida family at sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, mga siwa po na ating beloved ordained preacher Kuya Buwinier at sa kanila pong mahal na anak, Ate Baisner. At sa atin po mga live webcast viewers through Facebook and YouTube. Praise the Lord po mga minamahal kung saan man kayong dako naroon ngayon mga minamahal. At sa atin po mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa inyo po mga minamahal, kapatiran, baguhan, manunutihan, isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na binigyan ulit ako ng pagkakataon upang pasalamatan siya sa mga kamangha-manghang ginawa niya sa aking buhay. Sariwain ko lamang po mga minamahal at pinapasalamatan ko ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa 16 years na pagtatrabaho ko sa ibang bansa, mga minamahal, nariyan sa 4 na kumpanya, mga minamahal, na 2 taon lang na hindi ako sa transport na bilong, mga minamahal, yung 2 taon. Doon ako bilang mechanical fitter, mga minamahal, sa Bahrain, sa Arab Shipyard Company, mga minamahal. Nariyan yung pag-iingat sa akin, ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At ganoon din po, hallelujah, akin pong inaalala, mga minamahal. Hallelujah, grabe po nung hallelujah, dahil puro po sa trailer tanker, mga minamahal, yung aking hallelujah, transport company na pasukan doon sa dako po ng Middle East, mga minamahal. Nariyan, hallelujah, nung asfalto, mga minamahal, yung pangarga ko, mga minamahal, hallelujah. Nariyan, tinatawagan ako sa mga hallelujah, malalaking construction doon, mga minamahal, lalo na pag wala ng hallelujah, asfalto, yung kanila pong batching plant, mga minamahal. Nariyan, tinatawagan ako, hallelujah, at nakiusap na kung kailangan madaling araw o kaya sakto mag-start sila sa trabaho na darating ako, mga minamahal, sa planta dahil mayroon silang hallelujah, ibibigay na baksis, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, nariyan, nasubukan ko ng kumain ng sili, ginagat-gat ko na yung sili, mga minamahal, para lang, hallelujah, malabanan ko yung antok. Nariyan yung napaka-espiso ng timpla sa kape, mga minamahal, hanggang sa yung mga energy drink, mga minamahal. Nariyan, hallelujah, sinabihan ako sa doktor, hallelujah, na huwag kang masyadong magpakainom niyang energy drink na yan dahil hindi po maganda ang may dudulot niyan sa iyong katawan. Alam niyo po, mga minamahal, kahit na sa sobra ko ng antok, kahit na maggat-gat ako ng sili, hallelujah, nariyan, umiinom na ako ng malapot, hallelujah, na tinitimpla kong kape. Ngunit, hallelujah, pag inaantok na ako, mga minamahal, mas lalo na akong nakakatulog, hallelujah. Nariyan yung habang tumatakbo yung truck na aking minamaniho, mga minamahal, dilat yung aking mga mata, ngunit tulog yung aking diwa. Nariyan, mga minamahal, hallelujah, sa mga 4 lanes na kalsada, nariyan nagpaikis-ikis na ang takbo ko, mga minamahal. Pag madaling araw, hallelujah, nandyan binubusinahan ako ng mga Arabo, mga minamahal. At nariyan, hallelujah, sa mga kurbada na daanan,
hallelujah, nandyan ang pag-iingat sa akin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Magising na lang akong bigla, mga minamahal, hallelujah, na nakalusot na ako doon sa pakurba, mga minamahal, nakatulog ako. Hallelujah, nariyan yung mga tulay na mga iksi, mga minamahal, na magugulat na lang ako, hallelujah, na nakatawid na pala ako, mga minamahal, dahil nakatulog na po aking diwa. Grabe ang pag-iingat sa atin, ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ngunit, hallelujah, nung pang-apat kong kumpanya, mga minamahal, hallelujah, last 2019, April yun, mga minamahal, April 7 yun, mga minamahal, 2019, nung ako ay galing sa Yanbo, mga minamahal, na kargado yung trailer tank, kung mga minamahal, na minamaniho ng 36 tons na additives, mga minamahal, para i-deliver ko po sa Sikan Industrial sa Riyadh City, mga minamahal. At nariyan, hallelujah, dahil sa truck ban, mga minamahal, hindi kami makapasok, kaya 120 kilometers, hallelujah. Ako po ay, hallelujah, doon ang aking stopover, mga minamahal. At grabe po, hallelujah, ang gawa ng kalaban habang tumatakbo, mga minamahal, dahil sa haba ng biyahe, doon ang aksidente, mga minamahal, nangyayari, hallelujah. Nakakatulog yung mga driver, hallelujah. Alam niyo po, hallelujah, habang nagmamaniho ako, hallelujah, wala akong ibang ginagawa, mga minamahal, dahil doon, hallelujah, isinasaksak ko yung USB, hallelujah, sa stereo ng truck, hallelujah, habang tumutugtog, hallelujah, yun ang libangan ko, hallelujah, sinusundan ko ang magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tuwang-tuwa ako, mga minamahal, dahil malapit na ako sa stopover, mga minamahal, 3:00 na ng hapon, hallelujah, at ako'y nagtaas na ng aking kamay, hallelujah, at nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ngunit, hallelujah, pagtingin ko po, hallelujah, sa kaliwang side mirror, hallelujah, dahil lagi ko pong chine-check yung side mirror ng, hallelujah, tractor head na kuminamaniho, hallelujah, mayroon pong, hallelujah, kutsing na kulay asol, hallelujah, napakatulin po ang takbo, hallelujah, at akala ko, nagbibiro lang yung driver ng kotse na yun, mga minamahal, habang palapit siya ng palapit sa, hallelujah, likurang bahagi ng trailer tank na aking minamaniho, hallelujah, nariyan yung bumalik siya sa, hallelujah, first lane hanggang diretso, mga minamahal, hallelujah, sa third lane, mga minamahal. Akala ko nagbibiro lang, kaya, hallelujah, tuloy ako, hallelujah, nananalangin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At, hallelujah, sa hindi ko po inaasahan, mga minamahal, hallelujah, habang tumatakbo yung truck, hallelujah, na aking minamaniho, nanatili ako sa last lane, mga minamahal, dahil, hallelujah, sa bigat ng karga, hallelujah. Alam niyo po, hallelujah, hanggang sa may kumalabog, mga minamahal, sa aking tapat, hallelujah, na, hallelujah, yung kutsi na kulay asol, mga minamahal, at doon, hallelujah, hallelujah, nandito na sa unahang parte, hallelujah, sa kaliwang side ng aking tractor head na minamaniho, mga minamahal, yung kutsi, at hallelujah, nariyan, hallelujah, aking binusinahan, at ang pag-review ko ng in Jesus name, hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, habang, hallelujah, busina ako ng diretso, mga minamahal, nalimpungatan yung driver ng kutsi, at ito, hallelujah, ay nakabig niya ng todo pakanan, mga minamahal, at hallelujah, nandoon nakahalambra siya sa, hallelujah, harapan ng tractor head na aking minamaniho, dahil sa bigat ng kargada, mga minamahal, ng truck, hindi yan suddenly makahinto, mga minamahal. Talagang gumuhit yung gulong, hallelujah, sa kalsada, mga minamahal. Ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, nung kumalabog, hallelujah, naararo ko yung kotse na yan, mga minamahal, hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Grabe po ang pag-iingat, hallelujah, nandiyan, hallelujah. Grabe po ang puting usok, hallelujah. Akala ko nasunog na yung kotse, mga minamahal, o kaya may naputol na linyada sa aking truck na minamaniho, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, nagising yung driver, hallelujah, at bigla niyang inapakan yung accelerator at siya ay tumalon, napunta doon sa, hallelujah, disyerto, mga minamahal. Hallelujah, ngunit ako hindi ko po, hallelujah, ikinabig sa kanan, mga minamahal, dahil pag natumbay yung truck na aking minamaniho, magkaroon ng oil spill, mga minamahal. Ngunit grabe ang himala na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nariyan yung mga Arabo, hallelujah, na kumuha ng video, mga minamahal, hallelujah, habang nakaladkad ko yung kotse na yan, mga minamahal, hallelujah. Alam niyo po ang himala na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung huminto sila sa disyerto, mga minamahal, lumabas yung
Arabo na driver, yung kanyang asawa at yung kanyang dalawang maliliit na anak. Hallelujah. Sila'y nag-iyakan. Grabe, hallelujah. Pagdating ng pulis, sabi ng pulis, Alhamdulillah. Sa katagang English, glory to God. Sabi niya, nakalagkad mo na yung kotse. Pero bakit gas-gas lang, hallelujah, yung natamo sa kanang parte, yung pintuan ng kotse. Ganong kabuti ating pinakaumahal Praise the na Lord, Panginoon hallelujah. Jesus. Lahat ng mga aksidente doon, mga minamahal, kapag naararo yung kotse, hallelujah, ng truck, talagang parang lata na pitpit, mga minamahal. Pero, hallelujah, ang pagsambit ng katagang hallelujah, ito po ay makapangyarihan, hallelujah. Kaya huwag nating biruin, mga minamahal, hallelujah. Grabe po sa pagpupuri habang, hallelujah, bumangga yung kotse na yan, habang nakaladkad ko yung kotse na yan, hallelujah. Patuloy ako nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Grabe, hallelujah, ang kapangyarihan sa pagpupuri at pagsigaw ng hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Ang himala nating pinakamahal na Panginoon Jesus, walang nasaktan doon, hallelujah, sa naararo kong kotse, mga Praise the Lord, minamahal. hallelujah. Ganon Thank you so much, totoo ang Diyos sa ministeryong ito, hallelujah. Pinakita niya sa akin na isa'y Diyos, hallelujah, na mapaghimala, Diyos na mapag-ingat, hallelujah. Dahil kung nangyaring namatay yung mga minamahal, hallelujah, yung nakaladkad kong kutsi, ang mga sakay noon, sigurado, isang tiyak na bagay, ako nandoon pa siguro nakakulong o baka ako pinatay na rin, mga minamahal, dahil lagi nilang sinasabi, mga minamahal, kung hindi kami dumating ng mga expat doon sa kanilang bansa, walang aksidente mangyayari, mga minamahal. Ngunit totoo ang Diyos. Hallelujah. Totoo ang ating mahal na Pastor Estrada Almeida. Kami ay inabot, mga minamahal, sa kanilang mga panalangin kahit nandoon kami sa ibang bansa. Kaya tayo ay magpakainit. Hallelujah, na nandito tayo sa Pilipinas upang ang ating mga loved ones nandoon sa ibang bansa, sila din po ay ingatan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus ang lahat-lahat na mapagpala, magmula sa pinakamalit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Kaya ganito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless sa pinapalampatong ating pong beloved Elder Brother June Amaro. Amen. Salamat sa ating Panginoon sa kanyang kabutihan na pagpapala at himala sa buhay nating mga kapatid. At tayo darako na po mga minimal sa huling mapapayad ng kanyang pasalamat sa ating Panginoon. Atin na pong ibinibigay ang bupat sa ating pong beloved Sister Susan Nodado, ating pong pakinggan kung paano sila pinagpala ating Panginoon. Maghanda na po ating pong beloved mga awit. Amen. Amen po, praise the Lord. Ang pinakamataas, papuri, pagluluhati, padakila po ay para po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen, praise the Lord. Ang ating binabati rin po, ang ating magulang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ating inaalala ang kanilang mga turot, aral na iniwan po sa ating binabad na ginagalang mala Pastor Estrada Almeida, maging po sa ating binabad Assistant Pastor Lina C. Almeida, aking binabatid po kanilang Almeida family po, mga minamahal sa ating beloved preachers, order preachers po, mga minamahal, praise God sa ating beloved workers, sa inyong mga kapatid, isang mapapalang hapon po sa ating lahat, praise the Lord. Pinupuri ko, pinapasalamatan ang dakilang Diyos na buhay na binigyan po ko muli upang pasalamatan muli ating dakilang Diyos na buhay. Aking balikan po, mga minamahal, aking patuto po, mga minamahal, aking lang i-share po, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, nandiyan po ang tagumpay na 51 years anniversary po natin sa Dako ng Marikina, mga minamahal. Nandiyan po ang mga minamahal, yung abang likod ay nakapunta doon, mga minamahal. Praise God, nandiyan po yung kagalakan ang mga puso, mga minamahal, na makijoin ng sa pag-awi ng Pine Square po, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po, mga minamahal, ang mga kagalakan bigyan ng mahal na Panginoon sa akin, mga minamahal. Nandiyan po, mga minamahal, sa aming pagpapratis lang po, mga minamahal, praise God. Nandiyan po, mga minamahal. Bali, ang aming ikinawat po yun, mga minamahal, delight po, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, sa bawat po, mga minamahal, pagkanta po namin, mga minamahal. Nandiyan po, mga minamahal, praise God.
God, hallelujah. Andiyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nandiyan po pagbuhos ang kanyang banal presensya, mga minamahal. Pinapasalamatan ko ating dakilan sa buhay, bagay po sa mga patutong aking mga napakinggan po doon, mga minamahal. Nandiyan po nagpatatag po sa ating mga pananampalataya, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, mga kamangha-mangha ng gawa ng mahal na Panginoon na hindi kaya ng tao, mga minamahal. Praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, isang kapatiran po natin po, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal po siya po ay tinanong po ang kanyang mahal na ina kung bakit hindi pa siya pa nanganganak, mga minamahal. Dahil po mga minamahal, praise God, hallelujah. Sabi kanyang anak, mga minamahal, siya po ay hindi niya alam kung kailan siya manganganak, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, po mga minamahal, praise God, hallelujah. Sumakit ang kanyang ulo, sumakit ang kanyang balakang, mga minamahal. Praise God, hallelujah, siya po ay dinala dinala po sa ospital po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, sabi kanya, siya ay manganganak ng mga minamahal. Tunay nga mo mga minamahal, praise God, hallelujah, sabi kanyang doktor, mga minamahal. Siya po ay overdue, mga minamahal. Umabot na po ng 10 months po, mga minamahal, 7 days po, mga minamahal. Ang kanyang pagbubuntis, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, hallelujah. In short po, mga minamahal, praise God, siya po ay nalaso ng mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na walang kanyang paningin, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na walang kanyang buhay, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, dinala sa borgi po mga minamahal, ang kanyang katawan, mga minamahal. Sinabi ng doktor sa kanyang mga magulang na mga minamahal na patay na ang kanilang mga anak, patay na yung kanilang anak, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, hallelujah. Dahil mainit naman naglilingkod ito ang kanyang ina, mga minamahal, praise God, hallelujah. Tunay nga po mga minamahal, yung kanyang mahal na ama, baka hindi po siya pa-say, mga minamahal. Nandiyan po mga pinuntahan niyang kanyang anak sa morgue, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, siya po ay nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung totoo ang gawain dito, at totoo ang Diyos na po mga buhay dito sa gawain ng Jesus Crusade po International Ministry, kanyang bubuhay ng kanyang anak, mga minamahal. Siya ay maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, tinugon ang ating mahal na Panginoon Jesus kanyang panalangin. Alam niyo mga minamahal, bigla pong nabuhay ang kanyang anak, mga minamahal. Praise the Lord, ang hallelujah. pagtuluhan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po mga minamahal, humingi siya ng tubig, mga minamahal. Kaya nga po mga minamahal, siya pinatuhan kanyang mga magulang, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, in short din po mga minamahal, dinala na po sa kwarto, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nagtakpo ang kanyang doktor, mga minamahal. Dahil po pumuto na yung kanyang ugat sa mata, yan, mga minamahal ay naputol ng mga minamahal. Kung nandiyan po ay nabulag na po siya, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sinuri po mga minamahal kanyang mata dahil tinanong po siya, mga minamahal, kung nakikita po siya. Sabi ng kanya, yung pasyente po, mga upodok, sabi niya, mga minamahal, paanong nangyari yung mga minamahal dahil kayo nabulag na at yung mga ugat mo sa mata ay naputol, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Alam niyo po mga minakita ng doktor, mga minamahal, ito'y dinugtong ng ating mahal na Panginoon Jesus. Praise the Mga Lord, ugat sa hallelujah. kanyang mga minamahal. Magiging po mga minamahal ang kanyang bibi na din po ay nabuhay, mga minamahal. Kaya nung tinalong siya mga minamahal ng doktor po, mga minamahal, dahil nandiyan po na miracle po nangyari po sa kanilang buhay, mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal, ang pangalan po ng baby, mga minamahal, ay miracle po, mga minamahal. Praise God. At ito rin po mga minamahal, praise, hallelujah. Tuloy na ka mga talagang ginawa ng mahal na Panginoon Jesus sa kanyang patudin po, mga minamahal. Siya po ay nagtrabaho, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God. Sa kanyang paghuhugas po, mga minamahal, siya po ay nakagat po ng lakdan, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, in seconds lang po, mga minamahal. Nandiyan po nanakip po ang kanyang ulo, mga minamahal, praise God. Nandiyan din po mga minamahal, dinala po na po sa ospital, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, ang kanyang mahal na ina, mga minamahal, siya mananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na siya ay pagpagagaling, mga minamahal. Yung mga minamahal, praise God, sabi niya kanyang anak, hindi na niya kaya, mga minamahal. Dahil sa mga yung kumalat na laso na sa kanyang mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, habang kinakausap niya kanyang mahal na ina, nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Meron siyang naramdaman po, mga minamahal, sa kanyang likod, mga minamahal, na mayroong kung saan po yung kinagat ng alakdan po sa kanya, doon po, mga minamahal. Meron po siyang naramdaman na, mga minamahal, may kumaga po na langgam, mga minamahal.
Alam niyo mga minamahal, tinignan ng kanyang mahal na ina kung ano yung mga minamahal. Tuwing nga po mawala po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, dumating na po yung mga minamahal, yung itutukso sa kanya para yung laso mawala po sa kanya mga minamahal. Tuwing nga po mga minamahal, tinignan po nila po mga minamahal sa kanyang liwan. Meron na po isang tuso mga minamahal. Sino gumawa yun kundi ang mahal na Panginoong Isus? Yan po mga minamahal, grabe mga ginawa ng mahal na Panginoong Isus. Magindi po mga minamahal yung isang kapatiran po bago lang bautismo mga minamahal. Siya po hindi po siya makalakad mga minamahal. Siya po ay pinalakad ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus pagkatapos ng bautismo mga minamahal. Ako kanina pinasalamatan ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Yan po mga minamahal, nakadak po ako ng ibang bansa po mga minamahal, kay dalagaan ko lang po mga minamahal. Yan po mga minamahal dahil kasama po namin yung aming alagang matanda, mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po kami nakapunta ng dako ng India, mga minamahal, dahil po nandun po ang pinakamalaking po mga minamahal sinasamba ng aking amo, mga minamahal. Nandiyan po sila po ay Buddhism, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, sa aming pamamalagi po ng ilang 1 week po mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga nasaksihan ko kung paano silang sambahin po mga minamahal ang Buddha, mga minamahal. Bagay po mga minamahal, napakalaking ahas po sa nasa baligid na po mga minamahal ng isang ilog po mga minamahal, na isang malaking ahas. Nandun din po yung estatwa ng isang tao, mga minamahal, praise God, hallelujah. Alam niyo mga minamahal, in short po mga minamahal, alam niyo, sabi ko, kahabag-habag ang kanilang ginagawa. Hindi nila alam kanilang ginagawa, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, mga minamahal. Yan nga po mga minamahal, sa aming baba pakikinig ko ng mga worship song, mga minamahal, na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Nandiyan po mga minamahal, salamat dahil binigyan po tayo ng taong matuwid na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus, na isa ko po kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon upang makilala sa gawain ito mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Alam niyo mga minamahal, sa amin bago pa kami umuwi ng Malaysia, mga minamahal, doon nga po mga minamahal, yung mga aming mga kasama po mga minamahal, sila po ay po nakaranas po mga minamahal ng mga pagsusuka, sitabi po sa kumakakain po mga minamahal. Nandiyan po na kanilang pagsusuka, pagdudumi mga minamahal, ibang kanilang nararamdaman mga minamahal. Yung abang lingkod mga minamahal, kasama po ko yung aming alaga mga minamahal, kasama din po yung dalawa po kaming Pilipina po doon mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Sa aming pag-uwi mga minamahal, yung mga ibang kasama ng labas ng aming amo, sila na po ay naiwan mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, tumawag sila agad ng doktor mga minamahal na pride po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, pero sila po ay napatingin mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sila po ay na-poison po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus, dahil po sa aming pag-uwi mga minamahal, praise God, hallelujah. Purihin at ating dakila Diyos na buhay. Hallelujah. Amen. Andiyan po mga minamahal, ang iyong abang lingkod, ako lang po mga minamahal, hindi po na poison po mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoong Isus. Dahil nakilala natin gawain ito mga minamahal. Dahil sa prayer ng ating mga magulang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Pinapasalamatan ko din ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na patuloy po ako mga minamahal, hindi man karapat dapat sa kanyang balaw, basta natinaw bilang mang-awit sa kanya mga minamahal. Ilan na rin po kami makakamag-anak mga minamahal, kapatid po, na tinawag ng ating dakilan niya sa buhay, bagamat di kami karapat dapat sa kanya mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, patuloy kami pinanghawag ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah! Purihin natin dakilan Diyos, akitin natin sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Isus na buhay, mga minamahal. Ang pagbibigay ay susi ng papapala, mga minamahal. Bagay ko na sabi, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal sa aking sarili na naranasan ko pang mga minamahal kung paano mapala ang mahal na Panginoong Isus. Alam niyo mga minamahal, sa pagbibigay na sa pagsunod mga minamahal, sa kahabagan lang po mga minamahal, praise God. Wala kami trabaho ng aking beloved husband. Binigyan po kami mga minamahal, praise the Lord, na isang negosyo po mga pamilya business po mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko ang dakilan Diyos na buhay. Praise the Lord. Kulang ang aking bawat sabi ng aking labing pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus.
sa mga binigay po sa amin, bagay po mga minamahal sa kalakasan binibigyan. Lagi po sa akin bilang na husband, mga minamahal, dahil po dati po siyang na-stroke, mga minamahal. Way back 2018 po, mga minamahal. Noon nga po, mga minamahal. Buntis ako that time dan, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God. Ako'y nanganaulas sa oras, mga minamahal. Dahil ako'y nakapakasila po, mga pangatlong aming bibi, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, doon nga po mga sunod-sunod yung mga pagsubok sa amin. Subalit, hindi namin tinigyan, mga minamahal. Ang bagkus ang tinignan namin. Ang kabutihan na ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Biya po sa amin, mga minamahal. Hallelujah, mga minamahal, praise God. Hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, napakabuti ng ating dakilis na buhay na patuloy kami pinapahanggang sa mga oras na ito, mga minamahal. Kaya lang po sa kinapupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya nga po mga minamahal, praise God, hallelujah. Mga baguhan po, mga minamahal, patuloy lang kayo maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa kami yung nagpapatuloy po, ito talaga po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mararanasin din niyo po yan sa inyong sarili, mga minamahal. Ipapaharanas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Siya ay tunay na Diyos na buhay, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise God, hallelujah. Okay, lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila, paglalahati ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tuloy po natin ang palakpak na yan. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless sa ating beloved Sister Susan Dudhado. At dito na po mga minuto, nagtatapos ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Ngunit saan man tayo maparoon, mga minamahal, patuloy natin ibahagi ang kabutihan ng malang Panginoon upang yung ating mga sa buhay, ating mga kakilala, katrabaho, kaibigan, mga minamahal, ay malaman nila na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, may totoo palang Diyos na buhay, handang magpala at magligtas sa kanila. Amen. Tumayo po tayong lahat mga minamahal at samahan natin sa mga puring awiti. Iyalan ko po ng choir para lamang sa ating malapinoon. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen.
I came to magnify the Lord, praise His holy name, lift Him higher, so much higher. I just came to magnify, I just came to glorify, I just came to praise the Lord. I came to magnify the Lord, praise His holy name, lift Him higher, so much higher. I just came to magnify, I just came to glorify, I just came to praise the Lord. Good, good. He gave me hope when all was gone, and now I want to lift Him up, thank God for what I found. You magnify the Lord, praise His holy name, so much higher. I just came to magnify, I just came to glorify, I just came to praise the Lord. My God is worthy. Worthy of all my praise. He is worthy. Worthy of all my praise. Right out in my way. Worthy of all my praise. Never will rock right out. My God is worthy. Never will I rock out. No, never. Never will I rock out in my place. He's worthy of all my praise. My God is worthy. God is worthy. Never will a rock cry out in my face. He's worthy of all my praise. Never will a rock cry out in my face. He's worthy of all my praise. I just came to magnify, I just came to glorify, I just came to praise the Lord.
my transgression, and He paid the price a long, long time ago. When He gave His life for me on that hill called Calvary. And there's something else that I want you to know. Does He still feel the pain every time I pay and the ground I'm crucified again? Am I causing Him pain? Then I know I gotta change. I just can't bear the thought of hurting Him. Seems that I'm so good in breaking promises, and I treat His precious grace so carelessly. But inside He forgives what He relieves. The agony He built on that tree, does He still feel the nail every time I pay? You hear the ground crisscross again. Am I causing Him pain? I gotta change, 'cause I don't want it again. Seems that I'm so good in breaking promises, and I treat His precious grace so carelessly. But inside He forgives what He relieves. The agony He felt on that tree, does He still feel the nail every time I pray? Crucified again. Am I causing Him pain? And I know I gotta change, 'cause I don't want to hurt Him again. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Holy, holy, holy is the Lord. Feel the name every time I pray. Hear the ground crying crucified again. Am I causing Him pain? Then I know I gotta change, 'cause I don't want to hurt Him again. Do you still feel the nail every time I pray? Can you hear the crowd crying
crucified again. Am I causing him pain? Then I know I gotta change, 'cause I don't want to hurt him again. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. I love you, Lord. Even praise the Lord, praise the Lord. We worship and there is Jesus. We praise the name of there is God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Again, do you still feel the name? Every time I pray, and you hear the crowd crying, crucified again. Am I causing him pain? Then I know I gotta change, 'cause I don't want to hurt. Even we love you so much, Jesus. We have been this God. From time to time, nagkakamali tayo mga minamahal. Pero sabi ng awitin, ayaw natin sa totoo lang sakta ng Diyos. Kailan ba din ang bagong pag-ibig ng Diyos, mga minamahal? Hallelujah! Puri ka, Diyos! Hallelujah! Hallelujah! Para sa huling awit, tayo natin dumalangin para sa mga kapatid natin. Huwag kayong manood. Kausapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Sagana ang kanyang pagbuhos ng kanyang banal na presensya. Huwag mong sayangin ang pagkakataon na ito, kapatid. Nandito tayo para pumuri sa Diyos. Samantalay natin mga minamahal ang ating Diyos ay nasa ating kalagitnaan. Kausapin natin siya. Tayo natin dumalangin. Dakilang Diyos naman padal sa iyong pangalan namin pinakamamahal na Panginoong Isus. Talastas mo bawat puso na yung mga anak sa oras nito. Walang bagay na nalilingid sa iyo. Wala kaming nais kundi purihin, dakilain ang iyong dakilang pangalan. Pasalamatan ka sa lahat na gawa mo sa aming buhay. Hindi namin magawang bayaran lahat ng mga bagay dito. Ang tanging namin magawa, purihin ka ng mga awitin na tulad dito. Kumilos ka, mainam sa aming kalabawa ka sa aming mga kapatid, di pa nakatama. Mahabag ka sa kanila. Kung paano kayo pinagpalapagpalain mo rin po sila, mga Panginoon. Sa panalangin namin ginagamit naman ng Pag-Istaw ni Estrada Almeda, ang pumami naman na mamagagaw itong aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Was a cloudy day, the earth stood still, a man who crying in the shadows of a hill called Calvary, an innocent man, denied and stoned, and gladly bore the pains and suffering for the world who should have died there in his place. And as he did, he said, forgiven, no matter what you've done. Forgiven, and tell them they are loved, and give to them a chance to go on living, and give to them the life that they could never have before. Ooh. Ooh.
and to pay the price. He became a sacrifice. Surely he carried all our sorrow, and he bore our every grief, and did it willingly. He shed his blood for me, and through the tears I still could see him gaze the crown on the ones who called his name. He gave us all the same. Forgiven, no matter what you've done. Forgiven and sheltered by his love, and give today a chance to go on living, and give today a life that they could never have before. Father, forgive them. And to pay the price, he became a sacrifice. Surely he carried all our sorrow, and he bore our every grief, and did it willingly. He shed his blood for me, and through the tears I still could see him gaze about on the ones who cursed his name. He gave us all the same. He forgiven, no matter what you've done. Forgiven and sheltered by his blood, we're given a chance to go on living. Forgiven a life that they could never have before. No matter what you've done, forgiven. We're given a chance to go on living. Forgiven a life that they could never have before. Forgiven, no matter what you've done. Forgiven and sheltered by his blood, we'll given a chance to go on living. A life that they could never have before. Diyos, salamat po sa mga pagpapalam, sa mga biyayang nag. God bless you, beloved choir. Di ko na masukat ang pag-ibig, ang buhay ko ay alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal na Diyos, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu. Iyong kordero na nabuson sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag
enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Glory, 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 glory! Hallelujah, hallelujah, hallelujah! Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Lahat po ng pinagpala, pumalakpak na muli sa ating mahal na Panginoon. Glory to God. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Amen? Amen? Yan po tunay na kayamanan ng mga anak ng Diyos that despite all the problems, daming mga pagsubok sa buhay na ating pong dinaranas, kapag tayo po'y pumarito at nagpuri sa Diyos at ating maramdaman ang kanyang banal na presensya, grabing pagpapala na pupunas sa lahat ng kalungkutan. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. To God be the glory. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, muli sa magandang hapon, aking pinaabot sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating mahal na Panginoon. Sunday General Worship ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At pinangunahan po natin po ginagalang minamalabang lista ating mga beloved Walde Estrada Almeida. Sa ating mga beloved viewers, magpatuloy lamang po kayo mga minamahal at tiyak napakaraming pagpapala inihanda sa inyo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. And we give you honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Walde Estrada Almeida. Ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating pong mga minamahal na mga manggagawa, magandang hapon po. At sa ating pong mga minamahal na mga beloved elders, ating pong mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Lahat ng handang makinig patungkol sa pagbibigay, sumigaw ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Dapat excited ang mga anak ng Diyos. Amen. Because once again, ating pong malalaman ang tinatawag nilang susi ng pagpapala. Amen. Sabi dito sa aklat ng Nehemiah, ang kabanata ay 10, talatay 35 hanggang 37. Atin munang palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sabi niya, upang dalhin ang mga unang bunga ng aming lupa at ang mga unang bunga ng lahat ng bunga ng sari-saring puno ng kahoy, taon-taon sa bahay ng Panginoon. Gayon din ang panganay sa aming mga anak na lalaki at sa aming hayop, gaya ng nasusulat sa kautusan, at ang mga panganay sa aming bakahan at sa aming mga kawan, upang dalhin sa bahay ng aming Diyos. Sa mga saserdote na nagsisipangasiwa sa bahay ng aming Diyos, at upang aming dalhin ang mga unang bunga ng aming harina at ang aming mga handog na itataas, at ang bunga ng sari-saring punong kahoy at ang alak at ang langis sa mga saserdote sa mga silid ng bahay ng aming Diyos, at ang 10 bahagi ng aming lupa sa mga Libita, sapagkat sila na mga Libita ay nagsisikuha ng mga 10 bahagi sa lahat na aming mga bayan na bukiran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Yung malakas na palakpak para sa Diyos. Ito po'y patunay mga minamahal na ang pagbibigay ay hindi lang sa oras na panahon ngayon. Ito po even the Old Testament nagsasabi na itong pagsagawa ng pagbibigay ng 10 bahagi
at mga handog. Take note ha, mga handog. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, ay ito po'y ginagawa ng mga naunang mga Kristiyano even before. Amen? At yan po mga minamahal ay itinutuloy natin sapagkat unang-una, ang iglesia ng Diyos noon ay siya pa rin ang iglesia ng Diyos hanggang ngayon. Ang Diyos na ating sinasamba noon ay siya pa rin Diyos na ating sinasamba ngayon. Hindi nagbabago yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kung paano ang kaparaanan niya para siya magpala sa kanyang mga anak, siya rin ang ating natutunan sa ating mahal na pastor. Itinuro niya sa atin ang tamang formula kung paano natin tanggapin ang mga pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Ang sabi dito mga minamahal, tingnan niyo yung mga nandito, hindi lang kasabong bahaging pinag-uusapan sapagkat sa mga tuwing nagsasabihin, dalhin ang unang bunga ng aming lupa. So ibig sabihin mga minamahal, the first fruit dinadala para sa ating mahal na Panginoon. Gayon din ang mga anak na aming hayop, gaya na nasusulat sa kautusan, at mga panganay ng aming bakahan at ang aming kawan upang dalhin sa bahay ng aming Diyos. Sa mga saserdote, amen, na nagsipangasiwa sa bahay ng aming Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So mayroon tinatawag na handog. Amen. At yan, handog na yan, mga minamahal, ay hindi lang na lilimita doon sa tinatawag nating, sabi ng pinapangaral natin from time to time, ikasampung bahagi ay 10%, tapos another 10%, 20% giving. Even yung ating mga first fruit, for example, ikaw ay pinagpala ng Diyos, imposibleng ikaw ay makuha sa isang trabaho, pero ginawa ng paraan ng mahal na Panginoon, nagbigay ng himala para ikaw ay makuha. Even you yourself, hindi ka niniwalang makuha, pero nakuha ka pa rin. Yan ay pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi ng Biblia, ang unang bunga mo, unang sweldo mo, ihandog mo yan sa mahal na Panginoon bilang pagpapasalamat at pagpaparangal sa napakabait na Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Kung ikaw, for example, mga minamahal, ay may mga hayupan, ang sabi diyan, ikasabong bahagi tandog niyan at mga unang bunga, sabi ng Biblia, mga minamahal, ibigay mo sa ating mahal na Panginoon. Sa bahay ng ating mahal na Panginoon. So, itong pagbibigay na ito ay present even before. Itinutuloy lamang po natin mga minamahal. At kapag tayo po mga minamahal, dahil sa hindi natin pagkaalam ng katotohanan, ay hindi natin ginagawa ito, doon tayo napapahamak mga minamahal. Ang ilan sa atin, maski na dasal ng dasal, walang tugon na dumarating sa kanila. Walang Diyos na tumutugon. Bakit? Mali ang formula ng paglapit sa Diyos. Hindi nila alam kung sinong tamang Diyos na dapat lapitan. Amen? Dahil sa iba't ibang mga turo. Pero dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, itunuro sa atin ng mga pastor ang buong katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lumalaki pa mga tanda at ebidensya. Bakit? Yung mga patutuo kanina na ating narinig, sinong gagawa nun? Ang cancer na karamdaman, paano gagaling yan? Even modern medicine, hindi sigurado na sila mga minamahal ay magkaroon ng tinatawag nating kagalingan sa bagay na yan. Ngunit sa ating Diyos, walang mahirap na bagay. Lahat ng bagay ay posible sa ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang kailangan mo lang, ganapin yung tinatawag nating susi ng pagpapala. Aside from, of course, paghanap sa Kanya ng katotohanan, makilala mo siya ng lubos. Pero ang sabi ng Biblia, bawat salita na Kanyang ginagawa, sinasalita sa banal na kasulatan, huwag na huwag mong lalaktawan. Hindi po pwedeng selective tayo sa pagsunod, mga minamahal. Sumusunod tayo sa pagpandalo, pero hindi natin sinusunod ang pagbibigay. Hindi pwedeng ganon. Dapat lahat ng nababasa natin sa banal na kasulatan. Kung hindi nabasa sa banal na kasulatan, hindi huwag mong sundin. Pero lahat ng pinapangaral sa ministeryong ito, lahat nasa banal na kasulatan. Kaya ang sinasabi na, ilista ninyo para basahin nyo kung sa oras ito medyo nagdududa ka pa rin. Ilista mo yung bersikulo, pagdating mo sa bahay, basahin mo uli. Bago mo basahin, hingin mo ang banal na presensya ng Diyos. Mahal na Panginoon, ipaliwanag mo sa akin ang kalooban mo sa iyong mga salita. At magpapaliwanag sa iyong banal na espiritu. Doon mo maintindihan ang kahalagahan ng bawat kataga binabanggit ng ating mahal na Panginoon sa kanyang banal na kasulatan. Amen? Sabi dito sa Aklat ng Malakias, Kabanata 3, talata 7 hanggang 12.
Mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi nyo tinilima. Sa ating mga minamahal na beloved viewers, mga baguhan, mula noon, hindi natin ginagawa itong pagbibigay ng ika-10 bahagi at handog. Hindi natin alam na ito'y mahalaga. Ang importante, makapagbigay ka kung ano man nandyan na barya. Pero hindi, mga minamahal, ang ganyan ang salita na mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon na mo. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos. Gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ika-10 bahagi at sa mga handog. Yung pala mga nabanggit natin mga handog kanina at ika-10 bahagi, kapag hindi mo ibinibigay, tayo ay naturingang nagkakasala sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ito'y masakit kung minsan mga minamahal, marinig natin, ano ba yan? Amen? Pinagbibitangan ako. Ginagano natin. Galit tayo sa nagbabasa ng Biblia. Pero binabasa lang natin ang banal na kasulatan, mga minamahal. Malakias, Kabanata 3, talatay 7, hanggang 8, hanggang 9. Tinan nyo yan. Basahin nyo yan. Amen. At maririnig nyo mismo, mababasa nyo mismo kung anong pangungusap ng Diyos. Huwag kayong magalit sa nagpapaalala sa inyo. Huwag kayong magalit dun sa nagre-remind kung paano kayo pagpalain ng Diyos. Bagkus ipanalangin at pagpasalamatan, mga minamahal, higit sa lahat ng mahal na Panginoon. Dahil of all people, tayo ay kinabagan ng Diyos. Nakasama tayo sa araw na ito. Pinagpala tayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ano ba yung ika-10 bahagi? Ito yung tinatawag nating tithes. 10% of all the blessings that we receive. Unang bunga man yan. Yan may trabaho. Yan may kahayupan, gulayan, o anumang uri ng mga lahat ng napulot mo man yan sa iyong paglalakad, ibinigay ng iyong kaibigan. Lahat yan galing sa ating mahal na Panginoon. Sabi ng Ecclesiastes 5:19, walang bagay na dumarating sa bawat tao. Take note hindi lang Kristiyano, kundi sa bawat tao. Kaya nagtataka tayo, mga minamahal, bakit yung kapitbahay ko hindi Kristiyano pero ang yaman niya, pinagpala? Diyos ang nagbigay diyan. Amen? At oras na lamang ang hinihintay. Perfect timing. Yung kapitbahay mo maglilingkod din yan kung siya talagang pinili ng ating mahal na Panginoon. Pero ang sabi ng Biblia, bawat tao binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at gagamitin ito. Ngunit kunin lang niya ang kanyang bahagi. Ecclesiastes 5:19. Basahin yan, Ecclesiastes 5:19. Bakit sinabi ng Diyos, kunin mo lang ang bahagi mo? Ba't hindi niya sinabing, kunin mo lahat? Dahil sa bawat pagpapalang ibinigay niya, mayroong bahagi ang mahal na Panginoon. At ito'y tinatawag na ika-10 bahagi at mga handog nating binabasa ngayon sa Malakias, Kabanata 3, talatay 8 hanggang 9. Ang ika-10 bahagi, ito yung tithes, 10%. So for example, mga minamahal, meron kang 1,000 times 10% yan, 100 yan, kagad, times 0.1. Pero may tinatawag na handog. Ang handog, mga minamahal, tinanong ng mga Kristiyano, mahal na pastor, yung aming tithes ay 10%. Magkano naman ang aming handog na ibibigay? Sabi ng mahal na pastor, tapatan mo ang iyong ika-10 bahagi. So doon sinimulan yung tinatawag nating 20% na giving ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Yung 20% giving na yan, nung tinupad yan ng mga Kristiyanong naniwala at nagtiwala sa salita ng Diyos. Yan ang dahilan kung bakit makikita nyo, mga Kristiyanong dati walang bahay, ngayon nagtataasan ng mga bahay. Dati-rating purong-puno ng karamdaman, ngayon pinagaling na ng mahal na Panginoon. Dati-rating walang trabaho, ngayon itinaas na ng mahal na Panginoon sa kanilang pwesto. Dati-rating bagay na mga maliliit na bagay hindi kayang bilhin, pero they have now the power to purchase. Meron silang kakayahan bumili. Bakit? Pinagpala sila. Kailan nagsimula? Nung kanilang natutunan ang patungkol sa pagbibigay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Nakita nyo, hindi na magkasya yung ating pong parking area. Dati-rati, ni bisikleta, hindi tayo makabili. Pero bakit ngayon pinagpala? Marami tayong mga kapatid nagsimula sa San Carlos City. Napunta na sila dahil may krusada doon, malayo. Doon na sila sa kanilang malapit na Dagupan, Mingan, La Union, palibot. Dati-rati ang banal na gawain dito lang naman sa San Carlos City. Lahat ng La Union, dumarating dito yan.
Amen? Pero nung nagkaroon ng krusada, kaya yan dahilan diretso, nandun na sila ngayon. Pero bakit tuloy-tuloy pa rin dito? Dahil marami pang mga kababayan natin hindi pa nakakaalam ng katotohanan. Yan ang dahilan kung bakit kailangan patuloy na magtapat ang mga anak ng Diyos. Hindi pwede, porkit ikaw pinagpala na, tama na. Mayroon kang calling, mayroon kang dahilan kung bakit tinawag tayo ng mahal na Panginoon. At yan maging testifying. Tayo'y mag-testify. Ipakita natin gaano kamahal ng Diyos ang mga kababayan natin ito. Bagamat sila walang oras sa Diyos, ang Diyos parating may oras para sa kanila. Hinihintay sila para sila maglingkod at pagpalain din sila katulad mo at katulad ko. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Anong gagawin? Sabi ng talatang 10, mga minamahal. Sinabi ng aklat ng Malakias, Kabanata 3, talatang 10. Sabi diyan, dalhin mo ang pagkasapong bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin niyo ko ngayon sa bagay nito, sabi ng Panginoon na mahugbo. Kung hindi ko bubuksan sa inyo dungawan sa langit at iulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Hindi ako nangako niyan. Hindi ako nagsabi niyan. Ang Diyos nating pinaglilingkuran. Ang Diyos na nagpala sa atin kanina at kung araw-araw pinagpapala tayo, yung pagdama ng banal na presensya, yan ang Diyos na nagsabi. Amen? Na kapag ating dinala ang ating kasampung bahagi handog sa banal na gawain ng Diyos, ay bubuksan ng dungawan sa langit, ihuhulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Pagpapala mo, kailangan mo ng kagalingan, karamdaman, ihuhulog yan naman ang Panginoon. Pagpapala, kalutasan na yung problema, meron kang utang na napakalaki, kayang bayaran yan naman ang Panginoon. Ang utang ko noon, baon ako sa utang, pero bayaran naman ang Panginoon. Hindi ko ginamit ang pagkaininyero ko. Ang ginawa ko lang naglingkod sa malapay, wala naman magawa pagkaininyero ko. Amen? Pero nung ako'y naglingkod sa mahal na Panginoon, gumawa ng Diyos ng himala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang aking utang na 50,000, binayaran ng mahal na Panginoon. Sa may malang kaparaanan. Totoo lang. Hindi tayo magkita-kita ngayon kundi ako pinaghimalaan ng Diyos. Amen? Yung katabi mo, hindi tayo magkikita-kita ngayon kung hindi sila lahat nakatanggap ng himala galing sa mahal na Panginoon. Totoo ang salita ng ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Atin na pong hawakan yung ating kasabong bahagi at ating pong mahandog. Tipanalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder. Amen. Praise the Lord. Brother Dave.
Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At kipuniling mga minamahal, tayo lahat ay tumayo. Tayo lahat ay tumayo bilang paggalang salita ng Diyos na natin po minamahal mga ngaral. Ating beloved preacher, Brother Bubuy niya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you with our Brother Job, our beloved elder. Let us pray. Ubo dakilat mapagpala namin Diyos sa mga banal, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa maghapong ito ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, paglalahati, pagsamba. Aming pinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin. Pagsama-sama sasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat po, mahal na Panginoon, sa unang yugto na nagawa yung nilangisan. At patuloy, O Diyos, iyong pinakikinggan ang aming mga dalangin, aming inihandog ng mga papuring awit, mga patotoo, pagbibigay ng may katapatan at lahat ng iyong mga awit na iyong nilangisan hanggang sa pagbibigay sa pangbahagi tandog. Muli aming pag-aralan ng mga salita, ngunit sa unang dalangin amin, dearly beloved Pastor, beloved Mama, dear, kami munang lahat ay naniklukod, humihingi ng kapatawaran sa lahat amin nagawang mga pagkakamali, pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming magkarumihan. Buksan ang mga pangunawa at kaisipan ng mga inibig ng mga kapatiran sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Hiniling ko, mahal na Panginoon, buksan ang bawat isa, hallelujah, ang kanilang puso na maintindihan ang pangungusap. Habang aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, we bind the power of darkness. Demons of hindrance is cast out, and with thy word, O Lord, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Makabalik na po tayo sa ating upuan, maminamahal. And we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable Pastor, Evangelist Wilty Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda. We always remember and cherish their blessed teachings. Kung wala po yan, maminamahal, wala tayo dito ngayon. Amen. At siyempre po, ating binabati na may pagmamahal ang kanilang buting mga anak, mga apo, mga manugang, ating mga pastoral workers, beloved elders, ating kapiling, dito sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan. Ating beloved visitors, welcome po. Narito kayo sa Sunday service po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan. Ganon din, magandang hapon sa ating beloved brethren, beloved viewers. Kumuha kayo ng kwaderno, papel at lapis, ballpen, maminamahal. Itala ang atin pong mga pag-aaralan upang ini pong ma-review. Rahil, palagi ninyong naririnig ang talatang ito. Pero ang tanong ko palagi, maminamahal, nagsisink in na ba sa atin ito? Atin na po ba talagang pinapahalagahan itong mga talata na ating paulit-ulit na pinag-aaralan? Nagdaos tayo last Sunday ng ating 51st church anniversary sa Dako ng Marikina. Tunay na pinagpala. Amen. Sa lahat naman nakarating, pinagpala kayo ng lubos ng ating mahal na Panginoon. Amen. Napakaraming patotoo na ating napakinggan. At ating pagpatuloy ang pag-aaral ng kanyang mga salita dito po sa aklat San Mateo 24, talatang 12 at 13. Kindly. At ating pong pag-aralan sa araw na ito, ano ang ating maialay sa ating Diyos nitong mga huling araw? Kindly, praise the Lord. Aklat po ng Mateo, Kabanata 24, talata po ay 12 hanggang 13. At dahil sa pagsagana ng katampalasanan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig, datapwat ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Pagpalain po ng mahal na Panginoon ang kanilang mga salita.
nating binasa. Ang sabi diyan, maminamahal, sa English, and because iniquity shall abound, the love of many shall wax cold. But he that shall endure unto the end, the same shall be saved. We are now in the last days. Nandito na po tayo sa huling pag-aantay ng ating katubusan. Nang sabi rito, maminamahal, sumasagana, lumalaganap na ang kalikuan, ang katampalasanan, ang kasalanan. Kung inyo pong napapansin, maminamahal, para tayong bumalik lamang palagi sa ating pinanggalingan. Naalala ko nung ako'y nag-aaral pa ng elementary, high school, way back 1970s, 1980s. Grabe maminamahal. Nakakatakot maglakad sa gitna ng dilim pagkahating gabi na. Kinakailangan ihimlay ka na dahil nakakatakot ang ating lipunang kinalalagyan. Totoo ang sinabi ng Biblia. Nakakatakot na panahon nitong mga huling panahon dahil lalaganap at sasagana ang katampalasan, kalikuan, kasalanan. Ito daw po ay magdudulot ng pati po ang mga Kristiyano, maraming manlalamig, maraming manlulupaypay, maraming aatras sa kanilang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Kaya nga, maminamahal, kung ating titingnan yung ating katabi, iba na yung katabi natin ngayon. Iba na yung sa likod natin ngayon. Iba na yung sa unahan natin ngayon. Nasana yung ating nakakasama doon pa sa lukban, doon pa sa unang-una nating gawain sa may sentro ng siyudad. Nasaan na sila ngayon, maminamahal? Inabaga, wala na. Hindi na natin sila nasusumpungan. Dahil nandito na tayo sa ligligan na panahon. Ligligan. Na ang sabi ng 3C, ang mananatili, ang makatayo, at magpapatuloy hanggang sa wakas. Sila lamang ang magkaroon ng putong ng buhay. Sila lamang ang magkaroon ng langit at buhay na walang hanggan na malapit na nating angkinin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So kinakailangan, maminamahal, bantayan po natin palagi ang ating mga sarili. Dahil mayroon tayong anibersaryo, nagsusumigasig tayo. Nang dahil mayroon tayong another church anniversary for 40 years dito sa San Carlos, doon tayo maging magsigasig na naman. Pagkatapos nito, pagkatapos noon, laylo na naman. Maminamahal, kailanman hindi lumalamig ang impyerno. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At kung inyong papansinin, hallelujah, kailanman hindi tayo tinatalikuran ng ating mahal na Panginoon. Kailanman hindi tayo iniiwanan ng ating mahal na Panginoon. Sa kabila ng ating panlulupaypay, ng ating panlalamig, ng ating pag-atras, ang Diyos ay palagi pa rin nakaalalay sa atin. Nariyan naman minamahal ang mga ipinapangaral sa atin. Napakagandang mga binibitawang mga aralin ng ating beloved minister Will D. James. Kahit nasa tahanan ka, absorb mo, ramdam mo ang kanyang pangungusap. At dala-dala ng ating minamahal ng mga kapatid na naroon, nakakasama nila ang mga patutuo na talagang makikita natin, mga minamahal, dito na tayo nabubuhay. Sa mga patutuong ito, nakikita natin ang ating malapay kasama natin. Amen. Bakit, hallelujah, marami pa talaga tayong, hallelujah, mga agam-agam, mga binabalikan sa sanlibutan ito. Binabaliwala natin
ang ating mga katawagan. Hindi tayo maminamahal, hallelujah, basta-basta na lamang, hallelujah, pinulot ng mahal na Panginoon ng walang halaga. Pinagsasakripisyuhan tayo ng ating mahal na Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo. Ang kanyang sarili, ang kanyang binigay upang tayo po'y matubos sa ating mga kasalanan. Naghirang siya ng totoong propeta upang tayo pangalagaan, upang tayo ipanalangin at samahan 51 years, hallelujah, ang buong ministeryong ito since 1975. At dito po sa dako ng San Carlos since 1986. 40 years, maminamahal. 40 years. Ito lang bang ating makikita sa 40 taon, maminamahal, na paglilingkod natin sa ating mahal na Panginoon? Samantalang ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, hallelujah, sa 2 Corinthians chapter 4 verse 7 and 10, hallelujah, bagamat tayo'y nandyan sa mga pagsubok na ating kinakaharap, nariyan ang sabi ng Biblia, ito'y totoo sa ating mga buhay. Bakit hindi natin bubulay-bulayin ito? Bakit hindi natin, maminamahal, balikan ang ating mga sarili kung sino tayo bago tayo kinahabagan ng ating mahal na Panginoon? Pakibasa po ang banal ang mga talata kay Lee. Praise the Lord. Ganito po ang pagkasabi, ngunit taglay namin ang kayamanang ito sa mga sisidlang lupa upang ang dakilang kalakhan ng kapangyarihan ay maging mula sa Diyos at huwag mula sa aming sarili. Sa 8, sa magkabi-kabila ay nangagigipit kami, gayon may hindi nangaghihinagpis, nangatitilihan, gayon may hindi nangawalan ng pag-asa. Sa 9, pinag-uusig, gayon may hindi pinababayaan, inilulugmok, gayon may hindi nangasisira. Sa 10, laging saan may tinataglay sa katawan ang kamatayan ni Jesus upang ang buhay ni Jesus ay mahayag naman sa aming katawan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sa English, sinabi na maminamahal, 2 Corinthians chapter 4 verse 7 up to 10, ang sabi diyan, but we have this treasure in earthen vessel, that the excellency of the power may be of God and not of us. Ang mga himala na ating nakikita araw-araw, kasama natin ang ating mahal na Panginoon, kinakalimutan pa rin natin. Naghanap ang ating mahal na Panginoon, anong ating maialay sa Kanya bilang pasasalamat ngayon. Nagiging responsive lamang tayo kapag pinagpapala. Kapag dumanas sa mga pagsubok, ng mga problema, ng mga suliranin, hindi naman tayo tinalikuran ng mahal na Panginoon. Lagi siyang nariyan upang umalalay sa atin. We are troubled on every side, yet not distressed. We are perplexed, but not in despair. Lagi natin kinakalimutan ang banal na kamay ng ating mahal na Panginoon sa panlulupaypay, sa mga pagsubok, sa mga suliranin, sa kawalan. Andyan ang mahal na Panginoon. Halos gusto mo nang magpakamatay. Ang ating mahal na Panginoon ay nariyan. Hallelujah! Tinuturuan ka niya, dinadala ka niya sa tamang daan. Ngayon nandito ka na, nandito na tayo. Hallelujah! Bakit napakarami pang mga Kristiyano? Ang sabi nga rito, maminamahal, tumitingin sa mga bagay na hindi naman nakakatulong sa Kanya, sa atin. Hallelujah, sa ating paglilingkod, sa ating mahal na Panginoon, kung tayo titingin sa tao. Totoo ang inyong mga narinig na mga mensahe. Mula nung Miyerkules, Biyernes at Linggo, lahat ng ating mga gawain. Bakit tinatalakay ng mga mangangaral, hallelujah, ang kanilang napapakinggan? Dahil maminamahal, hindi po madali, masakit po para sa mga mangangaral magbula sa ating kagalang-galang na pastor, kagalang-galang na assistant pastor, sa kanilang mga beloved children, sa mga nangangasiwa at aming mga katuwang na makarinig maminamahal ng mga salita. Hallelujah! Hanggang ngayon, bakit ganyan lang ang ating pastoral? Bakit hindi pa tayo pinagpapala, maminamahal?
bago tayo magsalita ng mga bagay na ito, tingnan natin ang ating mga sarili at tayo'y tumulong dapat, pumasan dapat, makiisa dapat. Anong kailangan ng ating iglesia? Anong kailangan natin maitutulong? Kaya nga sabi ng ating titulo, ano ang ating maiaalay? Ano ang ating maiko-contribute? Ano ang ating, hallelujah, magagawa? Hallelujah, nitong mga huling araw. Ano ang ating mga kakayahan, maminamahal? Kinakailangan ang sabi ng Biblia, hindi ka naman iniwanan ng mahal na Panginoon. Hindi ka naman pinabayaan ng ating mahal na Panginoon. Sa 9, kanina sa ating binasa, 2 Corinthians chapter 4 verse 9, persecuted but not forsaken, cast down but not destroyed. Grabe, maminamahal. Always bearing about the body, the dying of the Lord Jesus, that the life also of Jesus might be made manifest in our body. Ang ibig sabihin ng mga talatang ito, maminamahal, kung ang ating Diyos na nagkatawang tao dumanas ng ating dinanas, tayo ba naman ay exempted dito? Maging ang mga ating minamahal na mga kababayan, pasalamat ka, pasalamat ako, pasalamat tayo. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, hindi na tayo iniiwanan ng mahal na Panginoon. Kinukomfort ka ng ating mahal na Panginoon sa oras ng ikay humihigbi, umiiyak sa grabe ng suliranin. Gusto mo na magpangamatay. Ang ating mahal na Panginoon ay palaging nariyan, anak, iniibig kita, hindi kita pababayaan, palagi akong nasa sayo, nasa likuran mo lang ako. Kaya maminamahal, kunting paalala lamang, itong ating mga natutunan na ito ay napakahalagang bagay na dapat isa sa puso, isa sa isip at bubulay-bulayin. Pag-aralang mainam. Akin lamang isingit itong mga bagay na ito, maminamahal, na talagang dapat nating bantayan. Ng ating minamahal na mga anak, lalo na yung mga nandyan sa senior high, junior high, nasa kolehiyo na. Ang ating unang nabasa, ingatan natin dahil lumalaganap na ang kasinungalingan, ang grabe maminamahal na mga turo ngayon. Baka ang inyong mga anak hindi niyo nababantayan, naliligaw na yan at nadodoktrinahan ng makakaliwa. Ito'y amin laging ipinapaalala sa inyo, na bagamat nandito lang kayo, mainit kayo ay inyong mga anak pala, kaya pala tumitigas ng ulo, mayroon ng mga prinsipyo, dahil mismo maminamahal, ngayon, nagsisipaglaganap sila, ultimo sa mga universidad, sa mga eskwelahan, tinatarget nila maminamahal yung walang muwang na mga kabataan. At ang sabi pa, nagyayabang pa, nagmamalaki pa, hindi daw makalabas ang kanilang ma-recruit na hindi po magkaroon ng doktrina nila. Unang-una diyan, maminamahal, pati yung pagkaroon ng Diyos. Dahil hindi naniniwala yan na may Diyos. Naniniwala yan ng makasariling pagkikibaka. Naniniwala yan, maminamahal, haliluya na ang pagwasak, haliluya ang buhay ng tao. Sila maminamahal, haleluya, kung napapansin ninyo, ang gagaling magsalita. Pero ang totoo, maminamahal, haleluya, bakit? Pinabayaan ba tayo ng ating mahal na Panginoon sa mga aral dito, sa mga turo dito? Kaya lagi namin itong isinasama sa lahat ng mga mangangaral. Ingatan ninyo ang inyong mga anak. Kaya diyan nagsisimula ang katigasan ng ulo. Hindi na nakikinig, sila na susunod. Kahit anong sabi natin, haleluya, kahit anong payo natin, hindi sila naririnig, hindi sila nakikinig. Bantayan ninyo yan. Kapag iba na ang kinikilos niyan, suriin ninyong mainam. Huwag ninyong pababayaan. Saan ka nakakakita? Araw ng gawain, hindi mo makakasama sa gawain. Kristiyano yan mula nung ipinanganak hanggang ngayon. Dahil mayroong mga ibang nilalakad. Maminamahal, pwede naman yung lalakarin ng Lunes hanggang Sabado. Amen? Yung pagmumul, yung pagka mga celebrity o yung ating mga celebration. Hallelujah. Na yun pala'y mga initiation na yan. Mayroon na pala silang mga dapat patunayan.
Tingnan niyo po, mga laman ng mga balita ngayon. Nagtataka ka. Mga galing sa Amerika na mga estudyante, nag-aaral dito sa mga universidad ng Pilipinas, pupunta ng Mindoro, makikibaka, makipagbarilan. Grabe mga minamahal. Kaya ingatan ninyo yan, ganun, sumagana nito mga huling panahon. Hallelujah, ang katampalasan, ang kasalanan. Ingatan ninyo inyong mga anak. Bantayan ninyo, suriin ninyo ang mga notebook niyan, ang mga dala-dala niyan. Baka ano nang mga dala-dala, pati kayo, susunod na kayo, aralan ng kanilang napag-aralan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Bantayan natin ang ating mga emosyon. Tulad ng aking sinabi, yung ating emosyon maminamahal, sandali tayong nadadala, lalo na kapag tayo walang-wala, kapag tayo naaapi, kapag tayo maminamahal ay talagang naagrabyado, nasusundan tayo pag may umuudyok dyan. Sabihin, ganyan talaga ang mga manggagawa, ganyan talaga ang mga ngaral. Mga minamahal, ingatan po ninyo, dahil sa Biblia mismo nagbigay ng babala ang ating mahal na Panginoon. Tumingin ka lamang kay Jesus, dahil siya lamang ang tagapagtapos ng iyong pananampalataya. Sinabi ng Hebrew chapter 12 verse 2, looking unto Jesus, for He is the author and finisher of our faith. Huwag kang tumingin. Kahit pa masasabi natin na talagang nabibless tayo, pinagpala tayo, kahit nga sa mga patuto, gamitin natin yung inspirasyon. Gamitin natin maminamahal, mga pagpapalang ating nakakamtan, inspirasyon na ating matutularan. Pero kung tumingin ka na sa pagpapala, tumingin ka na sa mga pagsubok, tumingin ka na sa mga problema, iba nang usapin yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tumingin ka lamang sa ating mahal na Panginoon. Magtiwala ka lamang sa ating mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord! Dahil ang gusto ng ating mahal na Panginoon, hinahanap niya sa araw na ito, ano ang iyong maiaalay sa ating mahal na Panginoon, sa iyong paglilingkod sa ating Diyos na buhay. Nitong mga huling araw, malapit na ang kanyang muling pagbabalik, malapit ang pagtunog ng trompeta. Ano bang iyong maiko-contribute sa kanyang banal na iglesia? Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ika'y pinagpala sa trabaho mo, negosyo mo, hanap buhay mo, pangingimplyo mo, ano may ko-contribute mo? Narinig mo kanina ang 10 bahagi tandog na pakahalaga, hindi ating pag-aarihan, pag-aari ng ating mahal na Panginoon, ibibigay mo sa gawain ng mahal na Panginoon. Dalhin mo rito at pasalamat mo sa ating mahal na Panginoon na pinagpala ka sa anumang iyong nakamtan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Naalala ninyo yung ex-convict maminamahal na nagpatutula Sunday? Ang sabi niya, mahal na Panginoon, hindi siya matatanggap sa trabaho. Kukuha siya ng NBI. Andun na siya sa NBI. Hindi maire-release. Ang sabi ng taga-NBI, sa totoo lang, kung i-hold ka namin ngayon, hindi ka na namin palabasin. Dahil grabe yung iyong mga kaso rito. Hindi ka mapapatawad. Pero ang sabi niya, ako'y nanampalataya sa ating mahal na Panginoon. Nangako siya, mahal na Panginoon, hindi lang ikapo at handog ang aking ibibigay. Dadagdagan ko po ang 20%. Gawin kong 30%, 40%, 50%. Hallelujah! Alam niyo, maminamahal, ang ginawa ng ating mahal na Panginoon. Nagulat siya na i-release yung kanyang NBI clearance, na clear siya. At ang sabi niya, hindi ako tinatanggap, hindi naman ako electrician. Bakit tinanggap siya, maminamahal? Nagiging siya ang pinaka-pinuno ng electrical nung company na yon. Siya ang tagapamahala sa electrical. Imagine yun, maminamahal. Ang sabi niya, totoo ang pagbibigay, susi ng pagpapala. Ang sabi niya, pagiging ex-convict ko, kung hindi totoo ang Diyos sa Jesus Miracle Crusade, hindi ako magtatamasa. Ang sabi niya, ngayon pinagpala ako, mayroon na akong bahay sa isang eksklusibong subdivision dito sa Maynila.
Imagine, maminamahal. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ano pa ang iniiling ng mahal na Panginoon sa iyo at sa akin? Naalala ninyo yung patotoo ng nanay sa may Santa Ines? Sa may Rizal? Ang sabi niya, yung aking anak na 6, dahil mayroon akong iniwanan kami ng kanilang tatay, mayroon akong panibagong nakakasama na namumuno sa mga makakaliwa. Isa sa pinakamataas na namumuno sa makakaliwa. At tuwing gawain, Miyerkules, Biyernes at Linggo, hinahadlangan sila, maminamahal, sa pagdalo. Hinahadlangan sa pagdalo. Ang sabi ng kanyang nanay, paano yan mga anak? Lahat pinapagawa sa inyo. Makakahabol pa ba kayo sa gawain ng ating mahal na Panginoon? Dahil ang gawain nila, 7 bundok kanilang lalakarin. 7 sapa. Yung river, kanilang i-cross. Anong sagot ng kanilang mga anak, mga minamahal? Nanay, kahit closing prayer na lang aming madatnan, dadalo at dadalo kami tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Dahil dito kami pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Nagtaka yung pinuno ng makakaliwa. Nagtaka, mga minamahal, anong mayroon dito? Bakit itong aking mga stepson and stepdaughter, aking mahal na asawa, hindi mapipigilan sa pagdalo? Isang araw, mga minamahal, nakasama doon sa Amoranto, meron tayong gathering. Tinabihan yung isang bedridden, nakahiga na sa sopa. Tinabihan. At nung ito'y alukin ng bautismo, sinundan sa bautismo. Matagal na siyang inalok na magpabautismo. Matagal na siyang inalok ng kanyang asawa at kanyang 6 na stepson na dadalo. Ayaw na. Pero that time, sumama siya. Pagdating doon, maminmal sa bautismuhan, binautismuhan yung bedridden. Nagulat siya dahil yung bedridden lumakad. Pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Nung makita ng kanyang stepson, ng kanyang asawa, maminamahal, nakapila na ang commander, nakapila na ang leptes doon, at siya na ang kasunod na bautismuhan. Ang sabi niya, salamat sa mahal na Panginoon, kung hindi namin pinaglaban, kung hindi totoo ang pagdalo 3 beses sa isang linggo, paano namin mabunga itong aking mahal na asawa? Yan ang contribution ng mga tunay na mga anak ng Diyos. Hinahanap ng mahal na Panginoon ang dati mong ginagawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hinahanap niya yung dati mong ginagawa, na araw-araw, humahayo ka, nagdadala ka ng bunga. Lalo na ngayon, maminaw, lalalapit na naman ang ating anibersaryo. Hallelujah. Kinakailangan, bawat gawain may dala ka. Hallelujah, para mabilang mo. Ilang taon ka nang pinagpala? Dapat sa 40 years. Araw-araw man lang isang kaluluwa, sa 40 years, 40 na po ang iyong bunga. Amen. Kung 10 taon ka na naglilingkod sa mahal na Panginoon, mayroon ka ng 10 bunga. Kung 5 taon, mayroon ka ng 5 bunga. Ang tanong ngayon, ilan na bang bunga mo? Kung wala pa, maminamahal, iyan ang hinahanap ng ating mahal na Panginoon. Anong maialay natin? Unless sa ating mahal na Panginoon, maliban sa tayo po ay nagpiprepare sa kanyang pagbabalik, maliban sa tayo po'y naghahanda, maliban sa tayo po'y nag-aantay sa kanyang pagbabalik, ano ang ating may re-render? Ano ang ating may alay? Mga kaluluwa, nandyan pa, hinahanap pa, dito po sa dako ng San Carlos City, Pangasinan at nearby municipalities and barangays, marami pang mga Kristiyano diyan. Marami pang nanlulupay-pay ng lalamig na gusto lang manumbalik sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Hanapin natin sila. Ibalik ninyo yung inyong katawagan na yan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Sabi pa rito, maminamahal, hindi tayo tagalupa. Hindi tayo taga-sanlibutan. Tayo po'y taga-langit. Alalahanin ninyo na ikaw ay Kristiyano, anak ng Diyos. Ang mga Kristiyano, ang lupa ay panandalian lamang na tahanan.
Ang ating totoong tahanan ay sa piling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga, maminamahal, sa panahon ngayon, nakita ninyo kung paano kumilos ang ating mahal na Panginoon sa ministeryong ito. Nagtataka tayo last Sunday. Grabe, bakit binigyan ng pagkakataon talaga? Parang inisa-isa talaga ng ating beloved Minister Willie James, yung ating mga kababayang Muslim. Ilan silang pumila doon para magpatotoo? Ilan sa inyong pagkakaalam kung kayo'y naroon sa gawain at kung kayo'y nanonood tuloy-tuloy sa gawain ng ating mahal na Panginoon? Isa doon ay nakakasama na po ng ating mga prayer warriors nang sabi nga niya maminamahal, hallelujah, gusto kong makarating sa 51 church anniversary dahil gusto kong si Minister Willie James mismo ang magbautismo sa akin dahil siya po ay teacher po ng mga Muslim. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Imagine, maminamahal, hallelujah, yung kapatid natin na yan, hindi pinatulog yung nagbunga, hindi pinatulog kanyang iniisip. Bakit siya hindi pinapatulog? Yung pala hinahanap na siya nung isang Muslim. At bantayan ninyo, may isang prinsipeng Muslim maminamahal na saved dyan sa dako ng Saudi Arabia. Ang sabi niya, nung mabasa niya, bakit sa amin, sa Quran, kapag nakapatay ka, ikaw ay holy. Kapag gumawa ka ng masama, ikaw ay banal. Kapag nagagawa ka ng hindi mabuti, pag nakapatay ka, ang dami ng katanungan. Pero nung mabasa niya ang Biblia, kapag ikay nakapatay, ang sabi doon, maminamahal, tuloy ka na sa impyerno. Kapag hindi ka makapagsisi, hindi mo makilala ang ating malapay, iyong tagapagligtas, Diyos at hari ng iyong buhay. Hinahanap niya maminamahal ang gawain. Tinanggap si Jesus na kanyang tagapagligtas, Diyos at hari ng kanyang buhay. Ang prinsipeng ito, hinubad ang kanyang pagiging prinsipe, hinubad ang kanyang pagiging Muslim, tinanggap ang ating mahal na Panginoon, purihin ang ating Diyos na buhay. Ganon din itong mga 5 Muslim, mga tausog. Pinakamatapang na tao na mga Muslim, ang mga tausog, sa totoo lang, sa history ng mga Muslim. Bakit binigyan sila ng pagkakataon? Dahil maminamahal, sa totoo lang, ang mga Muslim ay nangailangan din ng kaligtasan. Sila rin po ay mga taong katulad natin, nangailangan ng tagapagligtas. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Ang ibig sabihin, hindi na po namimili ang mahal na Panginoon dahil ikaw lamang ay Kristiyano, dahil ikaw lamang ay Pilipino, dahil ikaw lamang ay na hindi Muslim country. Pati mga Muslim, nangailangan niya ng kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kailangan po natin silang bahaginan ng mga salita ng Diyos. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kaya kung atin pong susuriin ang banal na kasulatan, sa oras na tayo'y nangangailangan, sa oras na tayo'y may kahilingan, hindi tayo tumawag kay Allah, hindi tayo tumawag kung kani-kanino man. Tulad ng mga Muslim, nakita ng mga Muslim na si Jesus pala ang Diyos na nagkatawang tao. Si Jesus pala ang tunay na Diyos. Kinikilala ng mga Muslim si Jesus. Nagpabautismo sila sa tubig sa pangalan ni Jesus. Dahil si Jesus lamang ang tanging saklolo ng tao. Siya lamang ang tanging tagapagligtas ng tao. Siya lamang ang pwedeng lapitan ng tao. Ang sabi ng Psalms chapter 46 verse 1 up to 3, kindly. Anong sinabi, maminamahal, ng Psalms? Mga awit, kabanatang 46, 1 hanggang 3. Amen. Ganito pagkakasabi, ang Diyos ay ating ampunan at kalakasan, handang saklolo sa kabagabagan. Kaya't hindi tayo matatakot, bagaman ang lupa ay mabago, at bagaman ang mga bundok ay mga glipat sa kagitnaan ng mga dagat. Sa 3, bagaman ang tubig niyaon ay magsihugong at mabagabag, bagaman ang mga bundok ay mga uga dahil sa unos niyaon. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. May nabanggit ang ating beloved Minister Willie James. Sa ibang bansa daw, sa either sa US, hindi alam, hindi po napapanood sa sa live stream media. Hindi po nila
ipinapalathala, binablock nila. Ang sabi po ng nabanggit ng ating mga ngaral, ang sabi niya, di ba ninyo alam, nasa dako ng Amerika, sa ibang lugar ng parte ng mundo, araw-araw, taon-taon, 100,000 mga bata ang nawala. Yun pala ginawang karni, kinakain. Terribly maminamahal, nagulat ako. Napatingin ako nung mabanggit ito ng ating mga ngaral. Ang sabi ko, grabe, ano lang purpose nito? Bakit pati yung mga bata? Nagulat ako maminamahal dahil bakit talagang nabanggit na ang mga bata maminamahal ganun na kasama. Kaya nga sabi ko, gaano na kasama ang mundo nating ginagalawan kung hindi natin ito babantayan. Imagine yan, ang tao kakainin na ng tao. Ano mga kanibal na? Terrible. Nakakatakot. Totoong nakakatakot, paminamahal. Kaya nga nandito na tayo sa last stage ng ating buhay, ng ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Kaya ang ating mahal na Panginoon mismo nagsabi, hallelujah, huwag kayong makuntinto, kayong nanonood sa live webcast na lang. Huwag kayong makuntinto diyan. Ano bang sinabi ng 1 John 1:2 o 1:7? Ano sinabi? If you are in the light as He is in the light, we have fellowship one with another. Pag sinabing fellowship, anong ibig sabihin dito? Hindi po pakipag-fellowship yung ikaw ay nanonood lamang sa live webcast. Dito talaga pumunta sa gawain. Ihakbang ang inyong mga paa. I-drive niyo yung mga sasakyan. Magpadala kayo. Dalhin kayo dito sa mga gawain ng Jesus Miracle Crusade sa buong Pilipinas, buong mundo. Dahil sinabi ng Hebrew chapter 10, verse 25, 26, and 27, kung inyong sasadyain ang pagliban sa gawain ng mahal na Panginoon, wala ng Kristong ipapako pa para sa mga Kristiyano. Kaya nga, maminamahal, lagi naming binabanggit, 3 times a week, kinakailangan tayo nandito sa gawain ng mahal na Panginoon. Dumalo tatlong beses sa isang linggo. Dahil ito lamang ang ating maialay sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Paano mo patunayan yung alay mo kung kontento ka na sa panonood sa TV o sa webcast? Maya-maya lamang, lalo na kapag naka-aircon ka, nalingat ka, naka-idlip ka. Sayang yung nabanggit ng mga ngaral. Sayang yung ating napapakinggan dito, nakaka-idlip ka, pero maya-maya nagugulat ka dahil pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord, pag may pumapalakpak, pag may napuspos sa gilid mo, gising ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya pilitin mo sa pilitan ang pagpaparito. Dahil yun ang inihiling alay natin sa ating mahal na Panginoon. Ano bang maialay natin? Amen? Amen? Mga pag-aayuno, mga pagpupuri. Yan ang ating maialay sa ating mahal na Panginoon. Pag-ibasa po nung aking mga talata na binanggit, kindly, praise the Lord. Dito po sa aklat po ng unang 1, kabanatay 1, talatay 7. Ngunit kung tayo nagsisilakad sa liwanag, na gaya niyang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa. At nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Aklat ng Hebreo kabanatay 10, talata po ay 25 hanggang 27. Na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mangag-aralan sa isa't isa. At lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi po namin sabi-sabi yan. Paulit-ulit nga natin binabasa para, sabi nga na ng ating beloved Sister Annalisa Almeida Smith, 16 times. Dublihin na natin, triplihin na natin, 50 times. Marinig mo. Same verse. Tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Sabi sa mga Bisaya, siya raw dili mamemorize. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Grabe kung hindi mo mamemorize yan.
At pag na-memorize, padaanin mo sa puso mo, sa isip mo, sa iyong pagkatao. Isang tiyak na bagay, magbubunga na yan. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo, mga minamahal. Alam niyo po, may warning ang ating beloved Minister Willie James na lagi nating naririnig dito sa tuwing tayo nag-aaral. Ito, kaya nga, mayroon tayong kapatiran na pinagpapala na nasa na ngayon. Dati-rati nagtatago sa ilalim ng lamisa dahil siya'y hinahabol ng mga Bombay. Pero nung mabayaran ang Bombay, mabayaran ang mga utang, pinagpala, nakalimutan ang kabutihan ng ating mahal na Panginoon. O pakibasa po ang sinabi ng Deuteronomy chapter 8 verse 10 up to 20. Ito, mamahal. Ito, iwanan ko sa inyo. Lagi natin itong narinig. Lagi ninyong napag-aaralan. Pero isaksak natin ito sa ating isip, sa ating puso. Dahil mahalaga ito. Ito ang sinabi ng ating beloved Minister Willie James. Ito inyong talagang pahalagahan. Iwanan ko sa inyo. Kindly praise the Lord. Aklat po ng Deuteronomy, kabanata po ay 8, talata po ay 10 hanggang 14. Hanggang 20. Hanggang 20. At kakain ka at mabubusog ka, at iyong pupurihin ang Panginoon mong Diyos dahil sa mabuting lupain na kanyang ibinigay sa iyo. Mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng kanyang mga utos at ng kanyang mga kahatulan at ng kanyang mga palatuntunan na aking niuutos sa iyo sa araw na ito. Baka pagka ikaw ay nakakain at nabusog, ay nakapagtayo ng mabubuting bahay at iyong natahanan. At pagka ang iyong mga bakahan at ang iyong mga kawan ay dumami, at ang iyong pilak at ang iyong ginto ay dumami, at ang lahat ng tinatangkilik mo ay dumami, ay magmataas ang iyong puso at iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto, sa bahay ng pagkaalipin, na siyang pumatnubay sa iyo sa malaki at kakilakilabot na ilang na tinatahanan ng mga makamandag na ahas at mga lakdan at uhaw na lupa na walang tubig, na siyang naglabas sa iyo ng tubig mula sa batong pingkian, na siyang nagpakain sa iyo ng mana sa ilang na hindi nakilala ng iyong mga magulang, upang kanyang mapangambaba ka at kanyang subukin ka na pabutihin ka sa iyong wakas. At baka iyong sabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at ang lakas ng aking kamay ang siyang nagbigay sa akin ng kayamanang ito, kundi iyong aalalahanin ang Panginoon mong Diyos, sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan, upang kanyang papagtibayin ang kanyang tipan na kanyang isinumpa sa iyong mga magulang, gaya nga sa araw na ito. At mangyayari na kung iyong kalilimutan ang Panginoon mong Diyos at ikaw ay susunod sa ibang mga Diyos at iyong paglilingkuran sila at iyong sasambahin sila, ay aking pinatutuhanan laban sa inyo sa araw na ito na kayo'y tunay na malilipol. Kung paano ang bansang nilipol ng Panginoon sa harap ninyo, ay gayon kayo malilipol, sapagkat hindi nyo dininig ang tinig ng Panginoon ninyong Diyos. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. See? Nasa na ngayon yung ating mga kapatid na ito? Umaasa. Tumatawag sa ating mahal na Panginoon. Pinagpala. Nasa na? Kaya ingatan talaga natin yung mga pagpapala. Kaya minsan, maminamahal, mabuti na yung tamang-tama lang ng mga pagpapala, basta't tiwag lamang tayo mahiwalay sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Dahil nakakatakot yung sobra-sobrang pagpapala, kalimutan natin ang ating mahal na Panginoon. Nakakatakot. Nasaan na sila ngayon? Babay ng kaligtasan. Kaya yung iba sa mahal na Panginoon, bigyan mo ko ng magandang trabaho. Pag binigyan ng magandang trabaho, nakalimot na sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, gusto kong mag-abroad. Pinag-abroad, nakalimutan na, umatras na, wala na. Pero yung iba na hindi pinahintulutan, nagtatanong, bakit hindi kami pinahintulutan? Sabi ng ating kagalang-galang na pastor, dahil baka kapag nandun ka na, maligaw ka na ng landas, gusto ng malapay manatili ka sa iyong kinalalagyan dahil gusto na magmana ka ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Amen? Di ba ang ating mga patutuo dito? Totoo. Nangyayari. Kaya nga, ano ang ating may alay? What shall we render? Hallelujah. Unto our God, ang sabi rito, hallelujah, maningas sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Hindi po manlulupaypay,
Iinit ng lalamig, iinit, hindi po maligamgam, hindi lukewarm. Sabi ng Revelation chapter 3 verse 15 and 16, ang mga lukewarm, maligamgam, isusuka ng ating mahal na Panginoon. Kaya kailangan manatili ka na maging maningas. Paano ka maging maningas? Simple lang. Ang bahagi ng mahal na Panginoon, hindi mo nakakalimutan. Nagbubunga ka ng mga kaluluwa sa piling ng ating mahal na Panginoon. Tuwang-tuwa ka makapagdala ng isang kaluluwa, 2 kaluluwa, 3 kaluluwa tuwing gawain. Amen. Dumalo ka ng 3 beses sa isang linggo. Hallelujah. Dahil pinapatunayan mo inyong pagmamahal sa ating mahal na Panginoon. Nagtatapat ka. Hindi lamang sa pagbibigay, kung hindi, pati sa iyong pamumuhay. Pagdating dito, banal ka. Pag-uwi mo, nag-short ka, nagpapantalon ka. Sinabi ng Biblia, without peace and holiness, no man can see the Lord. Hindi mo makikita ni mukha ng mahal na Panginoon kung hindi ka magpakabanal. Sinabi ng 1 Peter 1, verse 15 and 16, the Lord is holy, we must be holy. Ang Diyos ay banal, kailangan tayo magpakabanal. Kinakailangan banal tayo sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout praise the Lord. Ano pa? Ang sabi rito, maminamahal, tumulong tayong pumasan sa pangangailangan ng ating banal na iglesia. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Kaya huwag kang pumunta rito, titingnan mo lang ang mali ng iyong kabrader, kasister. Huwag kang pumunta rito, maminamahal, na hahanapan mo lang mali ang iyong mga manggagawa, ang iyong mga mangangaral. Dahil walang perfecto dito. We are still on perfection. Piniperfecto pa tayo. Dahil kung perfecto na tayo, nasa langit na tayo. Ang lahat ng mga perfecto ay talagang kinuha ng chariot of fire. Amen? Amen? Tayo piniperfecto pa tayo. Ba't ka titingin sa amin? Tingnan natin ang mga aral na inaral sa atin. Dahil yan ang magbabago sa ating pananaw. Yan ang magdala sa atin sa langit, sa pangako ng ating mahal na Panginoon. Kaya nga, ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, praise the Lord, kapag ikaw ay nakaginhawa na, kapag ikaw ay pinagpapala na, pasalamatan mong lalo ang ating mahal na Panginoon. Paglingkuran mong lubusan ang mahal na Panginoon. Lalo kang mag-umigting na maghanap ng mga kaluluwa. Isang kapatiran natin, maminamahal. Pagpupunta sa mga krusada, pagpupunta sa mga anniversary, nagdadala ng 10 sapatos. Unang sapatos, hindi siya magpapalit hanggang wala siyang madalang bunga. Pag nakapagdala na siya ng bunga, magpapalit siya ng sapatos, na naman niya magsuot ng bagong sapatos para magdala na naman ng panibagong bunga. Sa isang gawain, maminamahal, pinakamababa niyang nabubunga, 15, 20. So ang dami ng sapatos na dala dahil na-challenge siya. Ang sabi niya, ang magdala ng mga kaluluwa sa piling ng ating Panginoon ay aking kagalakan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Huling talata, ang sabi ng Salmo 116, talatang 12 hanggang 14. Kindly. Grabe dito, maminamahal. Ito yung ating dapat pakatandaan. Ito ang dapat nating babulay-bulayan. Kindly. Ganito po ang pagkasabi, ano ang aking ibabayad sa Panginoon? Dahil sa lahat niya kabutihan sa akin. Sa 13, aking kukunin ang saro ng kaligtasan at tatawag ako sa pangalan ng Panginoon. Sa 14, aking babayaran ang mga panata ko sa Panginoon. Oo, sa harapan ng buo niyang bayan. Amen. Palakpakan natin ang ating balon. What shall I render to God? Aking kukunin ang saro ng kaligtasan. Ang saro ng kaligtasan, ano ba, maminamahal? Ang saro ng kaligtasan. Kapag nandito ka sa gawain ng mahal na Panginoon, grabe. Kaya nga, sabi ng ating kapatid, nag-testify, sabi ng ating kagalang-galang na pastor, kapag matanggap mo ang ating mahal na Panginoon, pag naglingkod ka na sa ating mahal na Panginoon, hindi ka makatulog dahil mayroon kang insomnia, you can sleep like a baby. Kunin mo yung saro ng kaligtasan. Ano ang saro ng kaligtasan? Yung iyong maningas na paglilingkod sa mahal na Panginoon, yung iyong pamumuhay na may kabanalan, yung iyong katapatan sa lahat ng bagay, amen, yung iyong pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon, yung maningas mo ng mga pananalangin, yung maningas mo na pagpupuri sa ating mahal na Panginoon, amen. Yun ang saro na iyong kaligtasan. Saan ka ba nililigtas ng ating mahal na Panginoon?
pag naramdaman mo ang kanyang banal na presensya na sumasayo. Kapag bumababa ang banal na presensya ng ating malapan, huwag kang manood. Lumuhod ka, magtaas ka ng iyong dalawang kamay, magsusumamo ka, magmakaawa ka sa ating malapanginoon ay kay biyayaan ng kanyang Santong Espiritu. Amen! At ano pa yung pangalawang sabi doon? I will commit my vow, I will obey and give utterance. Hindi lamang utterance, I will work for all my vows. Aking gagawin ang lahat ng aking mga vow. Ano mga vow muna? February pa lang ngayon. Ayaw ko nang mag-absent sa gawain. Ayaw ko nang malate sa gawain. Oh, pero hanggang ngayon, nasaan na ngayon? February pa lang, late ka na naman. Darating ka rito. Closing prayer na lang. Okay lang. Kung katulad ng aking patotoo na pinahihirapan siya, pinapatunayan niya kahit closing prayer na lang. Kahit Miyerkules makahabol siya, closing prayer na lang. Nasa gawain pa rin siya ng ating mahal na Panginoon. Kahit overnight, talagang pinahihirapan sila makarating sa gawain ng mahal na Panginoon. Tuwang-tuwa siya. Iyan ang hinahanap na iaalay natin. Maiaalay natin sa ating mahal na Panginoon. Yan ang hinahanap ng ating Diyos sa atin. Eh, kailan mo pa ibibigay yan? Ngayon na ang panahon para maibigay mo yan. Habang awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, Lord of Jesus. Nung una, ang sabi ko, maglilingkod, magtatapat sa ngalan mo. Nung una, ang pangako ko, sa pagbabalik mo. Ngunit pag-ibig ko ay naglamig, nagtiwala sa sarili. Hallelujah, hallelujah. At sa iyong mga kamay, ako ay nawala. Tulungan mo ako, muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Praise the Lord. Ang sabi ko, ako'y alikod at magtatapat sa ngalan mo. Nung una, ako ay aawit at sasamba hanggang sa pag-ibig. Hallelujah. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig. Hallelujah. Nagtiwala sa sarili at sa iyong mga kamay, ako ay nawala. Tulungan
We love you, Lord! Hallelujah! Hallelujah! Sa dakilang pag-ibig mo, ako'y hawakan mo, tulungan mo ako, muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Maminamahal, yung katagang ating nabasa, ano ang aking maihahandog sa aking Diyos? What shall I render unto my God? Anong aking kayang gawin para sa aking Diyos? Simpleng katanungan, pero kung iyong pagbulay-bulayan, umaalingaw-ngaw ito sa buong katauhan ng bawat tao. Nung ikaw ay pinagaling, ano ang ihandog mo sa Diyos? Nung ikaw ay pinagpala, anong ginawa mo sa Diyos? Nung ikaw ay from dati walang silbing tao, inangat ka ng Diyos, ano ang naihandog mo sa Diyos? Nung una, mainit ka. Wala, Panginoon! Gusto ko maging mga awit mo! Gusto ko maging magagawa! Gusto ko magpagamit sa iyo! Pero habang tumatagal ang panahon, anong nangyari? Ba't mo binitawan ang pangako mo sa Diyos? Ba't mo binitawan ang sinasabi mong ihatog mo sa Diyos? Iniwanan mo yung unang pag-ibig. Nagpatalo ka sa anumang pagsubok sa buhay. Lumuha ka lang, iniwanan mo na ang Diyos. Diyos bang may kasalanan kung bakit ikaw ay nasaktan? Diyos bang may kasalanan kung bakit masakit ang damdamin mo ngayon? Walang ginawa ang Diyos kundi mahalin tayo. Walang ginawa ang Diyos kundi ipakita araw-araw ang kanyang pagmamahal sa iyo. Tulungan mo ako, muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo. We love you, Lord. Ako'y tulungan mo. Tulungan mo ako. Ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo. Sabi ng pangangaral, naghihintay ang Diyos ng iyong pagbabalik. Sabi ng napag-aralan natin, hindi napapagod ang Diyos. Hindi siya napapagod ipakita sa iyo at ipadama sa iyo kanyang pagmamahal.
Lumalayo ang tao, pero lumalapit ang Diyos sa tao. Bawat banal na gawain, it's an opportunity for us to serve the Lord. It's an opportunity for us to render unto our God. Yung sinasabi nating pagmamahal, yung sinasabi nating pagpapasalamat, totoo, nanghihina ka, totoo, nasasagtan ka. Huwag mong sabing hindi yan alam ng Diyos. Pero sabi ng talata, what shall I render unto my God? Kung ang luha mo na yan maging sanhi o dahilan para masabi mong, ipakita mong what you are rendering unto God is the tears that are flowing from your eyes. Why not? Kung yan ang kailangan para mapakita mo na napakahalaga ng Diyos sa iyo, nang ipasasalamat sa Kanya, bakit hindi mo gawin? Ba't ka nagpapatalo? Ba't mo iniiwanan ang pinagpangako mo sa Diyos? Sa hapong ito, it's a day for us to come back. Think again. Isipin mo, kapatid, saan nagkamali ang Diyos sa iyo? Saan ka pinabayaan ng Diyos? Kailan ka nanalangin na hindi ka narinig ng Diyos? Hindi mo kailangan ng sumigaw. Hindi mo kailangan ng magsigaw. Naririnig niya ang bawat isip, bawat puso ng tao. Imbitahan mo siyang muli sa iyong puso. Banggitin mo ang mga kataga. Mahal na Panginoong Isus, ako'y nagkamali. Huwag mo kong hayaang tuluyang lumayo sa iyo. Panghawakan mo ko. Pagningasin mo muli ang aking paglilingkod sa iyo. Nais kong maski na sa ganitong pagkakataon, may handog ko sa iyo bilang pasasalamat ang mga bagay na itong aking nararanasan. Nawa hindi ito maging sanhi na ako'y mawala sa iyo. Bagkus ito'y maging sanhi upang magpakainit ako sa iyo. Ito ang aking samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Saan man kayo naroon, maging ating mga beloved viewers, tanggapin niyo mahal na Panginoon. Apat ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, manampalataya ka sa isang Diyos. Walang iba ang kanyang pangalan. Jesus ang kanyang pangalan. Siya lang ang tanging pangalan binigay sa sulong ng langit upang tayo mapatawad. At ang pangalawa ay ang pagsisisi. Kailangan magsisi. Lahat ng tao nagkasala. Humingi ka ng patawran. Hindi sa tao. Wala magawa yan. Hindi sa pari. Wala magawa yan. Humingi ka ng tawad sa mahal na Panginoong Isus. Ipikit mo yung mga mata. Kusapin mo siya. Habang kumikilo siya yung kalagitnaan, naririnig ka ng ating mahal na Panginoon. At ang pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Mamaya, pagkatapos ng gawin, mayroong bautismo. Ating mga minamahal na mga bisita na sa viewers natin, dumalo kayo at tanggapin niyo ang bautismo at para makumpleto niyo ang kaligtasan. Acts 38, be baptized in Jesus' name so that sins may be forgiven and you shall receive the power. Yan ang kalooban ng Diyos. Ang pang-apat, bautismo sa Espiritu Santo. Nakikita niyo umiiyak, nanginginig. Hindi ang pag-iyak ng kalungkutan. Grabing kagalakan bigay ng ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay dumating dito nalulungkot, uuwi ka na kang hindi. Kung ikaw dumating dito may karamdaman, uuwi ka pinagaling ng mahal na Panginoon. Dahil ang Diyos ang kumikilos, Diyos ang nagpapagaling, Diyos ang gumagawa ng himala. Sa oras na ito mga minamahal, itaas ninyo mga kamay, ipigitin niyo mga mata. Kausapin niyo mahal na Panginoon, lahat ng aking sasabihin,
Sabihin nyo rin, sumunod kayo sa akin, sabihin nyo, mahal na Panginoong Isus. Mahal na Panginoong Isus. Maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa hapong ito. Ako'y makasalanan mula noong ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Humihingi ako ng kapatawaran. Linisin mo ako ng iyong banal na dugo na buhos doon sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo ang aking pangalan sa aklatang buhay diyan sa kalangitan, 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samo at panalangin. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na pinakamamalapit natin mga anak. Lumapit sa iyo. Ano man dahil ang paglapit, tugunin mo sa mga kaparaanan, ano mga karamdaman, ano mga problema. Alam ko walang bagay na mahirap sa iyo. Walang distansya na makahadlang sa iyong pagpapala sa iyong mga anak. Sa pandalangin ng aming ginagamit ng Malabang Elizabeth Estrada Almeida, patawarin mo po sila sa kanilang mga pagkasala. Tugunin ang kanilang mga pangailangan. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip sa natin at katotohanan. Nawa hindi unutuloy ito ng kanilang paglilingkod simula pa lamang nautot at makasama namin sila hanggang sa iyong pagbabalik. Isulat ka ng pangalan sa kalatang buhay dyan sa kalangitan. 10 ng kanilang mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Tayong lahat ito dumalangin mga minamahal para po sa ating po mga pangailangan personal. Kung tayo po may karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nasa nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na yung pinakamamalapin sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa itong Espiritu, kami magkapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Soto sa pandalangin ng aming ginagamit ng Malabang Elizabeth Estrada Almeida, ay po mga minaman na mga manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia. Kasaut in Jesus' name. High blood, stroke. Gawa ng kaaway at kumuntukan sa Jesus na yung mga panlulupaypay pagkababagin sa iglesia. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Be healed, be healed, be healed in Jesus' mighty name. Be healed in Jesus' mighty name. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo natin tumayo mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah. Praise the Lord. Huwag magbibiro. Amen. Ang kinin natin na yung ating pong mga panalangin, atin nang natanggap na, hindi yung tatanggapin pa lang. Sabi ng Biblia, if you believe, when you pray, you believe that you receive. Amen. Panimulaan mo. Hindi yung sana, hindi ganoon. Ang kinin mo na. Amen. Dahil yun ang pananampalataya. Lahat po muna pinagpala, pumalakpak ng malakas. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, dear God. Amen. Praise the Lord. Dahil po natatapos ang ating pong pangasalita ng Diyos. To God be the glory. At ito ko na po sa ating pong Holy Supper. Amen. Narito ating beloved Elder, Brother Alvin. Praise the Lord. Habang pinamamahagi po, mga minamahal, ang katas, ang ubas at ang tinapay, ating awitan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Bakit ganun na lamang ang pagsisikap ko, ikaw, Jesus, ay mapaglikuran. Nila maunawaan ang ligaya ko na darama sa pagsisikap ko. Ang aking kinagawa sa kanila'y isinaisip ko ang dakilang pag-ibig mo na bagamat ikaw ang Diyos, pinili kong maging tao. Walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo nang dahil sa
sugat mo'y maloy ang banal mong dugo. Nilibang, hinalimuran at kinuraan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin isama. Ikaw, Jesus, ay aking pagmama. Ang pagsisusya ko, ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Di na maunawaan ang ligaya ko nadarama sa pagnanais ko. Kalugdan mo ang aking ginagawa. Hindi mabilang ang mga natayan, hukbog na tinanggap mo. Sa bawat sulat mo, dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, pinalimurak at tinuraan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Hindi mabilang ang mga laki at hukbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo, dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, hinalimurak at dinuraan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Bilang ang mga laki at hukbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, hinalimurak at dinuraan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Kung meron na pong lahat, mga minamahal, ng katas ng ubas at ng tinapay, tayo na po'y magpatuloy, mga minamahal. Ang banal na hapunan po, mga minamahal, ay ating pong isinasagawa upang alalahanin ang dakilang sakripisyo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hebreo 12:2, mga minamahal. Namasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya, na siya dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya ay nagtiis ng krus na niwalang bahala ang kahihiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Aalalahanin natin, mga minamahal, kung paanong tayo tinubos ng ating dakilang Diyos sa lahat ng ating mga kasalanan. Inako niya lahat ng hirap, ng dusa, mga kalungkutan, kadalamatian, mga binamahal. Inako niya lahat upang hindi na tayo magdanas dahil sa dakilang pag-ibig niya sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Dahil sa pag-ibig ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin, Kanyang hinubad yung Kanyang pagka-Diyos, mga minamahal. Walang ibang makakagawa nito, mga minamahal. Diyos lumikha ng langit at lupa. Lumalang sa bawat isa sa atin
Dahil sa kanyang pag-ibig sa bawat isa, mga minamahal, ayaw niya tayong mapahamak. Iniwanan niya ang kanyang pagka-Diyos, mga minamahal. Kanyang pinasan yung napakabigat na krus. Pinahirapan muna, nilatigo muna, mga minamahal, walang kain, walang kinain, gutom, uhaw, pagod, nagsasama, mga minamahal. Subalit hindi yan inalintana ng mahal na Panginoon. Hindi yan inisip ng mahal na Panginoon. Hindi inisip ng mahal na Panginoon yung kanyang hirap na pagdaraanan, mga minamahal. Inisip niya kung paano niya tayo maililigtas, mga minamahal. Inisip niya bawat isa sa atin, mga minamahal. Lubos, grabing pag-ibig sa atin ng mahal na Panginoon, na hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, patuloy tayong iniingatan ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng unang Korinto, mga minamahal, kabanata po ay 11, talatay 27 hanggang 28. Kaya't ang sino mang kumain ng tinapay o uminom sa saro ng Panginoon nang di nararapat ay magkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Datapwat siya sa atin ng tao ang kanyang sarili at saka kumain ng tinapay at uminom sa saro. Kailangan, mga minamahal, siya sa atin po natin yung ating mga sarili. Magsisi tayo, mga minamahal. Pagsisihan natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan, mga minamahal. Sapagkat lahat ay hayag sa paningin ng mahal na Panginoon. Alam ng mahal na Panginoon lahat ng nasa puso natin. Lahat ng ating ginagawa, lahat ng ating ginawa, alam ng mahal na Panginoon. Kahit sinasabi ng banal na kasulatan, siya sa atin natin ang sarili bago tayo sumalo, mga minamahal. Kung meron tayong mga kaaway, mga minamahal, ang sabi ng mahal na Panginoon, ibigin natin ang ating mga kaaway. Magpatawad tayo, magpatawaran tayo sa isa't isa, mga minamahal. Kung meron man tayong nagawa sa ating kapwa, mga minamahal, lapitan natin, humingi tayo ng tawad sa Kanya. At kung merong humingi ng tawad sa atin, sinasabi ng mahal na Panginoon, matuto tayong magpatawad. Sapagkat kung paano tayo pinatawad ng mahal na Panginoon, ganun din dapat ang pagpapatawad na gawin natin sa ating kapwa. Sapagkat kung hindi tayo marunong magpatawad, mga minamahal, hindi tayo marunong magpatawad, hindi rin tayo patatawarin ng ating Ama na nasa langit. Sa ating mga minamahal, mga bisita, kung nakapagdesisyon na po kayo, pagkatapos ng gawain, magpabautismo kayo sa tubig sa pangalan ni Jesus, pwede na po kayong sumalo. Subalit kung hindi pa po kayo nakapagdesisyon na magpabautismo after ng gawain, huwag po kayong sasalo, mga minamahal. Kaya tayo, mga minamahal, ay sama-samang manalangin sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Waldy Estrada Almeida, marami pong salamat, malapay noon, sa dakilang pagkakataon, pribileyo, na pinagkalaw mo po sa bawat sa amin, lalo na po siyang banglingkod. Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang. Saan man kami nasumpungan, malapay noon, sa aming makahinaan, namin pong mabibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka po sa bawat sa amin, lalo na po sa ibang lingkod. Kami yung patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Gawin mo kaming karapat dapat, malapay noon, sumalo sa banal na hapunan. Through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Waldy Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Dito po sa aklat po ng unang Korinto, mga minamahal, kabanata ay 12, talata po ay 23 hanggang 24. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Jesus ng gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay.
At nang siya'y makapagpasalamat ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Kaanin po natin ang tinapay, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Aklat muli ng unang Korinto, kabanata 11, talata po'y 25. At gayon din naman hinawakan ng saro pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo magsisinom sa pag-aalaala sa akin. We are healed by His word. We are healed by His words. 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 We are healed. Thank you so much, Lord Jesus, sa ilang pag-ibig na bawat ka sa amin. Hanggang sa mga oras na ito, Malapinoon, patuloy mo kami kiniibig. Hindi mo kami pinababayaan, hindi mo kami iniiwanan. Patuloy kaming nililingap sa kabila ng aming mga pagkukulang. Lagi kang nariyan. Hindi ka umalis sa aming tabi, Malapinoon. Tunay na napakabuti mo sa bawat isa sa amin, Malapinoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Tayo po'y pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! At para po sa ating pong mga announcement, narito po ang ating beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Praise the Lord. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala mga minamahal magsabi ng Praise the Lord. Mukhang ilan lamang po ata mga minamahal pinagpala. Lahat ng pinagpala magsabi ng Praise the Lord. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. At tayo po mga minamahal ay darako na po mga minamahal sa ating pong pagkuha ng ating pong monthly blood offering. Amen. Ating pong Holy Supper mga minamahal ngayon. At tayo po mamimahal ay kukuha ng ating pong monthly blood offering. Ito po mamimahal ay napakahalaga sa mga Kristiyano na ihanda at ipagkaloob ang para sa mga Panginoong maminamahal. Nung araw maminamahal, alam niyo po ang mga Israelita, kapag sila'y magkasala nung araw maminamahal upang sila'y mapatawad maminamahal, ay hindi sila mismo ang dapat humarap maminamahal sa dambana. Hindi sila karapat dapat pumasok maminamahal sa dambana ng mga Panginoon at humingi ng kapatawaran. Kinakailangan nila ng saserdote maminamahal at kinakailangan nilang maghanda maminamahal ng mga uri ng mga hayop maminamahal na walang kapintasan upang kanilang ihandog. At kapag ito maminamahal ay tinanggap ng mga Panginoon, doon lamang yung time maminamahal na sila ay mapatawad. Kung mabasa nyo maminamahal sa aklat ng Bilang, sa kabanatay 22 maminamahal o 29, makita nyo doon maminamahal yung mga uri ng hayop na dapat lamang upang ihalay bilang katubusan o kapatawaran sa kasalanan. Guya maminamahal, toro, kambing, ay kordero maminamahal ay ilan lamang sa mga nabanggit at may mga specific na bilang. Sa ating panahon maminamahal ay hindi na natin kailangan ang mga gayong bagay. Amen? Dahil ginawa ng malapit minsanan pa ang Diyos na katawang tao na bayubay sa krus ng Kalbaryo upang tayo mga minamahal ay mapatawad sa ating mga kasalanan. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen?
lahat ng lubos na magpapasalamat, mga minamahal, na tayo tinubos ng ating malapay sa ating mga kasalanan, pumalakpak sa ating malapay noon, magsabi ng Amen. Kaya mga minamahal, bilang pagpapakita ng ating tao sa pusong pasasalamat sa ating malapay noon, na ginawa ng malapay noon, ang gayong bagay mga minamahal upang abutin mga minamahal ang mga tao at ang mga tao ay hindi mahirapang mga minamahal na makamtan ang kapatawaran at kaligtasan. Ito lamang ay ilan mga minamahal sa pagpapakita ng ating pasalamat sa Panginoon ang pagkakalob ng ating pong monthly blood offering. Sa mga anak po mga minamahal, ang bawat isang mga minamahal, ang isang anak mga minamahal ay may 30 pesos mga minamahal na sila po mga minamahal ay kinakailangan na ipagkaloob sa mga magulang mga minamahal. 50 pesos naman po mga minamahal. Amen? Kapag kasama natin ang ating mga sa buhay, amen, ang mag-asaw mga minamahal, bali 100 pesos na po yan mga minamahal. At kung ang ating anak mga minamahal, ating pong kasama sa Panginoon sa Panginoon ay 3 mga minamahal, i-multiply po natin yung mga minamahal sa 30 pesos mga minamahal. Amen. 90 pesos po mga minamahal sa 3 plus yung 100 mga minamahal sa magulang mga minamahal ay yan po ay 190 pesos. Huwag po nating ipag-alinlangan mga minamahal yung halaga na yan mga minamahal, yung 190, dahil sabi ko nga sa inyo mga minamahal, kapag balikan natin ang paraan ng paghingi ng kapatawaran mga minamahal ng mga Kristiyanong araw ay walang mapuntahan, walang mabiling isang at kambing mga minamahal, uguya ang 190 pesos. Kulang pa yan mga minamahal, amen? Pero dahil nga sa kabutihan ng mga alam niya mga minamahal na hindi lahat ng tao, lahat ng makasalanan ay may kakayahan na ihanda ang mga gayong bagay at magpakahirap na humanap pa mga minamahal ng karapat-dapat na sacerdote mga minamahal upang ipanalangin sila at patawarin mga Panginoon. Kaya nga ang Diyos nagkatawang tao na bayubay sa krus ng Kalbaryo para sa kapatawaran nating mga kasalanan. Sa oras na tayo manampalataya, amen, at pagsiyat natin mga kasalanan, ang malapinos mismo mga minamahal ang siyang tumubos at magpapatawad sa ating mga minamahal. Kaya huwag natin ipag-alinlangan yung ating pagkakaloob na monthly blood offering po mga minamahal sa habong ito. Lahat ng nagagalak na magkaloob ng kanilang monthly blood offering, pumalakpak sa ating Panginoon. Mukhang ilan lamang po ata mga minamahal ang nagpapasalamat sa ating mga lahat ng nagagalak na ipagkaloob ang kanilang monthly blood offering bilang pagpapasalamat sa Panginoon na tayo'y tinubos niya mga minamahal, pinatawad sa ating mga kasalanan, pumalakpak sa ating Panginoon. Alam magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating Panginoon. Ating pong ihanda mga minamahal, ating pong ipagkaloob, ating pong monthly blood offering. Narito po ating pong beloved elder, Brother Zaldi de Guzman, upang pangunahan po tayo sa panalangin mga minamahal. Itaas po natin ating pagkaloob ng ito'y masaganang pasabasa na ating Panginoon. Amen.
ating malapaynoon, kayo po na handa lagi sa pagkakaloob ng inyo pong offering sa ating malapaynoon, lalo na itong monthly blood offering. Ang malapaynoon Jesus po ang magbalik yan ng million times, trillion times sigit pa sa inyong pangailangan. Amen? At mga minamahal, tayo po idarako na sa ating pong announcement po mga minamahal. Malapit na po mga minamahal at isang buwan na lamang po mga minamahal ay anniversary na rin po dito mga minamahal sa dako ng San Carlos City Outreach. Amen? Pang-apat na pong taon mga minamahal, 40th church anniversary. Amen? Palakpakan natin ang ating malapaynoon. Kailan lamang po mga minamahal kung balikan natin mga minamahal yung pagsalubong natin mga minamahal sa main church mga minamahal yung 40. Ngayon ang dito rin po mga minamahal sa dako ng San Carlos City Outreach ay mag-aapat na pong taon na rin mga minamahal sa tulong at abag ng malapaynoon. Patuloy na nakatirik dito ang gawain ng malapaynoon mga minamahal. Ang himala, ang kabutihan, pagpapala at pagtugon ng malapaynoon ay naririto rin mga minamahal. Ibinubus ng malapaynoon dito sa San Carlos City Outreach mga minamahal. Amen? Kaya bilang ating pong mga minamahal, isa sa paghahanda po natin mga minamahal ay yung pong ating paghahayo mga minamahal. Available na po mga minamahal yung leaflets po mga minamahal sa ating pong blister information. Available na po mga minamahal. Amen? Nandito na rin po yung date mga minamahal. Ang target date po mga minamahal ng ating pong pagdiriwang ay sa March 22, 2026 mga minamahal. March 22 mga minamahal. Amen? Magsimula tayo alas 9 ng umaga mga minamahal. Praise the Lord. Ngayon po mga minamahal ay anong petsa na po ngayon mga minamahal? 22 mga minamahal. Amen? Tara, isang buwan na po mga minamahal. Ilang talagang halos nasa 30 o 28 days na lang po mga minamahal dahil ang February walang 29, 30, and 31. Kaya mga minamahal, bilang paghanda mga minamahal, pakiusap lang po mga minamahal sa mga kapatid po natin na sila po ay magbabahagi na po mga minamahal ng leaflets sa kanilang mga kapitbahay, sa kanilang katrabaho, loved ones. Dahil nga po mga minamahal noon, ang halaga nito mga minamahal, itong isang paimprinta mga minamahal ay 50 centavo mga minamahal. Ngayon po mga minamahal ay talagang nasa 1 peso and 50 centavo mga minamahal. Na halos na triple po mga minamahal yung halaga. Dati ito mga minamahal, 50 cents lang po ang isa mga minamahal, pero ngayon 1 peso and 50 centavos po mga minamahal. Kaya kung maaari po mga minamahal, amen, sa bawat kapatid po natin, bawat isa sa atin, mainam kung talagang siguraduhin natin yung bilang na ating kunin. Kung maaari nasa 5 to 7 na piraso lamang per kapatiran po natin mga minamahal. Amen? Asiguraduhin niyo po mga minamahal na ito'y wag po nating basta-basta iaabot. Kailangan maipaliwanag po natin mga minamahal, tayo'y magpatutuo mga minamahal. Amen? Explain po natin mabuti kung para saan ito mga minamahal. Amen? Upang hindi po mga minamahal matulad mga minamahal sa mga iba po mga minamahal na talagang kanilang, yung iba nung natanggap ito mga minamahal, ay isiniksak na lamang nila mga minamahal, itinapon na lang ng pasimple mga minamahal. Sa kailangan po natin ipaliwanag, sa likod po ng leaflets na ito mga minamahal, nandito po yung mga larawan ng mga buhay na patutuo mga minamahal na karamdaman, pinagaling ng malapaynoon. Amen? Kaya mga minamahal, kapag ating iabot mga minamahal, see to it na tayo po mga minamahal ay maipaliwanag po natin kung ano ang tunay na hangarin ng gawain ito mga minamahal. Amen? Walang ibang mga minamahal kundi ito'y paanyaya mga minamahal sa ating mga kababayan na hindi lamang tungkol sa kagalingan ng kanilang karamdaman, hindi lamang tungkol sa pagbabago ng kanilang buhay o pagkaroon ng kapayapaan ng puso at isipan, higit sa lahat, ang kaligtasan at buhay na walang sa piling ng malapaynoon. Ipaliwanag po natin mga minamahal at saka iabot. Kung sakaling may makita tayo mga minamahal na kanilang pasimpleng itinapon mga minamahal o nakita natin mga minamahal sa daan, yung iba na hulog, kung maaari, pulutin po natin mga minamahal, itabi po natin mga minamahal dahil may halaga na po ngayon mga minamahal, hindi po bumababa ang presyo mga minamahal na mga bilihin ngayon mga minamahal. Imagine, inuli ko po mga minamahal, ito po, 50 centavo po ito noon, pero ngayon 1 peso and 50 centavo. Kahit sabihin natin 1 peso and 50 centavo mga minamahal, pero yung pinapaimprinta natin mga minamahal, nasa halos mababa na ang 2,000 na piraso po mga minamahal. Kaya pahalagaan po natin mga minamahal at in-encourage ang bawat isa sa atin mga minamahal na tayo mag-join po sa paghahayo. Amen? Meron pong mga sounding groups po mga minamahal na sila po mga minamahal ay mai-assign. Amen? Sabi nga mga minamahal, sa mga bagay na ito ay ating talagang tayo makapag-contribute mga minamahal sa nalalapit mga minamahal na pagdiriwang mga minamahal na inabot na po mga minamahal na ganitong taon.
40, mga minamahal, 40 years mga minamahal, samantalang ang ibang mga minamahal kumpanya, ibang organisasyon mga minamahal, nangangarap na kahit abutin nila ang 5 taon, ay masaya na sila. Amen? Matagal na sila, ibig sabihin mapapakita nila yung katatagan nila pag sila yung nakatungtong 5 taon. Gaano pa kaya tayo dito mga minamahal sa dako ng San Carlos City Outreach? Higit pa sa 5, 10 taon, higit pa sa 20 taon mga minamahal, 40 taon mga minamahal na hindi tayo pinababayaan ng malapay noon. Amen. Sa bungang dalangin nating malapastor mga minamahal, narito tayo patuloy na sa bawat balagawing malapay noon, mayroon at mayroong nagpapatutuo, buhay ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade nangyayari sa ating mga buhay. Kung ano napakikinggan natin mga minamahal sa Manila, amen, yung mga tripling himala doon, nangyayari din dito mga minamahal, amen. Palagpakan natin ang ating malapay. Bakit? Dahil totoo, ang mga tao ng Diyos mga minamahal ginamit ang ating malapastor, Will Desad Almeida, Assistant Pastor Lina C. Almeida mga minamahal, na talagang dito po ay tayo po mga minamahal ay talagang na abot mga minamahal na kailangan pangarap mga minamahal through mga minamahal sa ating beloved pastor workers, sa ating po beloved ordained preacher mga minamahal, Kuya Bubunyer at Mariel Senior po mga minamahal, at ngayon po mga minamahal ating po nga divine, nandiyan po sila mga minamahal. Kaya mga minamahal, inulit po natin, kung sakali man mga minamahal na tayo ay hindi maka-join mga minamahal sa paghahayo mga minamahal, sa ibang bagay pwede tayong makatulong sa pamamagitan ng pagpapledge po mga minamahal, amen? Makatulong tayo dahil yung pagpapatarp mga minamahal ay kinakailangan din sa gastusin. Yung ibang mga minamahal nating mga kapatid mga minamahal ay talagang sila rin po mga minamahal, inipo ang puso ng malapay, inipo ng malapay ng kalang puso, nagpapaunlak sila mga minamahal, yung mga sounding group mga minamahal, sabi nila doon na lang dumaan para sa breaking. Amen? Ang mga paraan na yan mga minamahal ay yung pagkakaisa ng mga Kristiyano mga minamahal upang tunay na maibahagi ang ibang kaligtasan sa ating mga kababayan dito po sa San Carlos mga minamahal. Palagpakan natin ating mga Panginoon, mag-join po tayo ng Hayo Group mga minamahal, mag-alay din po tayo ng ayuno mga minamahal, open po ang pastoral house po mga minamahal. Inulit po natin mga minamahal, kung nais nyo na pong kumuha, kung maari ang bawat kapatiran po natin mga minamahal, nasa 5 hanggang 7 leaflets na lamang po ang ating pungkunin, at situate po mga minamahal na huwag po natin basta-bastang ibigay. Dapat may paliwanag po natin ang layunin ng Jesus Miracle Crusade sa pagbibigay ng lipis mga minamahal sa ating mga kababayan at pagbibigyan mga minamahal. Pagpalain tayo ng mga Panginoon, palagpakan natin ang ating mga Panginoon. Lahat ng pinagpala sa hapong ito mga minamahal, magsabi ng Praise the Lord! Lahat ng nagagalak mga minamahal, na tayo rin po mga minamahal ay magdiriwang ng anniversary dito mga minamahal, pumalakpak sa ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy po ang balagawain ng mga Panginoon mga minamahal. Tinaraos po dito sa Mabarlaw Baybay Along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Every Wednesday po mga minamahal, midweek service, nag-start po ng 1:00 ng hapon at matapos po ng 5:30 ng hapon. Ang overnight prayer po mga minamahal, every Friday, nag-start po ng 9:00 ng gabi at matapos na po ng 6:00 ng umaga na po ng Sabado. At ang general service every Sunday, nag-start po ng 9:00 ng umaga at matapos na po ng 3:00 ng hapon. Ngayon lamang po tayo nag-extend ng mahigit 1 oras mga minamahal dahil nga po mga minamahal sa pagkandak po na ating pong Holy Supper mga minamahal. Pero once a month lamang po ito mga minamahal, every last Sunday of the month po mga minamahal. Amen. Kaya patuloy tayong dumalo mga minamahal, 3 times a week po mga minamahal upang pagpalain tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At meron pong meeting po mga minamahal, may general monthly meeting po. Lahat po na ginagamit sa bawabasa ng ating pinakamamahal na Panginoon, magmula sa ating pong beloved pastor workers, sa ating pong mga beloved elders, sa ating mga beloved mga awit, bawat mga awit po, kupunan ng mga awit, sa ating beloved instrumentalist, beloved webcast group po mga minamahal. Amen. Huwag po muna tayong aalis mga minamahal dahil napakahalaga ng ating pong napag-uusapan sa bawat meeting po natin mga minamahal. Amen. Kaya right after ng ating pong closing prayer, after na tayo makapag-break po mga minamahal, ay mag-gather na po tayo dito sa harapan po. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At may lay hands po mga minamahal, lumapit lamang po kayo dito mga minamahal, kayo po ay may panalangin ating pong beloved elders. Praise the Lord. Kung wala na po, amen. Tayo po ito mayong lahat mga minamahal, tayo po idarako na po mga minamahal sa ating pong parapos na paralangin. Magkaisa po tayong magpasalamat sa matagumpay at pinagpalang balagawain sa maghapong ito. Amen. Narito po ating po beloved elder.